Testing 1, 2, 3. Every path begins with a spark, a reason to fight, a light that cuts through the dark. Each star carries a story of glory, of failure, those who fought and rose again. 3 constellations guide the battlefield: Corona Borealis, Sagitta, Hercules. Each one defines how battles are won through skill, focus, and will. All bound by one truth: the fight for honor. You fall, you rise, you fail, you learn. Every step adds weight to your purpose. Resilience turns your scars into strength, and your strength into victory. From the Philippines, warriors return, bearers of the crown, wielders of the bow and arrow, defenders of armor. You fight for pride, for legacy, for honor. Predator League Philippines 2026. The fight for honor continues. For months, teams across the country have battled their way here. They face pressure, setbacks, and long nights of preparation, all for one goal: to fight for honor. Ladies and gentlemen, welcome and good morning nga pa sa inyo lahat. At syempre, dito tayo ngayon live sa SM City North EDSA para sa Predator League 2026 Philippines. And syempre, my name is Phil, your host for today. And today is a very, very special day kasi malalaman nga natin kung sino ba ang magiging representative ng Philippines sa darating na Predator League Asia Pacific 2026 sa New Delhi, India. And syempre, in terms of games naman, today, Dota 2 ang
makikita nga natin. And tomorrow, it's gonna be League of Legends and syempre nandyan din ng Valorant. We have a lot of things talaga makikita nga natin ngayon. First off, we have the battle for a third and the grand finals best of 5 later on. And tomorrow as well, maraming nga tayo nakikita dyan. Once again, to all the people who's tuning live on stream right now, admission is absolutely free. So para tayo pumunta dito live nga sa SM City North EDSA for you to witness the action live. And speaking of that, syempre, I would like to thank our partners as well. Syempre, nandyan din ang Intel and of course, PC Game Pass. And speaking of that, marami tayo mga booths na pwedeng puntahan nga dito for you to experience everything na nandito nga ngayon live sa ating venue. Speaking of, marami din tayo mga fans and if ever you wanna meet all your favorite teams right now and players, pwede tayo pumunta nga dito. Siyempre, to all the people who's tuning in live, don't forget to like and share the stream as well para siyempre mas marami po makikita nga ng ating mga ginagawa nga ngayon. And speaking of everything na nakita nga natin, just a quick look back lang din kung ano ba yung mga ginawa nga natin back then. Siyempre, no mga past few years dito sa Predator League, siyempre, back then napunta tayo sa Japan. And right after that, nagkaroon tayo ng Predator League Asia Pacific live dito sa Manila, sa MOA Arena. And pagkatapos naman yun, pumunta tayo sa Malaysia. That is on this year, noong February. So kitang-kita nga natin kung sino ba talaga ang mga top 1 dito lang din sa Pilipinas. And not just that, pati rin sa buong Asia Pacific. And right now, this is actually really new to the fact na pupunta nga tayo first off sa India. Sino ba ang magiging representative nga dito to the fact na meron tayong 2 representatives already para sa Dota 2. And syempre, dito ngayon sa next game, maglalaban sila for us to see kung sino ba ang 3rd slot natin ngayon. We have a lot of new teams right now. Lot of familiar names as well. Lahat ng mga napapanood nga natin live, lahat ng mga favorite teams nga natin nakikita nga natin ngayon, we're gonna get to see them live playing dito sa stage na to. Weeks, days, months of preparation. Once a year nangyayari. And sino ba talaga ang pinakamalakas dito nga sa Pilipinas? Lalong-lalo na, hindi lang din naman yan ang goal natin to be the best sa buong Asia Pacific na ginagawa nga natin ngayon sa Predator League. And for that, hindi natin patatagalin pa our first team sa ating Battle for Third. Ladies and gentlemen, let's give it up for Interactive Philippines! Philippines is now ready para rin makilala nga nila kung sino ang makakalaban nila. Here we go. Live here in our venue right now. I really can't wait na maipakita to. They have the experience internationally as well. Kitang-kita natin at nabili na natin for sure yung lahat ng mga sounds nga nila in games Dota 2. At oras na para ipakilala ang kalaban ng IAP. We have Team Nemesis! And for Team Nemesis, we have Mac, Akashi, Grims, Raven, and Jing.
this is a battle for third. The winner of this is maging representative, ang pangatlong team na maging representative ng Philippines sa darating na Predator League Asia Pacific Finals next year sa New Delhi, India. At hindi na ito patatagalin pa. This is IAP and Nemesis. So onto your casters, let's go. Bounce, tsaka si Jules. Welcome to the Battle of Third dito sa Predator League Philippines Qualifiers. Cabs, Jules, kumusta sa isang magandang Sabado? Wala, okay lang, pre. Ito, kalbo pa rin. Walang bago. Pero ang bago lang dito is, yung mga teams natin, di ba? Like, for instance, Nemesis, di ba? Nag-qualify sila for last TI, pero unfortunately for them, hindi sila maglalaro sa Grand Finals. Iba yung mga teams nila nasa Grand Finals eh. Siguro kung pwede mong i-look up yung mga kalaban mamaya. Yeah. Siyempre yung waiting ng Grand Finals. Pero dito nga muna tayo. Feel ko yung IP medyo underdog dito. Kung titingnan natin. Marami silang tournament na laruan pero laging kinakapos eh. Exactly. Pero may mga tournaments or qualifiers na nagsashine sila. Ang problema lang talaga, obviously, they still lack parang yung chemistry. Pero I think papunta na rin dun eh, no? Hindi, baka yung coach din may problema. Tingin ko nga rin. Nakausap ka natin Tingin ko na malimutan yung coach eh. Yung coach talaga problema din. Tsaka legacy din naman yun si Tropa, no? Para sa Dota pa, legacy keys yun si Boss Lumik sa pangalan pang iba. Pero ayun na nga, our upcoming match is going to be Nemesis versus Interactive Philippines. Calbs, all throughout the group stages or during the playoffs, parang after the qualifiers, yung rounds 1, 2, and 3, nakasama ka nila. All throughout, ikaw yung nag-cast doon. Bigyan mo naman kami ng a bit of a recap on the side of Nemesis and IAP. Pero bago ang lahat dyan, Predator Gaming is authorized to officiate Predator League Philippines as an official tournament registered under the supervision of the Games and Amusement Board in the Philippines. And this broadcast is regulated by the Games and Amusement Board. Players and talents are licensed professionals. So please play responsibly. At sa ating tatlo, cast responsibly. Yeah, for sure. 100%. So ayun na nga, like I said dito, Calbs, no, like back in the group stages and the playoffs, nakita natin tong Nemesis and IAP. In a few words, paano mo ba i-describe yung play style ng dalawang teams na to? Well, when you say Nemesis, Philippines. Philippines! Pero, other than that, di ba? Sa mga matches ng Nemesis all throughout yung group stage, yung mga teams na kalaban nila na expect namin na nanalo naman. Same goes for IAP. Actually, itong dalawang teams na to, bumigay lang talaga sa Kukoys eh. So, Kukoys and I think Execration din, if I'm not mistaken. Yun lang talaga yung parang naging, parang gatekeeper ng mga ng tournament na to, yung dalawang top team lang. In a way, semifinals na 0-2 din naman dito si Nemesis. No, ikaw naman, Jules, I'm pretty sure you've met itong mga players natin dito sa Nemesis and IAP, no? Parang, kumusta naman? Like, we've seen them kanina sa parang bago nag-start yung show natin. Parang mukhang handa naman yung mga players natin. Mukha naman handa, no? And tingnan natin yung tournament format muna rito, no? Yung magaganap natin tournament, no? Tingnan muna natin, ano nga ba yung journey natin all the way into the semis, to the Battle of Third. Now, let's look at the tournament format dito sa Predator League Philippines. Yung roadmap natin, we started with the group stages na kung saan, Calbs, kasama mo si Bipolar, tropa nating Swiss format pala tulog yan. pa siguro yun ngayon. No? It's a Swiss format, best of one yung nangyari doon. Yeah, shout kay Bipolar. Pero all throughout nga kami nag-cast nung group stage and hindi ito ganun kadaling group stage kasi it's Swiss format. Para nangyari dito, maglalaban-laban. Parang twice yata maglaban yung mga teams dito. Tapos kung sino unang ma-0-2, eliminated, unfortunately. Unang maka 2-0, proceed. Pasok agad, di ba? Yeah. 2-0 mag-proceed. Then semifinals, we have the semis nga, single elimination, best of 3. Tapos yung losing team will compete for a battle for third, which is ito na nga. And top 2 teams will advance sa grand finals. Kukoy is in Execration. And ito na nga, grand finals, today, of course, best of 5 and best of 3. And ito lang naman yung prizes natin, no? Isipin mo, 500,000 yung prize pool natin dito. Yung champion mag-uwi na 200. Second place may 120,000 and third and fourth may 50,000 and fifth to 8th place may 20,000. Not bad, no? Kahit Not bad 8th place talaga. ka doon sa mga
parang nang trip lang kayo sumali, no? Nakalaban mo yung mga idol mo, nanalo ka pa ng Yun yung isa sa maganda dito sa Predator League. Tama yung sinabi Kahit ni sino Jules kasi dito na pwede parang sumali. tropa mo rin. I mean, the best thing that you said is parang these are your idols in the Philippines. Nakalaro I mean, like si Bosco, Gabi, Raven, CML. These are legacy names na hindi lang dito sa Predator League, kahit sa international scene, nandun Kilala na sila. sila, And yung experience mismo na nakalaban ko sila, bugbog kami, pero nasa same Sino lobby ba bugbog kami. sa amin, di ba? Oo, di ba? Parang bida lang. Pero ayun na nga, this is the total prize pool on the side of Dota 2 here in Predator League. Qualifiers, 500,000 pare, 200K. Ang maganda dyan, for sa the Dota pa champions. lang yan. Sa Dota pa lang Dota yan. pa lang yan. Exactly. And now, we were looking at the playoffs bracket, yung semifinals for both A and B. Nakita na nga natin dito no, on the previous weeks leading up Ganda to this. niyan. Ako napanood ko yung laban ng Kukoys yung IEP. Tsaka Game 3. Oo. Oo, napanood ko yan. Kasi yun nga, si Kim, napapanood namin. Sayang, kaya nila manalo eh. Comeback yan, di ba? Muntik na lang matalo yung Kukoys. Pero yun nga, kinapos. Especially on game 3. Yung coach kasi talaga problema. Ay, sasabihin ko coach pa lang, talaga. tol, yung game 3 talaga, coach talaga may kasalanan nun, tol. Oo, hindi sumigaw. Hindi, hindi talaga. Ito, yung Nemesis X medyo on fire yung execution talaga ngayon. In a way, no, etong team Nemesis tsaka Execration na match, parang ito yung, in a sense, it's a battle of the constant teams dito sa Pilipinas. Organizational yung pagsasabihan, no? It's Team Nemesis and Execration. Pero now we're looking at today's matchup. Yung first series natin today is going to be the battle for third. And again, yung mananalo sa series na to ay pupunta pa rin sa India. So, which is no? great. So, medyo mataas yung nakataya dito for both teams, no? Kahit sabihin mong, kahit yung AP, kahit sabihin mong underdog ka, India to eh. Oo, Diba yeah. to for India? O talagang Actually- kailangan mong galingan? Actually, medyo ano nga lang dito kasi yung ano, yung nasa grand finals natin, Execration tsaka yung Kukoys. Pasok na eh. Pasok na eh. Pasok na, Itong yes. dalawang team na to, lilipad na to papuntang Yes. India. And we're just waiting for the last team that will join them. It's either Nemesis or IAP. Yun yung makikita natin after this best of Yes, 3, by the way. ah. So, sa mga bagong kakapanood lang dyan sa ating live stream, nandito rin sa SF North EDSA. Kung gusto nyo pumunta at makita yung bakbakan Libre lang. live, libre lang Libre dito. lang. Diba? Siyempre, kung mag-grab ka or magta-train, babayaran mo yun. Pero pagdating sa venue, libre. libre Wala kang problema. tayo dito. Tsaka, Baon na lang kayo pagkain, gano'n. may kasama pang high five sa SF ng Pinas na si Jules. Matik. So, may nagtanong ka sa akin, lalaro daw ba si Jules? Sabi ko, depende. Sabi ng host na para kailan daw yung laban ni Jules. Pero speaking of laban, all throughout the tournament, we've seen the different matches. Ngayon, tingnan natin kung sino nga ba yung mga most picked heroes dito sa Predator League. No? Eto, number 1, it is in order ha. Si Disruptor, Jakiro, Dragonite, Snapfire, Toscar. Ito yung una ko gusto mo nang i-point out. Sa apat na yan, mostly supports. Dragonite, start tayo sa'yo, Jules. Dragonite, bakit isa ito sa most picked heroes? Is this a hero na pasok sa meta talaga yun, itong si DK? Wala kasi tayong big patch na naganap. Yes, may patch, may mga Ilang? Minor. small, minor lang. Changes, And ito yung mga heroes fixes. kasi sobrang flex. Yung DK, no, may mid mo, nakikarry mo. Yeah. Last time nga, yung TI, meron pa nag-offlane, no, Yes. na ginagamit to. So, talagang medyo flex. And yung sinabi mo nga na apat na support yan dito. Kasi yun yung mga support na malalakas ngayon eh. Yes, exactly. Nakakapag-babysit. And syempre, yung Tuskar, nandiyan yung save niya, syempre. Diba? Ayan, so most picked heroes, yun yung nakita na natin all throughout the group stages. Alam ko, Calb's first-hand experience yan. Now this time, let's look at the most banned heroes all throughout Predator League Philippines qualifiers as well. Eto, okay, eto yung pinaka-surprising ko dito, Calb's. Ikaw yung tatanungin ko. You were there in the group stages. Fuck ban. Bakit binaban tong hero na to? Parang pwede naman tong ipalusot. Why ban this in Predator League? Well, kasi sa mga mid laners ngayon, especially yung hero na Pac, one of the most scaling mid. Lalo na kung yung teams na kalaban nila or yung opposing team na walang control. Yeah. Ang hirap labanan ng Pac ngayon eh. Ako siguro ang concept ko lang dyan, Philippines kasi. Alam mo naman, Philippines, isa na tayo sa napakagaling gumamit ng pack Exactly. tsaka winner so talagang, kung tournament sa Pinas lang din, huwag mo nang paggamitin yung kalaban. Tsaka pag Matic, pag Kukoys, ban ka kay Armel yung Pac. Automatic. Tsaka, Respect ban. hindi lang yan. I mean, if you think about it, si Gabi, isa sa mga pinakamagaling na mid laner din dati. Sabi pa nga ng mga shoutcasters sa international, Gabi. I mean, I understand kayo yung pack ngayon. Okay, next question. Nature's Prophet. Isa Parang, pa yan. we've seen this na nag-mid lane din siya all throughout Predator League, nag-early vessel. Yes, nakita natin yung potential, natalo, pero why would you ban a Nature's Prophet into this game? Hindi kasi maganda yung tempo ng ng NP. Dali gamitin Oo. eh. Sobrang dalian.
pag mid ka, pwede ka mag-rotate sa side lanes eh. Yeah. Di ba, magte-teleport ka, especially kung may pang-ganking potential yung side lanes mo. Yung Dali lang pumatay. responsiveness. Madali yung mechanics ng heroes na yun. So, most man talaga siya. Tsaka global presence. Yeah. Oh, yung pa yung number Exactly. 1 na binabayaran doon, yung global nga na teleport siya, sabi ni Calvsito. Alright, so now let's look at the top 5 KDAs all throughout the matches. Ito yung mga, kung sino nga ba yung nagsha-shine in a way dito sa Predator League, no? So tingnan natin, Gabi. top 5. Matik carry. Ay, Matik Gabi. yan. Oh, Ano nang sigaw. naman yan, carry or mid eh. oo, pero surprisingly, JG. Off-laner to ng Kukois, pero nandyan siya sa top 4. Ano parang ano dito, yung dito sa top 5 na to, mga dating TNC player to eh. Di ba? Gabi, si Armel, tsaka si Polo, si Raven, di ba? Si Nano, tsaka si Yona. Yona, dati carry si Yona eh. Kung, Yeah. alam mo, di ba? Nag-adjust siya to Nag-adjust mid siya, di ba? Ngayon, mid laner na si Yona. Pero tama sabi ni Jules, yung nandito sa top 5 na leaderboards, normally carry, tsaka Carry ano, or mid. carry mid lang yan. Yung offlane niya, surprisingly, siguro, Surprise yan, ha? Di, maganda nilalam ni JJ. Maganda nilalam baka ni JJ. recently kasi yung binibigay sa kanyang heroes, aggressive. Yeah. Hindi, tsaka hero niya talaga. Mars din, Mars, di ba? oh, Yeah, Mars, exactly. hero ni Eh, JJ. yung Mars, isa sa mga parang ang dali pumatay. Kayang-kaya mo din mag-solo kill on your, let's say, sa offlane mo. Parang if ever, especially when times yung support magro-rotate, no? Parang as a Mars, Yeah. isang combo lang, ulti, a spear into ulti, parang ganun lang kadali. Now, these are our players. Ito surprising lang kung may post 5 na nakalusot. Parang yun na yung idol ko na post 5 sa buong tala ng Dota. Pero ito na nga, we're going into the highest GPM. Number 1 kanina si Gabi. Ngayon pa rin, total GPM to ha, all throughout the playoffs. Si Gabi pa rin yung highest GPM natin with total of 4,820. Ang in-expect ko nga dapat parang second ata si Palos. Parang Yeah. Yeah, ako rin. Pero surprisingly, si Jed tong nasa second spot dito sa GPM leaderboards. Pero again, etong top 5 na to, na si Gabi, siya yung pinaka-consistent in terms of Yeah. sa mga carries, in terms of farming. Even though na may mga times sila, may losing match sila eh. Yeah. Hindi naman sila clean sweep all throughout this Yeah. tournament sa group stage. May, like yung kalaban nila yung IAP, talo sila nung game 2, di ba? Yeah. Pero still, si Gabi, nasa top network pa rin nung game na yun. Pansin mo, dalawa na yung pinapakita natin dito. Kanina KDA, ngayon GPM. Wala pa rin sa Nemesis. Kasi Yeah. yung playstyle nila eh. Iba. Yung playstyle nila more on composition na farm tapos sama-sama tapos endgame. So parang, Objective based sila eh. Objective based yung yung Ito kasi Nemesis. both teams na to, kaya yung nandyan yan. Yan yung mga aggressive team. Yung Nemesis more on yun yan na Objective parang based sila. objective sila. Hindi sila ayaw na ng patayan. Kung may patayan, siguro bonus na lang. May timing sila na sinusunod, especially kung anong yung draft nila. Yeah. So, yun yung nagmamatter, yung smoke timing nila, tsaka yung rotation, twin gates. Ganun maglaro yung Nemesis. So in a way, para makikita natin, if we are to compare Nemesis with the rest of the other teams, no, para siyang, we're a team na magsasama-sama kami to get the objectives, to get the kills. Hindi Yeah. yung mga solo shining kills natin. Pero now, we have been discussing Nemesis. First, let's look at their first opponent for Battle of Third. Tingnan natin yung IAP with their team profile. Ito yung first 5 nila. Starting with DJ, Yona, V, Barlow, and Aries. Okay, standout players all throughout. Jules, sino dito from these players yung parang in a way stand out for IAP? Except sa coach, ha? Pero kasi Jet Baby yung kailangan mag-step up din, pati yung mid si Yona. Kasi si Barlo, alam ko, tsaka si Aries ka, medyo bago-bago lang din. Nagkakashuffle lang ulit kasi na itong IAP. Yes. So, syempre, another chemistry na naman. Yeah. No, Bubuhay naghahabol. na naman. Pero yun nga, sabi nga ni Cubs kanina na yung IAP kasi may mga games talagang malakas sila. Yeah. Medyo kinakapos lang talaga sila. Yun yung problema. Siguro, problema natin Pinoy, discipline. Siguro Yeah. yun yung problema. Pag nagmamadali sila to, Oh, yun. maganda start nila, nangyayari, naging impatient Sa sila. sobrang gusto nyo manalo, ng ending natatalo kayo. Na parang gusto mo nang tapusin na yung laro Oo. without minding na, we could actually take a step back, recollect, or in a way regroup nga, Yeah. ika nga, di ba? Pero ayun na nga, it's one of the faults that we've seen on IAP so far going into Predator League. Pero with this being said, now that they're going for the Battle of Third, eto na yung laro na kung saan kailangan talaga nila manalo kung gusto nilang pumunta ng India. Yeah. Pero now let's dive a bit deeper dito sa IAP, no? With their match against Kukois, especially doon sa semifinals of that best of 3, parang konti na lang comeback na yun eh. Yun yung parang palaging Yun point nga eh, na no? inuulit-ulit natin doon. Disiplina yung kulang. Hindi lang yun, may mga other tournaments din, international or IP. Kaya nila makipagsabayan talaga. Yeah. Kaya naman talaga. Kaya In terms naman of talaga talent, eh, wala mechanics, kaya eh. Ang problem- These players are hindi to baguhan eh. Like these are, for example, si Aries, galing yan sa international scene din. Like, I mean, ganun din. Si Barlow din. Barlow. Dito na lang, si Sina lang yung coach. Yun yung pinakamadali, yun yung pinakamadali scapegoat eh.
Sige mo, di ba? Oo, sige mo na lang sisihin, guys. Pag natalo IP dito, sisihin nyo na lang yung coach. Masyado kasi pogi eh. Yung mga panahon Mahirap na... talaga pag ganyan. Pag pogi ka, hirap mag-draft ng maayos. Kasi syempre, sige mo, pag nagda-draft, imbis na nagda-draft, tumitingin sa reflection sa monitor eh. Totoo. Parang, okay, pogi pa ako ngayon. So again, this is IAP. They are going to be the first team going into our battle for third here in Predator League Philippines. Now let's look at the team profile naman ng kalaban nila, which we have dug deeper already. This is going to be Team Nemesis. They have been representing us for the longest time on the international scene. And nakapag-TI to. TI yan galing. Nandun ako ng TI, nandun yung mga tropa, nandun nakasama ko yan. Yes. Yun nga, sadly, hindi sila medyo nakalayo, no? Pero yun nga, kung compare natin sila sa AB, medyo malayo. Yeah. Medyo malayo ang buhat, no? Experience-wise. Experience-wise, lamang lalo. Andyan si Raven na napakatagal na nasa Dota scene. Ay, naku. Di ba? Dagdag mo ba si Grim to, si Toots, di ba? Isipin nyo since TNC days, Yeah. di ba, yung mga journey Legacy ni din. Raven talagang, kung experience lang lamang talaga tong Team Nemesis. Yun So- yung parang pwede nilang baunin. Tsaka nakita nga natin kanina to sa mga like yung GPM, wala sila dun eh. Yeah. So, sabi nga ni Calves, more on talagang discipline Dota, textbook Dota. And then tsaka to add, si Akashi, hindi rin to nakapaglaro ng buong group stage. Kumbaga later part na ng group stage si Akashi, as you can see on your screen. Yeah. Ayan, iba yung naglaro sa, I think si ano nga ba yung naglaro si Sword. Si Sword yung naglalaro Yeah, na next ng time time, na yun. So, binin talaga yun yung mga matches for Akashi sa group stage matches. Pero I think, even though na hindi ito yung original na lineup ng Nemesis nung TI, nung nag-qualify Yeah. sila. Shuffle na sila eh. Si Aries ngayon, Nasa kabila na. Nasa kabila eh. Di ba? Nasa kabila na. May impostor, may impostor. may Hindi impostor, kaya diba? mahirap kasi si Aries. Siyempre, siya yung parang in a way, captain din na dati. Di ba? Like, post parang- five. Baka mababasa niya yung laro ng Nemesis. Possible. Possible Yun yun. naman yung advantage and disadvantage. Yeah, No? Pag kalaban mo yung former team mo, alam mo yung galawan, alam mo yung drop, alam mo sila kung paano mag-call sa map. Pero at the same time, yung ultimate mo, alam din yung galawan mo. Yung galawan mo, kung paano ka rin mag-isip. Alam ko to series, gagak dito yan, gagak dito. Diba? Parang alam mo ni galaw eh. Yun yung naman yung parang disadvantage mo. So, in a way, again, these players and these teams kasi, for the longest time, they've been the same names here in Philippine Dota. Yeah. So, kahit masasabi natin si Aries galing from Nemesis, nandun na sa IAP, umiikot-ikot pa rin itong mga tropa. Again, at the very end of it all, magtutropa rin naman to. Di So, maliit kakanta nila lang yung Di mga maliit laro na kasi nila. esports sa Pilipinas eh. Sobra. Oo. And konti na lang din yung mga parang ito. Lalo na to, Dota. Konti na lang din yung mga parang masabi natin malalakas na teams dito Yeah. sa Pinas. Yes. Bilang na bilang. Siyempre, yung isa, nag-caster na, si Jules. Oh, yun. Katabi na natin, di ba? Magka-comeback to bukas. Katabi na natin Hindi, ngayon. pag may ano lang, pag kailangan nila 6-man. Kailangan na 6-man, pasok na agad. So, ayun na nga. This is, again, ladies and gentlemen, so mga bago pa lang kakapanood ng ating stream dito sa Predator Gaming, this is the battle for third. Winner goes to New Delhi, India for Asia Pacific Predator League. Tapos naman, ang matatalo dito, mag-goodbye na sa kanilang journey dito sa Predator League. Pero moving forward, this is the battle of third. This is the best of 3. Ako, excited na ako sa drafting dito. Pero now, let's talk about drafts no, on the previous games that these teams have already played. Ano ba dapat yung adjustment first? Start with you, Calebs. On the side of IAP. Parang, again, aside from the discipline, aside from the parang play style nila, ano ba yung adjustment? But before we do that, tingnan mo natin yung head-to-head when it comes to their mid players. Eto si Mac and si Yona. Makikita mo agad yung comparison. Kaya mataas yung kay Yona. Kasi aggressive siyang player eh. No, gusto niyang pumatay ng pumatay. Yeah. Compared dito kay Mac na, kaya ganyan yun. I think si Mac dati ganyan din. Ganyan din yung ganyan ang Dati playstyle si Mac niya. eh. Aggressive Oo. din siya. Pero yun nga, Pagbalik ng Nemesis, nung naging Nemesis siya, nag-tone down. medyo kumalma, more on Nag-discipline. objective. Hindi na maasim maglaro. Yeah. So, Yun, ayun baka na. yun ang kulang ng IEP. Pwede. Yes, kung stats wise lamang kayo, oo. Yeah, Pero yeah. kung mananalo sa game, yun naman yung medyo... Yun naman yung importante eh. Yun naman yun. Kung sino nga ba talaga yung makakapag-deliver. Kasi, in a way, in this 5-man game, kung may isa na pinakamalakas, may 18,000 MMR dyan. Pero kung hindi man siya cohesive sa team, Wala rin. issue Wala pa rin. siya Wala eh. rin. Yeah. So parang, in a way, we've been saying na parang si Nemesis, they're more, in a way, may structure na yung team na to going into this match. Pero ayun na nga, back to my previous question, Calbs, no, na parang, when it comes to adjustments of the drafting side, on the side of IAP, para makabawi man lang sila to get into maybe a best of 3, ano ba dapat ang gawin at kulang ng IAP dito? I think yung sa hero pool nila. Kasi all throughout ng group stage matches, I think binibigay nila kay Jed, puro DK. So ginawa nung mga, like nung matchup nila sa OIs, binananag nila yung DK, tapos nag-iba ng hero si Jed nun.
Pero I think yung Murph ni Jed okay din eh. Wala kasi si Jed. Marami naman na hero. Ah, Yung Jet para- Baby. Ayun nga lang eh. Yun lang yung pinakita talaga nilang yung draft nila, DDK lang si Jed. Tapos yung early timing ng DK as a carry. Yeah. Hindi siya nagbiblink eh. Yung build ni Solak, ni Palos na DK. Yung armlet ba? O yung Mjolnir? Dalawa kasi yung armlet. build eh. Pwede ka mag-armlet. Tapos naka-Mass of Madness. Yung ganung build. Oo, Tapos ganun yung BKB, build niya. hindi ka magdadagger talaga. Yung Hindi siya Mjolnir, nagda-dagger. pwedeng mag-dagger ka pa eh. After ng Mjolnir mo eh. Pero eto yung napansin ko with Interactive Philippines. One of their strongest draftings na ginawa nila all throughout this group stages is yung Dawnbreaker nila, the pick. Actually, the Dawnbreaker made sense for them kasi every time na may mapipick off kay IAP, mabilis yung response agad ng ambulansya ni Dawnbreaker. Global kasi Global din eh. parang kanina Global. yung parang yung NP, no? Parang ganun lang yung concept ng Dawnbreaker tsaka NP. Same lang. Same lang. Kaya parang hindi mo talaga ibibigay yung dalawa eh. Yeah. You can just easily give yung Dawn o yung Nature's Prophet. Kaya ang hirap eh, no? Lalo pag level 6 yung Dawn, ang dali na lang talaga pumatay. Oh, lalo na si IAP nung kalaban nila yung Pupoy sa on that game number 2 nanalo sila with the Dawnbreaker Exactly. for game 1 and 3. Kaya Ban game yung 3 ban. Dawnbreaker. Game 3 ban. 1 and 3 on Yeah. game 1 also. So parang yun yung parang doon sila nahirapan. Pero anyway, before anything else, we've been talking about two things, no? Si global presence ni Dawnbreaker, global presence ni Nature's Prophet. Alam nyo ba kung ano yung mas magandang dalawa? Ano tol? Ano yan? 2 screens are better than 1, pare. Alam nyo bakit? Kasi you can maximize your savings and gear up like a pro. From November 15 to 16, 2025, enjoy a free gaming monitor with every purchase of any Acer, Nitro Gaming, or Predator Gaming notebook. Don't miss this 2-day event. So, ako sa inyo, bili na. Available ba yan dito? Di ko alam. Pwede ba tayo niyan? Pwede Sumali? yata tayo. Bawal. Bakit? Bawal. Ba't bawal tayo? Baka maglaro tayo eh. Pero, aside from that, any Predator notebook model comes with a free Predator XB273U 27 inches na monitor at 165 Hz. Shoot yan, no? Ganda na yan, no? 165 Hz. 165 Hz. Shoot yan pare. sa Dota, tsaka Valorant, CS. Dota. Hindi, ayoko Valorant. CS lang ako. CS ka pala. And also, these are engineered to outperform, featuring the powerful RTX 5070 Ti series. See the future of gaming performance. Kaya kung ako sa inyo, kunin nyo na yan. Meron dyan. Meron dyan. May Predator. Meron. Ang balita ko, sabi ni Predator, kasi daw on time tayo kanina. Ang aga natin. May Maaga libre daw tol. tayo. Maaga tayo. Oo. Alas 6 na dito na tayo. Oo. Sinabi mo na, huwag daw maingay, sabi sa akin kanina. Ayun. Talaga, oo Oo. nga pala. Huwag nila sinabi nila na Kasi may baka laptop. mamilig yung ibang casters. Ano mo yun? Oh, magmamainggit. Kaya pala bumigat yung bag ko, no? Yung sa akin yan, nasa kotse eh. Nasa kotse. So again, ladies and gentlemen, this is what we're saying. 2 screens are always better than one. Kung ako sa inyo, bilhin nyo na. At eto na nga, kasama ko yun si Cubs, si Jules, pala si Juicy Brucey, as we are heading into match number 1 of series number 1 for the Battle of Third. Punta tayo sa prediction natin. Yeah. Cubs! Nemesis IAP, ang dami na nating sinabi when it comes to lapses, when it comes to advantages. Ano nga ba yung prediction mo sa standings natin on Nemesis and IAP? Ikaw una. Ako, I think aabot na ng 3 games. Oh? Dito 2-0. I think I think IAP already made their adjustment. Same Right. goes for Nemesis. But ang hirap kasi talunin ng experience eh. I think it will go 2-1 Nemesis. I mean, for me, 2-1 Okay. Nemesis. 2-1 Nemesis Yeah. para kay Cubs. Jules, 2-0 Nemesis. Ayun. 2-0 Nemesis. Kasi kausap ko si Kimo, maga magpapahinga yan. Si Coach talaga yung problema dito. Ito naman. BBC yung coach eh. BBC. Aray. Bobo coach. Okay. Teka lang, hindi pa ako nag-predict. Wait lang. So ito, Cubs, sa'yo naman ay 2-1 in favor of Nemesis. Yeah. Nemesis 2-1. Sa akin, no, kasi since Team Nemesis kayong dalawa, para Ako sa akin, 2-0 Nemesis 2-0 ka. Oo. Okay. 2-0 si Jules. 2-1 ako, Nemesis pa. Ikaw. Ako kasi. Yoyolo yan, kilala ko yun. Oo, Yolo nga, Yolo Yolo. to, eh. Tsaka, Ah. yung kapugian ni Kimo, masyadong maganda eh. Ito Na-aurahan ka ni Kimo. naorahan ako ni Kimo, men. Ito, ang paningin ko dito, if yung Dawnbreaker lulusot na to, possible 2-1 in favor of IAP. IAP. Oo, sa Dawnbreaker ako nakasalala. Yun Pili yung ko yung paningin ko NP. dito. Pwede rin yung Ay, hindi NP. ko makuha NP Gyro. NP Gyro, tapos kuha nila yung DB, yung Don. So ayun, I think so okay. those are predictions. Parang in a way, dito sa desk natin, 2 o Nemesis, isa lang para kay IAP. Okay, sige. Ang tama yung prediction, bibigyan ng laptop ni Predator. Oh. Oh, Hindi ka, kala ko may Yung 16. laptop na. meron, Hindi, monitor lang yung monitor lang ba yun? Monitor lang Ah, kanina. okay. Isa din yun. Pero Thank kailangan natin na kasi laptop.
Thank you, Predator. Pero ayun na nga, ladies and gentlemen, let's turn over to our series number 1 match, number 1, Nemesis versus IAP. Let's go to the drafting. Tingnan natin kung ano nga ba yung heroes na magbabakbakan on our very first game. So, eto na. Sino ba yung first pick natin dito? Hindi ko sure, Wala pero na- hindi wala sure, na- pero natin malalaman yun. natin yan, mga boss. In a bit, malalaman natin dito. Pero again, any potential bans muna. Ay, Let's ito, talk ito, about- ito. Ito na. First ban coming from So, first Interactive pick yan. PH. First pick yan sa kanila. Diba tama? Tama. Yes. Ano ba yung possible bans against a team like Nemesis? Lycan, Raven Lycan, parang... Puro okay, no? more on Raven ata ito target yung rito. Kung Uh-huh. ikaw yung IAP. Parang si Raven yung parang mortal enemy mo eh. Tingin ko yung IB, hindi sila magbaban. First pick sila eh. Hindi nila baban yung Fury yun. Ay, yung NP Gyro hindi mo Oh, talaga hindi- babay. Hindi siya mag-warrant ng ban, no? Parang okay lang siya. Okay, now, first ban, Marcy, tapos Bounty Hunter. Jules, why would you ban a Marcy in a tournament like this? Dahil ba sa pick-me-up na fandom? Marcy, since etong mga nakarang tournament, sobrang bayad na bayad siya. Nasa-support, nakikerry, na-offlane. Flex So, siya, flex. sobrang Super daming... Tsaka yung Domi type kasi. Diba? Yeah. Kahit sabihin mo na nerf na yung Domi, Bagay yung sa pa rin kanya eh. eh. Bagay sa kanya. Dahil dun sa paset niya. Diba? Doon sa may automatic, may unleash ka agad pag rebound yung ka eh. Fleeting Fury. Oo, pero ang problema nga lang din even with the Dominator, kahit na-patch siya, na-nerf siya, sobrang konti lang na nerfs niya. Parang ano yun, hindi ka pwede mag-domi pag madami dyan yung unit mo. Parang wala naman siya masyadong sense na parang, in a way, there's still an OP side to it. No? Pero looking at the bans on Nemesis, banning out already the Nature's Prophet, na in a way, pabor naman sa kanila, why would you ban that out on Team Nemesis, NP, and then Huskar? Huskar, Yung nakita Oscar natin parang to. ayaw lang ma-chase strat. Yes. Kasi syempre, kahit ikaw, kahit alam nyo kayo may advantage dito sa matches, yes, mas lakas tayo, kaya natin to team. Eh, what if ginamitan kayo ng mga ganyang heroes? Wala ka laban dyan. Wala ka na magagawa dyan. Saka masyado madaya yung Ascar. Pero good first pick coming from the side of Eh, doon IE. nakawala Yeah, libre. Yung Timber, isa rito sa mga hot pick ngayong meta. Pero I've seen teams handle Timber. Yung iba, pag binibid di ba yung Timber, binibenomid lang. O yung iba, inuursa. Kundi Beno, Ursa, basta, o kaya Hoodwink, may mga break, diba? Basta may pang ano kakagad doon sa Magic passive. damage niya eh. Like, if you May negate pang break the ka. armor, As long as you have a exactly. break, okay ka against sa Timber. And ito na, syempre yung kanina nakita natin, most Yeah, yung sinabi mo, Tol. heroes. Oh, Diba sabi ko sa'yo, matik pag-aagawan or ibaban. Pero this time kasi, mas pinili sigurong ibigay ng Nemesis yung Timber tas na Gyro, which is ideal. Kasi ganyan ginagawa, lalo kung opening yung Timber. Ang kainan ni Timber, Magic, which is yung Rocket Barrage. Magic yun eh. Maganda yung Level matchup ko lang. din sa lane eh. Sa link kasi, kung isipin mo, yung Nemesis Pero- parang, okay, bigyan natin Timber, Yeah. hindi man siya sobrang problema sa atin. Oh, good ban from IAP, banning out Disruptor. Ito, isa to sa mga counter High pick, ng ng Timber Zone na imbes makapag-escape ka agad, you get glimpse back or yung pinakamalala, pag ulti ng si Disruptor sa'yo, magiging static na yung offlane mo, no? And then, actually, we did see this also on the most banned heroes into this tournament, tanggal lang yung Disruptor. Pero, looking at yung draft natin dito, Timber Saw and Gyrocopter, sabihin natin medyo lamang nga si Gyro, no? Because of the Rocket Barrage. Sino nga ba yung support na pwede pang i-pair up sa Gyro para mas manalo sila Ayan, sa offlane against sa Timber? speaking, yung Jakiro. Jakiro sana eh. Ah. Oh, Jakiro Yeah, sana. Oh, it's the magic damage, ano? Pero, again, good ban from Interactive PH. Parang eto, in a way, they're protecting their first pick already, Timber. So, pero, hindi pa masyadong mahirap yung banning ngayon na parang masyado na silang tinatanggal Moron. to protect yung Timber. So, Ako, hindi ko, siguro okay lang naman yung bans, pero baka mamaya mag-backbar sa IP. Puro support eh. yeah, Ang exactly. daming core na open, parang wala. Mamaya wala na eh. sila mabig na support. Oo. Yun lang Andito yung pa yung problem. storm ni Mac, ha? Like, parang, Or baka binibigyan talaga nilang game yung Timber nila. Yun yung ideal. And Yeah. also yung Nemesis is one of the teams who run Gyro support din. yeah. Naalala ko lang bigla. Ginawa nila yung Ayun na, before. sinasabi mo, Carl, hindi kaya ibigay. Hindi, talaga iba ba na? Ayun kasi nakita talaga ng yung sa matchup ng Kuways din, yung sa series na yun. Tanggalin lang natin DK, tanggalin natin dot break. Parang, Hindi ganun kalakas mag-DK na pwede yung naman IP. legit mag-DK, sobrang solid. Siyempre, yun na nga, wag mo na ibigay yung gusto nung Comfort hero niya eh. comfort heroes na kalaban mo. In a way, respect ba na Ang rin ganda to? ng timing lagi ni Jed sa DK. Sabi sa'yo, pag pinanood ko yung replay, sobrang ganda ng timings niya. Lakas yung mag-farm. Pugna pick from Team Nemesis. Again, isa to sa mga supports na mas mabilis mag-snowball on the lane, mas mabilis yung push mo dito. Ang dami kasi na Dami provide eh. nagagawa May niya. save with Decre, may push tower kasi Oo. sabi Yeah. mo na blast, May may live pang-objective. trip pa na Yeah. pang-sustain. Sustain. So overall, maganda siya. And Uy, ang ganda ng Ganda sinagot ng ginawa nila. Ang ganda. Ang ganda ng picks na. Nag-SD sila para doon sa Pugna. Yeah. Yeah, Yung para doon sa Purge. May no? purge siya kagad. may Tas, purge.
Kinuha rin nila Snapfire, which for me, in my opinion, one of the strongest core dito sa game ngayon. Kanina, Sa nakita naman match. natin yung most pick and most ban. Nandun yan, snapper. And sabi mo nga, Kals, kanina, nagkakaubusan ng support. Ayun na ginawa ni Kimo. Oo. Ang ganda nga eh. Ang ganda nga ng sagot nila kagad eh. Pero eto ha, looking into the drafting, open pa yung Mars natin, so may possibility from IAP na itong Pwede, Timber pwede. natin. Pwede. It's going to be a mid laner pa, possibility. Pero Team Nemesis right now, opening with a Pangolier. Eto, dalawang options to, off lane or a mid laner. Pero with a Lion, parang mid laner na to ang Pango natin. No? Since pa rin ito. Pwede pa rin Pwede pa off off lane. lane. Pwede pa rin adjust mamaya. Total, last pick naman yung Nemesis eh. And Yeah. maganda idea ng Pango kasi nga, kumuha ka ng dalawang support, hindi mo na maka-counter. Like, open kasi yung main elemental eh. Yeah. Eh, yung mga ayaw mo kalaman pag Pango kayo. Yes. 10 seconds remaining. Open pa yung main. Pero again, dalawa na to eh. There's already 2 supports on the side of 5 Interactive seconds PH. Parang remaining. eto, we're looking at mid laner as well on Interactive. Mid laners na paningin mo pwedeng lumabas Ay, dito. problema pala rito, hindi ka na Radiant magpa-Mars. team. Eh, May neighbor timber ka na eh. Fourth lane. Di ba sinabi? Okay to kasi against the Gyro. If you replicate Best counter. Gyro. One of the best counter Hindi against ka ano, ata Gyro. okay kasi may control. May Pango Lion at the same time. Parang kailangan mo ata ng Hindi, BKB. hindi ganun Shark. kadali. Oo, hindi ka ata ganun kadali morph. Siguro pag tumagal, pag yumama ka yun, okay na yun. Kaya Pero siya. sa early, parang Hindi ganun kadali may burst eh. Tapos May burst eh. May mana drain din at the same time. ang daming sa'yo, control eh. 10 Yung ano kasi seconds nag-work tong remaining. Morph na pick against sa Gyro when it comes to lane. 5 Yeah. Sobrang seconds OP remaining. ng Morph. Kasi pag nakuha niya yung Flakan, pag nag-replicate niya yung Yung Gyro. sobrang katinong sobrang katinong damage niya. You just go, if yung kukunin na hindi yung kukunin ng Morphling na facet is hindi yung EBB, but instead yung Yeah. Agi niya. Agi, facet. Agi. Tapos makakuha ka ng Flaka, no? Pag mid- Tapos Max Radiant Agi, ang team. bilis na. Na-nerf kasi yun eh, EBB na yun eh. Yeah. Ang daya naman kasi. Sobrang daya. Ang daya ng Magic Field Ang din naman OP, yun. isipin mo, bilis, kukonpay mo yung skill, mas mabilis times 3 yung bilis nung cooldown. Eh, medyo parang, in a way, Rubik siya na carry. In a sense. Pero ayun na nga, we're looking at both teams right now. Possible na 10 kulang on the side of seconds Interactive PH. It's going to be their mid laner. Puwera na lang kung magiging mid tong Timber nila. But 5 looking at the seconds bans, remaining. Team Nemesis banning out Slardar and Queen of Pain. Bakit Slardar yung ibaba ng Team Nemesis? Any possible na Hindi, pwede nilang i-pick? Ayun kasi yung pwedeng i-beat kasi Slaughter. So they're Right. avoiding that matchup sa mid. Radiant Depende kung ano yung pick nila. Pwede rin kasi Pango ni Mac yan and pwede rin offlane ni Raven na Pango. Marami pa actually open eh. Pero yung ano ba tawag? Ay, yung binanang Enigma, sasabihin ko pala. Kasi one of the best hero ni ni Polo and ni Tsaka Raven. hindi lang yun, ang hina ng lane, kahit sino kasama ni Morph. Wala. Puro single target sila Single eh. target Yeah. yes. Wala sila masyadong AoE, wala kang pandil 10 sa seconds Idolon. remaining. Hindi, totoo. Parang ang gagawin mo sa idol, tirahin mo lang ng scatter Five blast seconds yun lang. remaining. Ang tanong dito, ba't walang pumik ng pack? Isipin mo, hindi na pick ko. Ayaw nila, Pwede, maaari. Pero we'll see. basang-basa na ata yung pack. Ang ginawa ng IEP, they're just protecting yung yung Timber morph pick, Storm. yung morph Yeah. pick nila with the Doom Band and also yung Timber din nila. Yeah. Pero again, there's still no Actually, signs. super okay yung Doom ban ha. Kasi it protects 2 cores on the side Exactly, of IAP. yeah. Yung Timber mo safe, yung Morphling mo safe. So parang with minus the Doom na, if we look at it, Raven, si Polo, isa siya pinakamagaling mag-offlane Doom dito rin sa Pilipinas. So I think that's a good ban on their side. Pero Interactive PH this time, either looking for an offlaner or a mid laner, yung Timber so pwede pa rin ma-flex. Are we looking at ano yung possible na mids na pwedeng lumabas? Feel think- ko, i-offlane mo na lang. Ha? I-offlane mo na Yung yung Timber. Oh, tapos ano? Kuha ka na ng mid hero, di ba? Hirap kasi mag-pack, may Team yan eh. Nemesis Ay, turn to Mid lane. It's a Timber lane mid. Timber. Magti-Timber mid sila. Oo, tapos offlaner nila yung Mars. Offlane Again, Mars. ito yung sinasabi nating very direct combo ng Snapfire na parang arena. No-brainer na ito. combo ever since yung Mars Snapper eh. Kasi Yeah. Arena, Crisis. Combo Arena talaga yan, Jesus. combo. Combo na talaga eh. Ever since Toward Uy, ayun, lumabas na si Kim. 10 Ayun na. seconds remaining. Okay, Team Nemesis. Possibility, what do you think? 5 seconds Storm remaining. na mid ng Team Nemesis. Ang pangit Possible ba mag-pack. sila? Mag-work ba siya with a Pangolier offlane? I mean, kung magpapak sila dito, parang okay lang. Parang 50, hindi naman mamamatay yung pack against sa Timber, pero mahirap. Pero siguro bibinda lang siguro nila yung Pango, tama? Mas para akin, okay sa akin offlane yung Pango for control ha. Pag Rolling Thunder, pwede Primal niya sirain Beast. yung ano eh. Primal Beast nga yung nakikita ko eh. Kailangan nyo ng break eh. Ayun din, Primal Beast din pala, no? Opa. Open din. Yes. Parang, Hero din ni Mac yan. parang ang Aghanim ganda ng Primal break. Beast, di ba? Yun nga lang ang problem against sa Timber. Medyo Safe away. Masyado beast Jules, nila. upo ka na! So yun na nga, SF Team Nemesis. Medyo... Okay, medyo questionable yung SF. Any explanation dito, Well, Calbs? Magic type. Magic type. Magic type. type. Meaning kasi yung
kung ikaw dito yung IP, mapapaisip ko, ti-timber mid ba natin para malulugi? Yung Mars mid ba natin? Pero, ang hirap parang pag nag-react sa drop ng Nemesis, talo agad kayo. Yeah. Kailangan, laruin nyo na lang kung ano yung... Laro ka na lang sa sarili Sa mo. sarili yung drop Okay, so now that we've seen the draftings already, maya-maya makikita din natin kung ano nga ba yung eksakto na para positions and roles ng mga heroes natin dito. But looking at the drafts, Cubs, saan ka mas pabor dito? IAP or Team Nemesis on the first draft on match 1? Maganda yung timing ng IAP na nakikita ko dito. Pero yung nga lang problem na nga yung Morph talaga dito sasama. Yung gagalaw talaga dito yung Mars, yung team. Basta yung apat na heroes nila magti-team up or mag-group up for certain objectives or smoke up early. Feel ko kasi ang bagal ng timing nung nung sa IP. Kailangan may at least 2 to 3 items yung Morphling. Yung Timber, Hindi talaga sasama yun. items. Hindi talaga sasama yun. Tsaka yung... si Mars yung kailangan. Mars yung gagalaw. Si Mars yung Si Mars yung gagalaw. gagalaw. Yung timing Which is nun. mahirap para sa side niya. Pero Pero kasi kasi, din ang initiate nila, ha? Yeah. On the side of IAP. Pwera na lang dito kay Nemesis kasi you have an offlaner Pangolier na pwedeng after ng diffusal niya, pwede siya mag-build Okay na ng yun. dagger. Okay na Offlane yun, na talaga. parang DP DP lang, lang okay. talaga, Oo, DP lang. rolling thunder into diffusal, pwede mo nang hulihin yung cases ng snapfire, ha? So parang Kung medyo timing lang, mabilis. Kung fast-paced tempo lang pag-usapan, tsaka low cooldown, parang mas madali gamitin yun sa Nemesis. Yeah. pangit lang talaga pag nag-long game, pabor sa IAP. Yun lang. Pag long game, medyo lamang yung yung pag long game IP. talaga, I mean, IAP still taas yung chance. Yeah, pag open na yung BKBs natin, parang wala namang BKB piercing on either teams Pero once naka-BKB na to Morphling natin, Well, yung ano lang, mabilis na yung follow-up. Demonic Purge lang naman shoot doon sa sa BKB. Pero yun yung isang item na ayaw mo kay Morphling, BKB. Yeah. Ayaw mo yun. Pero dahil dito sa game na to, parang needed mo talaga. Number 1, yung Pango. Wala yung control sa Pango. Walang pakialam yung Pango, di magbibigay dito. No. Di magbibigay Hindi niya kailangan. I think diffusal dagger agonims, yun na yun Parang yun na yung pinaka-play ng Tsaka sarap dito. ang Pango kasi wala kang control sa'yo. Exactly. Walang Bane, walang kahit Beastmaster, ano. Walang walang pipigil sa Roar. rolling O sa rolling thunder ng Pango, wala talaga. Walang pakialam sa teamfight yan. Yeah. Gugulungan lang talaga kayo. So ayun na nga, again ladies and gentlemen, sa mga bago na nakakapanood sa ating live stream at bago na nakakapasok dito sa ating venue at SM North EDSA, this is match number 1, series number 1 of Philippines Predator League qualifiers. Ang mananalo dito sa best of 3 natin ay pupunta sa India. So far, andito pa tayo sa game number 1. And on the side dito sa casters, na para when it comes to the drafting itself, parang medyo lamang na yung Team Nemesis into the early game. Parang ano naman, siguro mga 60-40. 60-40. 60, parang kanino yun? Sa Nemesis. Nemesis. Yung Nemesis. 40. Kasi medyo mas mabilis nga. So yun na nga. Now, we've seen the draftings already. On the side of IAP naman, how do you survive going into the long game? Kasi yung sinasabi natin ngayon, masyadong mabilis yung tempo ng Team Nemesis. Ano ba dapat yung gawin na rotations on the side of IAP? I think malaking factor dito kay Mars. Sobrang parang yung magdidictate ng tempo nila kung sakasakali. Si Timber, so paningin ko si Timber yung Hindi, mas iikot. Yung Timber dito parang stagnant lang sa lane Pili ko, sabihin natin, kung Timber mid, malulugi talaga siya sa SM. Yeah. Yung Shadow Demon, pinaka-the best siguro gawin, mag-stack, tapos si Timber kumuha. Yun. Yun, doon makakabawi. Parang yung kill potential nila magre-range sa spear, no? O sa lubog. Parang yun lang. Lubog, pero medyo... Di ba? Ang hirap. Wala, medyo Sobrang- mahirap. sobrang Pero hirap. Medyo matagal. Yung problema kasi with yung lubog ni Shadow Demon, yung duration ng hide mismo masyadong mataas na parang possible na mag-react yung kabilang team din, especially under tower. Tsaka yung yung levels din ng support like yung Snapfire, kailangan makakuha yung maaga yung level 6. I think doon lang talaga sa arena tsaka sa Mortimer cases. Yeah. Yun lang pa. talaga yung pinakamalaking nila, team fight. ang maganda ata pwedeng sabihin natin dito na huwag lang magpabugbog sa lane yung IP. Yan Pag lang nabugbog yun. sila, hirap. Pwede sila ma-rundown, no? Tama ba? Pwede. I think pwede sila yung ma-rundown. Gyro, dalawang item lang. Falcon Blade. Kahit diba? nga ano lang yun Crystallis, Crystallis, Falcon Aghanim, Blade, okay Aghanim, na. okay na. Okay na Falcon yun Blade as a sustain into the laning. Okay- tapos okay na yun Aghanims. Tsaka yung Crystallis, okay lahat na. kasi ng spell ni Gyro, puro pampatay. Yeah. Compare kay Morphling, wala Kahit sabi mo copy nyo early, anong gagawin ng plakano nyo, wala ka na. Wala Wala namang namang damage damage. eh. Ikaw Wala. mismo, Walang- kailangan mo pang mag-build ng Vladimir Kailangan ng BKB. Stomata. Kailangan ng BKB. Ayun May pa. line sa kabilang side eh. BKB isa mas nga talaga dito for IEP. Yun ang kailangan nila mabuo rito. Sobra, isang rolling thunder lang, sira yung laro mo sa Morphling. So yun na nga, yung teams natin naghahanda pa dito. Pero heading on the side of IAP, sinabi natin dito na stacks for the Timbersaw para makabawi against the SF.
going into this mid 1v1 matchup, ano nga ba yung advantage na isang SF on a Timber? So, the magical. Pag mili ka kasi, yun ang advantage talaga na Yeah, SF. yeah, yung, Lalo yung race na rework Ah, na, no? lalapit ka mo lang, pinagsasampal ka na. Yung isip mo yung normal advantage na SF kasi melee to range. Ah. Yung na-rework pa yung shadow race na may slow na nagpapatong, plus yung damage na nagpapatong, yung palang Naging stuck eh. ang stuck Di ba? Ang hirap pag ano, mili agad sa Mahirap, Shadow. mahirap. Yung range ka nga, ang hirap na katapatan mo Oo. yung melee pa kaya. Parang hindi siya ganun ka-guaranteed as a Timber kasi di ba may reactive armor siya. Yeah. Hindi yung parang guaranteed. Walang masisave ka. marireactan yung armor na reactive. Kasi yung race pa lang, Wala, magic yun eh. Magic Yeah. yun eh. So anyway, okay, so if that is going to be the issue, we're looking at two supports on the side of IAP. No, may Shadow Demon, so meron tayong Snapfire. Possible ba na magro-rotate at Yun, sacrifice may nila problem. yung side hindi lanes? possible. Yun yung problem. Dapat yun ang gawin ng Shadow Demon Snapper kasi ang dali patayin ng SF yun. Yes, exactly. Yun Sobrang vulnerable. Pero, Isa yan sa SF na napaka... Hindi mobile. ang Squishy. na heroes, ang dali patayin ni Gank. pero hindi ba mahihirapan yung dalawang side lanes ng IAP kung Hindi, magro-rotate bago ulit mo ng iwan, support syempre nila? parang medyo healthy muna dapat. Kailangan Yeah, secure. yeah. Kailangan Or secure. alam mong yung carry mo or offlane mo na yung naka-farm sila under the tower nila, yung mga ganun ba yung galaw? Yung talagang biglaan dapat. Mayroon sabihin eh. Pero ang hirap din kasi supports dito ng ng IAP, Snapfire, tsaka SD. Ito yung mga heroes na parang hindi mo asahan lagi. Masyadong mabagal to. Yeah, Like if mag-rotate you, in terms of rotation. if you compare this to like a Lion or like, for example, May si disable Lion, kasi sila eh. Mabilis yung disable nila eh. Snapfire parang medyo, Sige, minsan 50-50 pa yung Sige, cookie sure, mo. fine. Meron kang cookie, meron kang disruption, pero after that, di ba? Yeah. Yung isip mo, pag hinak mo yung mid, sabihin natin Timber. Pag lubog, anong gagawin? Di ba? Parang, Di ba? Whirling Walang death. follow-up. Whirling death. Tapos- Timber chain mo. tapos, scatter blast. Eh, parang hindi pa tumama yung scatter blast, eh, di boss it. Hindi guaranteed eh. Okay, May mahirap. let's look at facets ng Timber Saw. Do you get Twisted Chakram or do you get the Splinter? Ano mas maganda? Chakram. Chakram. Wala namang puno sa mid eh. Sabagay. Chakram talaga to. Yun na nga yung isa sa mga patches ngayon, like mas lumiit yung puno ngayon sa mapa. Kaya if you look at yung sa mga post 5, no, si Treant Protector, parang ang hirap na rin niyang laruin ngayon. Pinalaki kasi yung map, kaya Yeah. parang mukha lang lumiit yung mga... Mukha lang... Pero same pa rin sila. Same pa Hindi rin. na sila dumami. Yeah. Don't be fooled guys. Ganun pa rin yan. Kung ano yung dati, yung pa rin yun. Yung Lumaki pixel, lang. Ang nangyari, na-stretch kasi. Na-stretch lang. Na-stretch lang yung mapa. Kumbaga yung mga puno, nandun pa rin. Parang sa cosmetics lang to, marami nagagalit, di ba? Di ba nagkakas ka? Di ba ayaw nila nung may cosmetic ka ng skin ng ng map. Yung UI. Ayaw nila. The terrain. Pag nagkakast ako ng mga games sa stream ko, di ba? Ayaw nila nung kaya ginawa, sige na, ayaw na nga. Di-default na lang kasi. Di-default mo na lang. Nahihirapan daw sila. Yung mga terrain, yung mga monkey king, same yung lang yun abyss. Ako, meron ako ginagamit. Yung yung mga puno ko, square-square. Yung tubo. Ay, Ewan ko. Yung Immortal Matagal na. Plains. Oo nga. Tagal na nun. Yun yung ginagamit. Maganda yun. Doon ako sanay kasi ayoko ng mga bago nga. Medyo nakakalito eh. Pag hindi ka Oo. sanay doon sa mapa, medyo maliligaw ka talaga sa Pero puno. kasi kung matagal, kagaya ko, di ba? Matagal na naglaro. Parang same lang. Na-visualize ko pa rin talaga kung ano yung itsura nung terrain. Right. Ewan ko, may up na yun. Pero syempre- Ano yan, Carl? Tawag dyan, experience as you grow. Pero mas maganda nga kung default na lang. Hindi, yun nga, default na lang talaga. Pero- Para Para at walang least gulo. yung mga bagong nagdodota, Yeah. mas madali May- nilang maintindihan nila. Pero ako, ano talaga ako, yung weather moonlight. Pwede. Kasi hindi masakit sa mata. Yung yung weather moonlight, yung parang madilim. Yung madilim, tapos madilim. may mga... Pero, kawawa Tol, ka pag may pero- kalaban kang broodmother. Kasi Yun ang nga, dilim dilim ng mapa talaga, mo. oo. Meron nga sandstorm eh. Meron ba kayo nun? Wala. Ganun? Meron ako doon. Oo. Sakit. Pag-ala tayo. Parang ang sakit sa mata. Pangalan pa lang, ang sakit na sa mata. Oo eh. nga. Parang maano siya. Parang mahaligaw. Oo nga pala, speaking of Sandstorm, ba't hindi kumuha ng Sun King yung Nemesis? Draft preference lang din. Tsaka, ganito naman yan eh. Napansin nyo ba pag tournament, kung ano yung mga heroes na nagagawa, yun lang. Yeah. Parang open yung gantong hero pero hindi naman napipick. At least na, I mean, strong yung hero pero kasi ito lang yung napipick sa tournament. Ganun lang talaga. Napansin ko lang. Even though yung SK na dyan, pero I don't think SK will be good matchup against the Timber, no? Pero ko, kung ano lang yung open. Ako, pansin ko, pag gano'n naman, mga Pinoy sa Pinoy, kung ano yung mga heroes na open. Yeah. Sige, Na komportable grab lang ka. lang, grab. Komportable. Oo, paulit-ulit. diba? Okay lang ng ulit. Kasi, kayo lang naman kalaban. Ito yung gumagana pag kalaban nyo. Page team din eh. So, why not na paulit-ulit ka Pero lang. ayoko talaga na kalaban sa lane sa mid, lalo na yung yung Oscar. Ang daya kasi ng Oscar eh. May dispel din kasi yung hero. May dispel, tapos may heal. May Yun, dispel third ka rin, skill. heal ka pa. Silence na rin yun, di ba? Yung First skill, may silence. First skill, may silence. Exactly. So parang, again, in many ways,
I mean, Team Falcons, recent champions, yung Oscar nila, so nakakatakot. I mean, gets ko rin bakit yung binanang. Pag nag-level 2 kasi yun, third skill mo lang. Wala ka nang gagawin. na. Wala ka nang gagawin. Oo. So yun na nga, we're still waiting for the players to get into the game, no? Parang tamang warm-up lang muna, pero as we're approaching this game, number 1, kayo dyan sa comment section, already start supporting your team, hashtag IAP win, hashtag Nemesis win, Hindi at natin may nababasa poll yung din mga tayo comment, dyan eh. kung ano yung mga gusto nyo sabihin. You can also vote for your favorite teams to win in the series number 1. Mapa-team Nemesis ka man, or mapa-team IAP, already cast your votes already. Tapos tingnan natin kung ano nga ba yung resulta dito. Once again, ladies and gentlemen, ang mananalo sa Battle of Third natin, the champ or the winner will be going to New Delhi, India for Asia Pacific Predator League. So ayun, sama nga pala dito si Calds at si Jules. Tayo na nga, medyo exciting tong game number 1 natin. Ay, tumatawa ka dito, Calds. Tsaka May balita ka ba dyan? Nag-message si Sir Eric. Sabi ni Sir Eric, mahusay, shoutout mo. Shoutout kay Sir Eric. Sir Eric! Hello! Nanonood si Sir Eric. Nanonood si Sir Eric. Thank you. Thank you sa pag-invite sa amin dito. Yes, sir. Sali ka Thank sa you. amin. Tara, dito Sir Eric. Baka pumunta, di ba? Papadiner yan, si Sir Eric. O, di ba? Matik yan. Dati ako player, MSI. Dati ako kami dun, ha? Thank you. Ano ba na team namin nun? Ano nga ba? TNC kami. TNC. TNC, ano kami ata na. Oh, by the way, shout out so sa Nakalimutan ko yung pangalan ng team Sorry, namin. mga commercial. Shout kay Louie, mga tropa kay Hitsu. Oh. Sa mga classmate ko sa Shena College sa Taytay. Oo nga pala, Calbs. Oo. Mga classmate ko sa BSN Nursing, sa 1C. Mga tropa ko. Okay, wala bang di ba may mga esports Hindi, na kay Calbs tournament kasi sa college? kalabaw lang daw tumatanda. Hindi, tsaka meron. Kaso Hindi ka ba sumasali? Ba't tayo sumali? hindi, wala pa. Yung sports fest namin is, I think, December. Oo. December pa. Lalaro tayo. Lalaro ka? Ano lalaroin mo? Siguro basketball. Tapos, Hindi, wala bang esports? May I don't know. esports I'm yun not sure if there's any esports na. Oras na para sumali ka sa Sumali ka sa campus rivals ng Predator. Last time sumali ako, nag-champion kami. Counter-Strike 1.3. Ay, lugi sila sa'yo. Hindi, lugi talaga sila sa Lugi akin. sila sa'yo. Magaling ka eh. Hindi pa kami pinapanganak. Immortal ka na nun. Ginagamit pa rin yung bunny up doon. Oo, kailangan nun. Parang 256 kailangan. Nasa tres ka na. Ganun. Kailangan nun tol. Timing ng HE. Uy, by the way, nga pala, Ayun, bago ang lahat, invite natin sila lahat. If you wanna come in here sa Predator League na event natin dito sa SM North EDSA Annex, marami tayong free samples. If you wanna check out the new gears of Predator, hala, punta kayo dito, maglaro kayo dyan, libre yan. At saka kung makita nyo kami dito sa caster couch, pasok kayo dito, high five. May high five kayo kay Calbs, pero hindi gamit yung ulo. May giveaway. Di ba yung may giveaway din ata papamigay ang Predator? May raffle din. May raffle din. may I think raffle yes. eh. I Exactly. mean, Predator has raffles din. Yes. Balita ko, ano na to eh. Hindi ko alam kung pwede sabihin, pero may clue ako sa ano yung pwede nilang mapanalunan. Ito. Pero, sige. Ito. Number 1 na clue. Pwede mo dito tingnan yung laro mo. Number 2 na clue. 165 Hz. Mahirap naman na clue yan. Ang hirap na clue na Parang to, pina-obvious lang. Hindi natin alam. Baka cellphone. Pwede. Pwede. High refresh rate na sir. High refresh rate na cellphone. Grabe naman na cellphone yan, 165. Oo. Ito nga pala, nagwa-warm up lang ito dito on the side of our players. Nakikita natin ngayon si Mac, my fellow Bisaya. Hello sa'yo, tropa. Si Mac dati, may isang area naglalaro si Mac. Para yung artista sa Cebu. Siyempre, baka makita. Oo, para. Mac! Paturo naman. O, di ba? Oo. Tapos parang yung tinuturo ni Mac sa amin dati, paano mangligaw eh. Oh, Oo. pati ba yun? Oo, pati yun. Alam mo ba ibig sabihin ng Mac? Abbreviation lang eh. May active crush. Yun yung ibig sabihin ng Mac. Oh, legit yan. Di ba dahil pangalan ni Mac din yan? Hindi. May isa pa yan. Bukod pa doon. May isang meaning pa yung Mac. Ano yan eh, parang... May active crush? Oo, may may active active crush. Oo, tsaka may isang meaning pa yung Mac. Ano yan eh, ano yung parang minamanifest mo? Manila and Cebu. Solid. Ang daming ang nun. Ang daming Ang daming meaning pala ng Dahil Mac. walang ang daming meaning ng ng Mac. Oo. Ang daming meaning ng Mac. Eh, ko lang na yun, Manila and Cebu. Tsaka, siyempre, may teammate siya dati, yung captain niya dati. Sino? Me and CML. Si Brian! Si Brian! Oh, shout kay Brian. Si Brian lalaro mamaya. Execration. Finals, mamaya, CML. Oo. Mamaya, nandito rin yung dad ni Brian. Nag-chat sa akin, tinatanong ko ano yung sa Ready siyang manood Isang din Mac dito. lang kasi alam ko eh. Big Mac lang. Yun ang alam
Ay, meron din sa kabila natin. Pero eto na nga, as we are approaching into our warm-ups from the players themselves. Wala na, We've ano seen lang the daw. draft. Ako, excited ako sa mangyayari dito eh. Parang, ikaw, 2-0 ka kanina, no? Jules, ikaw naman, Cam, sabi mo 2-1. 2-1. On Ikaw, the side YOLO of ka eh. Nemesis. Pero, Ano siya eh, IAP. YOLO. IAP, man! Ano ako eh, bata ako ni Kimo eh. Pero hindi pa Kimo, Lumik pa yung Lumik pa, pagkakailangan. Lumik. Oo. Tapos para na-realize ko, binaliktad nilang pala Oh, pangalan. Kimwell. Oh, yun lang pala. Akala ko, forma ng Lumik, hindi pala. Pero, Alam mo, ano nga, nagpalit siya ng Kimwell nun. Teammate niya pa yata si ano nun, si Ewe. Sila pa din Oo, si Ewe. tagal. Siya kay Ewe. Oo nga, si Admiral Bulldog ng Pinas. Ruiz, Oo. off-laner, di ba? Oo, off-laner yun. Naalala ko, nag-star ladder pa yung mga yun sa Ukraine. Oo, tsaka si, si Fox. So, Ang tagal na nun. tagal na So, nun. tagal na nun. Hindi, Oo. lumalabas yung edad. Oo nga, Oh, lumalabas yung edad, 45. Aroy, Aroy, 45 ba? 27 na tayo dito, tol. 27 lang pala tayo 27 dito. na tayo Ito, dito. si Aries pangiti-ngiti lang yan, pero ready na rin siya na dalhin tong IAP into this battle for third, no? And, Hindi, tumatawa siya, sabi niya, basang-basa ko to. ano? Naglaro ko dito, alam mo na gagawin ng mga to. Parang, tumingin lang siya sa likod, no? Gilid, to sabi niya, alam ko anong gagalaw. Alam mo na kung anong gagawin ng mga to. Blood grenade smoke, get bounty to, panalo yung laro. Parang ganun yung game plan dito ng IAP. Grabe to si si Toots, si Grims, tsaka si Eris, no? Ang dami ng teams, no? Umikot na sila. Silang dalawa lang yung parang napupunta ang team na paikot-ikot Diba? lang. Oo. Eh, sila yung kasi yung parang masabi natin medyo decent na position 5 eh. Kumbaga, hindi Yeah. naman sobrang taas, di rin naman sobrang Sakto. baba. Oh, sakto lang. Yung consistent for tier 1 games, in a way. Yun yung pinapakita ni Grims siya ni Eric. So, anyway, moving into the side of Team Nemesis, no? Now that Akashi is back, para mas nadagdagan ba yung kapangyarihan dito? Magiging different ba yung playstyle ng Nemesis dito, Kags? Na parang with Akashi already into the helm, isa siya sa mga aggressive na players, eh. Mas makikita ba natin yung Team Nemesis ngayon na abante na lang abante? Or are they gonna continue with that playstyle na regroup, then attack? I think parang parang nagka-problem yata itong Nemesis after ng TI. I think hindi na ito yung same team na naglaro ng qualifiers, Right. going hindi sa Predator League or basta after TI, parang nag-iba na yung complexion ng team. Like, Masyado ata silang nasakto din sa pagkatalo kasi ng TI. Yun kasi mahirap yung tipong, mahirap kasi mag-qualifiers talaga ng TI. Yeah. Actually, Ano yun eh, yun Madugo mga yung labanan na yun. dream come true mo na Dota player ka na yes, makapaglaro ng TI. makapaglaro ng Pero at TI. the same time, pagdating mo sa TI, kung wala ka rin may papananalo, parang ano yun mo. ikaw, Jules, nung naglaro ka ng TI, ganyan din ba? Yung TI1, Share mo naman, isang, share mo naman. ano na lang, kumbaga isang win na lang, Yeah. top 8 na, kinaus pa. Oh, yung, Parang nakaka-disappoint, parang Yeah. maiiyak-iyak ka na, isa na lang, parang hindi pa binigay, ba't hindi pa? Yeah. Last kasi nung nakalaban namin dati, Ano ba Moscow 5. Moscow 5 pa? Oo. Sila di ba? Sila G. Sila Melt? Yung Sila Melt. PPG. Tanda ko na talaga. Naalala ko Hindi sila. ka matanda Ano po, na experience Si ka Ilidan lang. ata yung... Si Ilidan. Si Ilidan. Si Ilidan nga, streamer na lang. Pero yun, na-share ko na rin before. I mean, yung mga teams talaga na gusto talaga mag-qualify sa TI. Then after that, dalawa lang yan. It's either lumakas ka O pababa or ka. bumaba ka. Yeah. Depende talaga kung paano mo i-take yung experience na yun. Will you, parang perspective mo, positive ba siya? Or it will just going to be a negative effect as a player? Parang ganun. I mean, also one of the hardest things, especially on the journey of Nemesis in the international scene, na parang, as you move forward, na parang on the group stages, hindi ka man lang makalabas sa hotel room na yon to go into the bigger stage. I think that's one of the most heartbreaking Tsaka iba pa rin things, yung, in a way. lobos sa name mo na, uy, nakapag-TI yan. Siyempre, TI player ka eh, TI nakapag-TI player ka. mo rin eh. Kasi sabihin mong wala kang pinanalo doon, ay importante Hindi. na nakatatak na sa Yeah. Pinoy yun na, Yeah. nakapag-TI ka eh. Malaking bagay sa resume mo sa Super. professional player. Ay, nakapag-TI ako. I mean, Nasa resume yun eh. Yeah. I mean, these teams, all of the teams Yun yung sabi nga ni Cubs kanina na kung paano mo siya dadalhin. Yun yung parang pwede mong gawin na after TI, kahit walang pinanalo, kuha ka ng ibang opportunity, at least meron kang resume na nakapag-TI Yeah. player ako. Right. Punta ako sa ibang team na susan ako mag-grow. Diba? Yeah. Yun naman yung pwede mong gawin. I think yun yung nakakalimutan ng iba eh. Tama yung sinabi mo, kung saan ka mag-grow. Kasi iba, parang kontento na. Kontento na sa... Once kasi pumasok sa mindset mo yun as a player, ayun yung Right. nakita ko eh. Parang, Pinoy kasi tayo, masyado tayo nakukontento eh. totoo, Yeah. Hindi ka na umaangat. Parang nandito ka na lang. Ayun yung masakit as a player kasi hindi forever nandito to eh. Yeah.
lahat ng tao, lahat ng every year, may mga lumalabas mas magaling or whatever. In a way, it's the hunger to win din eh. Exactly, If you think yeah. about it, na parang even if, yes, qualified sa TI, pero the hunger to win TI, yun pa rin yung, again, and also, this is a testament sa lahat ng mga teams na sumali dito sa Predator League, na parang Predator League now, next year, qualified na pala sa TI. Pwede, ito yung breeding ground natin to see the next team na magre-represent naman sa C or the Philippines going into the international stage. Tsaka this is what I like about sa mga ganitong klase tour, especially the Predator. Kasi dito tayo nakakita ng parang mga bagong player. Right. We had this sa ibang game titles like sa Valorant. If you remember Patman. Yeah. Diba, he was a player before, diba, sa mga teams lang, bouncing there, bouncing that. Pero, diba, nasa siya ngayon? Galing siya sa he came from Champions, Valorant Champions. Diba? So parang Nasa Paper X siya ngayon. Paper X. Ako gusto ko naman, pag ganito may mga events sa mga mall, ang maganda dyan, at least na-expose sa ibang tao na, syempre, yung mga walang idea sa esports, no? Sa games na, uy, may event, ano kaya nilalaro? At least ikaw, kuwari, example, teenager, kasama yung parents, nag-mall lang, tapos nakita yung, parang try ko nga yun. At least magkakaroon ng, diba, ano ba yun, parang, malay mo, yung pala yung the next prodigy na, diba, na hindi lang pala na-expose, no? Exactly, na parang kulang lang sa exposure, with events like Predator League, na parang sinabi mo nga, Jules, tumatambay lang yung isang pamilya, nakita nila yung bakbakan at Pag-uwi na bahay, may busy pala, naglaro na. Try nyo yung Dota sa mga bata dyan. Try nyo yung Dota. Matutuwa kayo. You can never tell. You can never tell unless you try. Yeah, exactly. Parang ganun lang yan Promise sa Dota, dito ka makaka-experience ng life learnings. Parang buhay lang yan, di ba? parang iba na yung reaction nating tatlo dito sa Dota. Diyan ka na Parang, makakaranas ng Ako hindi ko siya nire-recommend sa mga gusto hindi, mag-Dota kayo. Kailangan Ang buhay, po, di ba pag Dota, magtatropa, masaya. Ba't yung iba pag Dota, after one game, kain lang ako. O, kailangan ako. Lobat daw yung computer. Parang lobat yung Kain lang ako. Laptop, pwede. Kailan laptop ako, pala magulat ka, may kaparty ng iba. Oo, parang, guys, teka lang pahinga muna ako. 3 minutes later, may 5 stack, tapos nagpa-find match na. Pero kidding aside, I mean, I think for me, personally, I think yung Dota is enjoyable pag kalaro yung mga tropa mo. Di, mas masaya ito pag solo, Doon ko talaga siya. Hindi, pero honestly, I enjoy the game with my friends. Right. Especially, nung nag-work ako sa corporate, Yeah. parang excited kami lagi na mag-Friday, tapos mag-off kami. Kasi pag uwi namin ng bahay, maglalagi na kagad sa Steam, rect na kagad sa Discord, laro na kagad. Hanggang tsaka, yun, mag-start kami siguro ng mga 7 a.m., matatapos kami ng parang linggo na. Sunday na. Sunday na. Buti naman natapos pa, no? Na parang baka sick leave Monday. Nagagalit na yung wife namin. Yung wife pala. Wife, mga jowa, mga partner. Kainin na lang daw namin yung game, mga gano'n. So, Okay lang pero din. masaya maglaro. Masaya Namiss ko yung mga days na gano'n. Kasi nga hindi na ako gano'n. Masaya pa, ba't ako parang di masaya maglaro? Ang hirap magpataas ng Ayun nga, kasi pro player ka, tol. Kami casual, di ba? Lang kami, mga casual diviners lang kami. Diba? Tagal ko na na-stuck sa 10K, doon lang ako, 10K lang, wala na. Hindi ko nga maabot yan eh. Ba't mo sinasabi? Casual lang kami. Ayun nga yung difference, di ba? If you want to become more competitive, tapos parang iba yung iba yung path mo, talaga na-stress siya. Kasi I think, naiintindihan ko, I understand. Kasi may goal ka eh. Yeah. You have a goal in mind na gusto mo tumaas yung MMR at this point, di ba? Pero as a casual, tara, pick ko ganitong hero. Di ba? Magkikerry ako, tapos tatawanan lang kayo. Iba Pero talaga. rin yun eh. Pag gusto mo manalo, natatalo ka. Ayun Pero nga. pag yung tipong alam mo yung tipong nantitrip ka lang, doon ka Nag-iba, nanalo. nag-iba. Yung mindset eh. Oo. In a way, even with the high situations like Jules, you could tell us wrong if not. Pero especially nung competing days mo, Pag di ba? competing ka, talaga pag gustong experience ko na yung pag gusto mo manalo, Yeah. natatalo ka. Di ba? Tapos Pero parang pag yung parang naglaro lang kayo for fun, yung relax ka. kumbaga nandun pa rin yung seryoso. Oo. Pero yung parang okay, hindi kayo na-pressure, doon pa kayo nananalo. Yung parang, I think, without minus the pressure kasi with tournaments like this, parang yung idea na when you're playing, tas relaxed ka, you play to win, basically, no? Na parang, hindi ka masyadong constrained sa dapat na tamang galaw. Nakakapag-isip ka pa outside the box. And I think yun yung excited ako makita dito sa games natin approaching into this series. Kasi,
we'll never know. I mean, so far, even in the group stages playoffs, nakikita natin parang constant yung mga picks eh. Wala pa tayo nakikita mga 4 na Ember, wala pa tayo nakikita mga kakaiba. Or, for example, sa Execration, nagka-4 yan na Slark, pati pa natin nakikita. Gusto nyo yung mga, those are the things we wanted to see. Pero eto na nga, Jules, Calves, SM North Ed sa Pilipinas. Eto na yung panahon para makita natin kung sino nga ba yung mananalo sa game number 1 natin. This is game number 1 of series number 1, Battle of Third, Interactive Philippines versus Team Nemesis. Ladies and gentlemen, make some noise! Calves, Jules, game number 1, approaching now. Medyo maaga smoke up dito ng ng Nemesis. Normally late smoke na ngayon, pero I think ito ginamit lang ito pero mabilis. Pero ito napop na. Magandang posisyon nila rin ng ng IEP. Takot sila. Maganda ng posisyon nila, Kaya no? nga eh, parang, Diba? ay sa bagay, Ito may burst eh. ang problema siguro, yung 5 heroes kasi ng Nemesis, malakas, may bibitaw. Eh, yung Morph wala eh. Sabay, spear lang actually. Yun lang din yung problem nila. Hindi ka mag-spear dyan. Hindi nga, hindi pa talaga. Guns Rebuke. 30 Kumbaga yun lang seconds talaga to yung parang disable nila. Kaso wala eh. Guns Rebuke talaga. Pero we'll see. Oh, tsaka tama din yung ginawa nila, diba? If you think about it, yung smoke na yun, may stun eh. May stun from Lion, tsaka may 3 races ng SF. Game agad eh. Parang kung trade kill, parang lugi talaga yun. Yeah. Yung IP. Kaya much better na Nag-out umiwas na lang lang. sila. Uy! Paborito kong part ng game. Uy, Philippines! Nasa Pilipinas tayo ngayon. Pero ayun na nga. Also, if you think about it, medyo parang dinood ng votes yung IAP. Alam nila yung galaw ng Team Nemesis din. Ano, na parang, let's break their smoke. Huwag na natin labanan, pero okay na. Pero as we Nagkikira sa kabila. Ganda na ginawa niya. Yung Earth Spike, sakto kuha ng mga DA Polo. Pero may pass ulit tayo, guys. So, anong nangyari dito? Yeah! Bowie! Okay. Uy, may player comes pala tayo. Yeah, we do. Yeah. Yun. Hello sa players natin. Huwag po. Siguro nakakaintindi naman lahat. Oo naman. Kung may mga English na nanonood dyan, lagay nyo sa comment section. Kami magta-translate para sa inyo. So, Okay, train magdala. permit na talaga nila, no? Dota! Mars o Play. Di ba mahirapan yung ano? Ano yung okay lang, may range pala yung support niya rito. So, okay lang. Pero, as level 1, medyo wala pa Wala magagawa kang sa gagawin, Shadow Demon. Slubog pa yung nilagyan level 1. Hindi siya nag-shadow poison din. Parang mahirapan dito si Fiona, tol. Yung matchup na yun, no? Aangat ka lang sa Ganun lang. Eh, yung Whirling din, kahit kainin mo na kainin, wala namang puno dyan sa mid eh. Unless magtayo ka ng Iron Wood, yun lang. Pero as the game progress nga, talagang it's gonna be difficult para sa team na matchup against sa Nevermore, sa mid or sa Shadow Fiend. More on to siguro yung game natin, medyo passive to. Para saan? Medyo level dependent yung both heroes ng Even yung magkabilang supports team. Even yung supports. Kailangan ng Lion, syempre, kailangan mo ng level 6 mo, kailangan figure of death. Same goes dun sa IEP. Diba? I mean, IEP din, ganun. Sobrang reliant din ng mga support sa level. Kung may pa-time man siguro pag nagkaroon ng opportunity na out-position yung isa, pwede. Pero again, as you can see, sa CS, 6-1, 7-1. Kasi early stages ng game to eh. So, you wanna still... Pwede pa. Yeah, pwede pa. Kumbaga, Huwag lang mag-level 5 siguro yan. Medyo... Doon na mag-start. Angat na nung SF. SF. Doon na malalabas yung kapangyarihan ng power spike ng SF on level 5. Pag 3 levels na, on the Yung side of Shadow Shadow Race, Race. Shadow Race, ramdam mo na yun eh. Mga ngayaw ka talaga. Bali wala rin. Reactive armor. Kasi yung even nga dito siya kasi umaangat to. Kasi walang threat eh. Diba? Walang threat. Parang nabog lang. Then after that, ano na, diba? Spear, hello. Pero, Ayun, ang ganda yung ginagawa ni Bardo. Binablock niya yung mga neutral cam. Kasi yung ginagawa dito, lalo yung gyro carry kayo, ang concept kasi, pupush mo yung lane eh. Plakanon. So, pa-farm ka rin neutral. Mas mabilis yung levels and farm nyo. Oo. Compared Dire's sa King kanyo yun eh. has been killed. Ganun ginagawa ng mga gyro safe lane. Parang ma-abuse lang nila yung flak cannon. Para kasi, ito yan eh. Dalawa kayo nag-share sa level. So, kung i-push yung latest neutral, at least, mas taas level dito sa kalaban. Radiant's middle tower is under attack. Pero dyan, like, steady lang, 8-2. Sabay, kalane niya rito is... Ito, back. Surprising kay Yona ha, na parang in a way, alam natin wala pa ng level 5, pero when it Ayun, no? comes to
ano lang, to CS, nakakahabol pa rin yung Timbersaw natin. Like, hindi pa siya masyadong lubog na, which, ito ba yung ini-expect natin sa matchup ng SF or Timbersaw? Or surprise tayo sa Timbersaw na Hindi, okay lang. nakakahabol pa rin? In-expect ko ganyan. Sa ngayon, sa early. Kasi magti 3 minutes pa rin naman. Pero once na, ma-hit yung level 5, 3 levels, level 3 yung Shadow Race, like you mentioned earlier. Parang doon yung kalbaryo nung Timber na matchup. Ito ata yung medyo nakakawawa eh. Si Mars eh. At punishable. Tsaka meron pa palang nalimutan ko yung pug ng words din. Sobrang annoying din yan. May problema. Pag di napansin yan, problema din Diba? yan. Hindi kiliti abuti mo dyan. Pag high level. Diba? Ayun. Uy, ayun na. Diba? Yan na nga. Hindi natin nakita kung paano matay. Wala pang level 5 yan, ha? Level 4 pa yan on the side of the Shadow Apat Peak. ata Solo na rin kill. yung kinain. Nag-cooldown For yung sure. races niya eh. So, most likely, lang naman talaga yung chance na na mamatay yung Timber doon with the Shadow Races. Kinain ni Yoda lahat yung... At saka, Kanina nga 2 Shadow Races lang, sobrang less than half ng HP niya eh. Pero expected na natin to, pero masyado nga lang maaga. No? Kasi expect natin level Level 5 5 pa siya at least. mamatay. Kaso level 4 pa lang, namatay na agad. saka ito na yung Shadow Demon natin, yung sinabi mo nga kanina, Jules, the stacks. The On the stacks. side of the Ayun na phosphor. talaga. Diyan na lang Ito, babawi si Timber. oo, tsaka ang isa sa pinakamaganda kay Shadow Demon din even if galing pa siya sa top, no? Like, yung gagamitin nila yung Shadow Poison niya at makaka-stack na siya agad. Dalawa. Yun yung parang advantage. Dati nga tatlo, kaya mag-stack. Oo, dati. Dalawa. Triple stack yan sa triangle dati, pero medyo tagal-tagal na yun. Pero on top lane, Akashi being punished on the side of Team Nemesis. No? Si Grims, nag-rotate siya over to mid to secure yung water rune ng mid laner nila. Pero ito pa rin isang concern. Sure, makapag-stack dito yung ST. Pero yung lineup din kasi ng ng Nemesis, they can invade. Pwede Pwede sila invade talaga yun. May, Pwede pang, nila eh. may pang-contest sila. May bipog na ka, may pango ka, may SF ka pa, even the Gyro can still parang Yung SF lang, contest. plus support, kaya na. Oo. Kaya. Races lang yan Tsaka if ever may team fight, yung yung gyrocopter on the side of Nemesis, parang kayang-kaya mag-respond. Magpo-connect na lang yun. Ako yung naawa sa buhay ni Yoda. Wala tol, ganyan talaga mangyayari kay Yona. Diba? Na-predict din naman natin yung mangyayari sa laning. So, with that first death or first blood advantage, going in favor of Nemesis. libreng gold Special, pa. wala free farm na to. Hindi na babalik yata sa lane dito si Yona eh. Kailangan at least level 6 ka na or may plano kayong patayin yung SF. Yun lang yun. Siguro, makakuha siya ng power rune, get stacks, level 6, rotate siguro sa Hirapan kung siya nasan din yung power rune. Yun yung pinaka-possible Pero kung titingnan din natin, sa side of IAP, pati yung Mars, nahihirapan na rin kalabanin itong Gyro. No? Like, very aggressive on using that flak cannon na parang when it comes to damage output, malaki talaga. Nabasa ni Eris, so sa nag-word si Jing. Solid nga yun. Nabasa nga, isip mo, fresh yun ha? Fresh na word yun. Oo, Agad. na-check niya nga agad. Eh, maganda yun. At least may bonus gold ka tsaka Sabi konting ni XP. Eris doon, dati kita teammate, alam ko galaw. Alam mo saan yung Uy, mid warning lane? spot mo eh. Pero tatry yata nila tol Nandito yung lion pero... Ito na kasi yung catapult oh. Yung na-mention natin kanina, yung 6 minutes 5 minute na catapult. Yung timings. Oo. So nag-group up na naman yung Nemesis, di ba? Ganito. Objective base nga, di ba? Ang hirap niyan. Oh my God, na-stun coming in from no? Jing. A blast from the Grims. Pero ayun na nga, ang bilis ng tower na to, malalaglag. And it's already 6 minutes in. Worded pa yung power runes nila. So Mac instantly getting this illusion rune. Parang, with this poke na, magsaspam lang yan ng Nether Blast. Samog na tong mid. Galing ni Jing, na-word niya yung... Magkakampi nga natin, tol. Magkakampi rin talaga. Nagkakaamuyan kung saan yung mga vision dito. Di for Eris kasi, parang... Ang obvious mag-sentry din yung kalaban na parang, kung ikaw si Jing, paano niya naman? Baka may words dun. Yeah. Which is yun na nga yung nangyari. Check niya, di ba? Tama naman yung yung pag-check niya, meron ang vision doon. Yung side din ng eye. Triangle. Aga na yun. Holo. 1-0 pa lang, tapos nakuha pa ni Esip yung stock. Doon na ako pala. Pero hindi takot. Okay. Siyempre, Na-time. level- Dito, mama! May... Ay, aray. Mac, nakapag-ulti pa the Requiem of Souls. But Eris, with the final kill going in March, Twisted Chakram takes it down. 1-for-1 trade-off on both teams. Pero I think lamang si IAP doon. Patay Ito yung mid lane malungkot. SF. Level dependent yung support na IP. Tapos makukuha pa ni Jing yung Tormentor. Aray ko. Ang I mean, yung lungkot niya. yung siya, I mean, yung wisdom. Yung Shine of na Wisdom shrine. pala, sorry. Well, sure, nakuha nila yung SF, pero ang problem dito, nakuha din yung stacks plus yung shrine. So, obviously... Hindi sulit yun. Hindi sulit. Hindi sulit. Maski sabihin natin na matay lang yung offlane dito ng tama ba? Ng IEP. Tapos SF yung kapalit. Parang
pag in terms of matchup, parang lamang dapat yung IEP. Pero, Eh, again, stacks. Stacks plus yung Stock ano. plus Shrine of Wisdom. Wala, doon nag-matter eh. 3v2. Naku po. Mapapunish to si V. Masyado nag-forward. The spear. Meron siyang arena. Akashi with the rocket barrage. Tamang habol lang, pero out muna. Lubog coming in from the Shadow Demon dito, Cubs. Magandang recognition din coming from B. And nilubog na lang ni Barlo dito si, ano to, yung layo ni Jing para for safety na lang din. We're still 8 minutes in din sa game number 1. Pero free farm na rito yung Shadowfish 60-12. 47-3. Wala ka na talaga magagawa sa Timber. However, Barlo nahuli dito, Papi. Ito na, Patay very na, low on another freebie. HP. Blast coming in. Grims takes down the kill. Pero eto, warded on the side ang IAP. Nakikita nila yung triangle ng Nemesis dito. Pero I'm not sure if i-contest nilang stacks na to. The stacks coming in from the Lion. Yona, pero paubos na nga yung mana. I think it's not gonna be worth it. May stun pa nga coming in from Jing. And wala man lang siyang punish magawa sa post 5. Wala. Ng Nemesis. Ako'y naawa talaga kayo sa nangyari sa buhay ni Yoda. Ito po. Graphic disaster. Tol, ito po. Tumama yung cooldown. Aroy. Dalawa yung gold doon tumama. Arena Arena? Patay Blade, yan, Rocket Tol. Barrage to follow up as well. Akashi takes it down. Hindi lang yung mid yung kawawa ng IAP, pati yung offlane nila. Nahihirapan na rin sa laro. Dalawang Two lanes, siguro. Masabi natin natalo sa IP, yung morph lang yung medyo 50-50. 50-50 kasi mayaman yung morph. Mayaman din naman yung pagod, di ba? 50-50 yung bottom, pero yung mid tsaka yung yung top lane, sakop ng Nemesis to. Naku, nagkamali pa yung stock. May ward on the side of Nemesis, so parang hindi niya na-stock yung Ancients. Kailangan niyang hanapin yun. That's already a gold loss on the side of IAP. Hindi ganun ka-efficient yung nangyari dito for the side of IAP. Kasi hindi na stuck yung Asian. Kasi yung talaga target mo yung May Asian. ward Efficient eh. Mas madali farming niya ni Timber eh. May chakram lang. Chakram siya eh. lang, swirling death. Hirap bumawi na ito. Kailangan ng levels muna siguro. Kaya rin hindi rin magamit nila yung Mars eh. Sa ngayon, kahit may arena, nasa yung combo. Wala pang 6 yung Walang level 6 yung Mortimer din. So, 'di ba? Sa magagaling damage nila, wala silang damage as of now. Talagang yun lang talaga sila, sa spear, sa arena, tsaka Mortimer cases ng na staff fire. Doon lang talaga magagaling yung yung damage coming from the side of IAP. However, for Nemesis, marami na eh. Meron kang magic damage, you have physical coming from the Gyro din. Oo. Kahit ngayon swashbuckle ng Panggulir Yeah, Like hindi. parang once the diffusal is ready, etong Timbersaw, ang bilis ng mapunish. Parang ang bilis na ng laro dito on the side of Nemesis. Pero IAP right now, they're trying to fight for their tournament life dito. Parang, in a way, trying to get stacks. Parang binibabysit nila yung Timbersaw. Even in the drafting, no, Jules? Yeah, Tinatry nilang i-babysit. Pero when it comes to performance on the laning side, parang medyo nahihirapan bumawi itong Timber nila. Iyaman ng isip sobra. Sobra. Free farm. Saan kakuha pa ng first blood kanina, solo kill. Tres kaya, yun. Sakit yan. Kung sa mabuya siya kaya, mas madali pumatay. Tama dyan, sinahanap na nila rito, tol, yung morph. Inahanap na nila yung morphling Eh, dito. Morphling kasi yung mayaman ngayon eh. Pero ang galing ni Ares. Oh, at least, Siya na yung sacrifice. at least, di ba, okay na yan. Takes it down. Feeling, pero okay. Shadow Rays to follow up. At least, tama nga, Ares, nabasa yung laro. Sinacrifice yung buhay niya, yung morphling niya. Yun naman yung nakakapag-continue buhay pa. mo pag-support ka Trabaho eh. pag-support. Especially if you're behind. And Yeah. their team is really behind as of now. And another objective will be taken here by Nemesis then. I think okay yung farm game kung ikaw yung IAP, gusto mo. Ang problema kasi dito, aabot ba sa point ng game dito? Awat ba na... Di ba? Siguro kung ganyan lang yung network na Morph, yung tipong nasa top 3 lang siya lagi, pili ko pwede pa. Pasok pa. Pwede pa. Pero kung yung may talagang parang lumobo na like, Mga isang item, 7K? isang item na ilamang ng kalaban, parang yung hirap. I think pag nag-7K, ang hirap na nun eh. Lamang na 2 items sa'yo yung kabilang core. Pero ito na naman si Jing ha. Ayun na. Stun, nice stun Umabot from nga, Jay tol. coming in. Ult from the Gyro as well. Barlow with a follow-up. Here comes the hide. Takes Patay it pa rin down, to. trying to slow it down for the fight. Nether Ward to slow things down as well. And ayun na nga, walang mamamatay. V will survive. Pero tatlo yung pinumit. I think ayaw nila mag-commit kasi wala rin sila yatang vision. Kaya nag-back out na lang sila. Pero okay lang. Wala na, mag-farm lang naman yung Gyro eh. Na-show out nyo sa ring dito yung Mars. So it will lessen his time to farm. Ewan ko anong pa-farm yung magdadagat ka ba rito, Jules? Kung ikaw yung Mars, kailangan. Oo. Kasi kailangan mo targetin yung good na stun. layon eh. Nether Region as well. Tingnan mo yung support. Deny pa. Hindi takot. Hindi takot. Wala, kailangan ko munang objective. Yun yung problema sa draft dito ng IEP. Wala silang objective taker eh. Wala. Yung heroes nila, sino yung hito tower? Morph lang. Eh, Morph, nagpa-farm pa.
Eto, pwede silang lumaban dito. Ang hirap netong ward ng Pugna. Parang every time they cast a spell, here comes the Rolling Thunder from Raven to throw it down, pushed back on the side of Shadow Demon, swashbuckle to finish it down as well. And that's a support down on IAP. Tamang disjoint lang on IAP, pero Nemesis slowly nagbi-build up yung lead eh. Ang masama doon, minsan na nga sila gumalaw, boset pa. Yun nga eh. Na pop pa yung smoke nila, high ground pa. Sila yung nag-smoke, they went for the dire jungle. However, yun nga, sabi nga ni Jules, high ground, napop ka ang smoke nila, walang nangyari. Sila pa yung namatay at kamo. Si Barlo yung na-pick off din doon. May nether ward pa. Once you cast your spell, parang may homing beacon kung nasan ka eh. Tapos tamang balik lang sa farming gyro, wala pa alam. Farming ko na lang siguro yung crystallis ko, yung, ano ba to, naka-crystallis na ba, or... Kita nila to ha? Aganims ata, Aganims yung Atsa, rekta. okay. Eris to start. Pero, Barlo. Naku, na-reveal yung smoke. Hindi kasi wala mag-initiate talaga sa kanila sino tatalon, di ba? Wala talaga tatalon. Yung Timber dapat eh, pero parang without the vision moving forward into that area, parang sila mismo ayaw nilang mag-commit. Now that's already Ayasha, Kaya completed on the Wala, SF. kailangan nyo na intake ko, ano nyo lang. Sama ng Jules, dalawang smoke na yun, tol. Wala nangyari sa dalawang smoke up dito ng IAP. Yung sword gets mo pa, yung pangalan ng sword dapat tatay, hintay mo na, kasi sobrang close na nung dagger eh. So ngayon, ang pwedeng isipin ng Nemesis, wala na sword to. Wala nang smoke. Wala na smoke, ubos na. Libre na sila. Vision-wise, defensive yung Nemesis. Sa top lane yung current wards nila ngayon. So parang back to farming for both teams. Okay, now, approaching into the long game dito, Calbs. Ano ba yung avenue ng farming ng Morphling dito? Parang ang hirap na. Ang liit na ng mapa niya, man. I think for now, gaya na na-mention ni Jules, okay pa eh. I mean, 7K yung network dito ng ng Nevermore, Yeah. parang 1.5 lang yung lamang niya. I think okay pa yan. Pero again, pag lumagpas nga, let's say umabot ng 5K, 7K, ang hirap na niya umabol, men. 2-man smoke on the side. DJ. Jed, nakikita nyo the stun coming in from Jing as well. Mac! With a figure plus the raise, takes down the Morphling. Rolling Thunder as well with a Hex. Takes down the Snapfire. That's already gone and out. 2 dead on the side of IAP. Nemesis, yun yung smoke na kailangan gawin at gustong gawin ng IAP. Ang madaya dapat. kasi sa Lion, yung impale niya or Earth Spike. Kasi pag sa ground, mas malayo Ground target. range. Mas malayo? Mas Ground malayo target, range. Tapos hindi pa nakapag-attribute agad si Morph. So, nawala na eh. Hindi na nga need si SF eh. Oo. Kaya Lion pa lang patay na eh. Tsaka naka-pure Agi siya dun eh. Kaya Pure pag- Agi. Ito, try daw, testing. Pero nasa yung damage? Ito na. Ito yung Chakra. damage. Kaso, ang tagal, tol! Ang tagal! Take it so long. The rest of Nemesis already here. Raven tries to go as well. The Hex will cancel out the Timber Chain. Goes for the Arcane with the one. Hindi pa rin magsusurvive yung Timber Sonya dito. Ang tagal na matay ng Gyro na yun. Actually, na-late nga dun sa rotation yung Pugna. Kung yung Pugna siguro dumating maaga, baka nabuhay pa dun yung Gyro. Nakalaban. Pero still, they were able to get a better trade. Nakuha nila yung Gyrocopter. However, 2 heroes for the side of IAP exchange. Ito yung replay. Tagal eh. Kasi ba nagtitipid doon? No? Medyo na late. Huling nagtipid pala yung Nahuli si Pug. Pugna. Dahil si Pugna yung nauna. Nauna. Na-miss din yung Timber Chain. Walang nag-connect na kahoy kaya hindi sila naka-deal pa ng pure damage to take out that Gyro. Yun na sana yung closer nun eh. I think if yung Pug na doon, nauna siya yung nag-TP, nakapaglapag siya ng-ward, tapos rin siya, nakapag-life trade din towards the Gyro. Boy yung Gyro dapat doon eh. Pero kung ikaw kasi yung IP, kayo yung lugi, para tatanggapin mo na yung trade na yun eh. Ganun talaga tayo. Kaya sabihin mo, dalawa sa isa, okay na yun. Core naman eh. Core naman. Ang Ayos masama na yun. kasi, ang masama kasi doon kung support lang yun. So, position 1 din nila yun. So, I mean, at the very end of it all, it works out for you. Pero, if we're just looking at the Gyro, yung SF ni Mac, parang ayaw din magpaawat. Level 15 already. Yung Timber kabila, still level 11. Tingnan mo yung item ni Mac. Jagger, Yasha 16 minutes. Ano yan? Ang yaman sobra. Tapos parang hindi ka rin, parang hindi mo priority BKB. Hindi na wala ng game sa mas. Hindi ko, ewan ko, kung ano, kumbaga yung concept kasi ng drop na IP, gets naman natin, na Mars Snapper. Pero yun nga, pumangit kasi, may timber na kayo. Yeah. Parang much better ata, tinimber mid yun, tapos kumuha kayo ng ideal na mid talaga eh. Tsaka first pick timber eh. Sana in-off lane na lang nila yun. No? Nakita na nila yung parang line-up ng kabila. Parang, I would rather have that Mac with the Requiem of Souls. Nice save! Coming in from Barlow. Denying that already. Arena is available pero wala siyang magawa with the stun coming in from Raven. 2 kills both on the side of Nemesis. Both cores takes 1 for 1 of
Yung Requiem of Souls, hindi na sana nag-connect. Good save from Barlow, pero Patay pa rin. patay pa rin. Ang laki ng damage output. Hindi, kasi lugi sila sa pagdating sa, sa hero. 5 heroes yun ng Nemesis. Compared dito sa IAP, nakita mo, 3, 2, laging kulang eh. Tsaka yung draft talaga ng IAP, hindi talaga nag-shine as early as now. Yeah. Since Late game pa yan, late game pa. Mabagal talaga sila, mabagal. Pag umabot sa point ng siguro mga 40 minutes tayo sa game, I think 40-45. pag puput sila sa Simorpian, medyo... Key items. Ano ba dapat key items sa buo ng IAP dito? Well, kung masabi natin 40 minutes na. BKB talaga. Lalo na sa course, especially sa Morphe. Pare, lahat sila. Naku, makikita nila to? Mars BKB Mars, din. dagger in forward, Arena as well. Spear, hindi tumama. Mac will survive. No Requiem of Souls as of now. The Kisses coming in from the Snapfire. Yona, sustain to take a kill as well. The sustain coming in from the Mumna. Batay yung Shadow Pit. Okay lang, pero ngayon naman, Raven moving in forward, tries to get the kill. Right clicks it down. Yona left as well. 3 down on the side of Nemesis in exchange for a Shadow Pit. Barlow as well to take it down with the kill. Morphling, wala sa fight. Nemesis. Train naman eh. Swerte pa nga ito sa IP. Walang requiem. Kung may requiem, feel ko parang Kanina pa yung tapos. hindi wala pang train. Pero ito Cooldown kasi yung requiem eh. Cooldown yung requiem. cooldown pa ng mga 20 seconds sa ata. Pero ito yung hindi mo gusto. 10k Pero gold na to. 18 minutes. Sumayaw pa si Mac eh. Ayaw niya magpakumuha ng spear, man. He was able to dodge the spear. Ayan, natagalan sila pumatay ng SF na yun. Ang sexy ng SF eh. Hindi yan eh. Hindi, mahirap eh. Ata tinebyan mo. Mahirap din spear eh, kasi meron siyang Yasha Kaya. So yung move speed niya masyadong mabilis. And ito yung sinasabi mo kanina, Kans, yung pug na nakatipi exactly, tas nakapag-sustain. Tumagal. Tumagal. Namatay naman. Pero kasi hindi yun yung gusto mong result eh. Hindi. Gusto mo kung parang isang quick and go, pero wala. Ito yung quick and go. Pinapatay Isang kayo na free gano'n kill lang. pa ulit. Walang ultimate na ginagamit. Diba? Hindi na ginamitan ng Finger of Death. No need na. They can easily take out any hero for the side of IAP. IAP is behind levels, behind sa item. Lahat na, net worth to, 12K. Double-digit lead in terms of net worth for the Nemesis. Pa 20 minutes tayo din sa game 1. Oh, 20 minutes pa tayo ha. Tapos parang medyo, it feels like 30 already sa laro ng Nemesis. Ito yung sinasabi mo kasi sobrang tama ng description mo with Team Nemesis na wala tayong nakikita na nagsusolo-solo sa kanila. Wala. Parang Wala. sabay-sabay talaga. Hindi sila yung... Ganyan sila maglaro. Hindi sila gano'n na team na may magsasolo. Pero tala, considering nandyan si Mac dati, grabe maglaro yun. Ganun yung Sobrang laro. aggressive si Asim. Mac ha. Pero ngayon iba, team player. Grabe yung maturity. And ito na. Ano kasi Parang walang chance atang kumontes. Tormentor, free Torm na lang, okay lang. Easy. Easy Tormentor to. And maganda to sa dalawang support camo kung live Yeah, I na. know. Parehas maganda. Kay Grim, ganda pa nga. Yung Netherworld. Kahit ka kanina, mas okay di ka layan eh. Maganda rin. Spell immune. Immunity. Immunity. Libre BKB yun. Like para magmamana drain lang siya. Tapos hindi na siya matatouch ng kahit Gusto ko sino dyan. total. The side of IAP. Gusto ko total. Naku, kabado to. Naku, Mac, si nakikita Morphe. niya dagger in forward with the finger and the rhythm. Takes down the Morphling. Out na agad yung carry ng IAP. Hindi pa siya nakakasali ng laro. Out na siya agad in this early skirmish. On the side of Nemesis, eto yung mga smoke play na gustong gawin ng IAP kanina pa. I think hindi rin mag-work yung smoke play na yun without that vision at the bottom. Kanina pa Yes. yan, yung gank nila kanina sa bottom lane, nandyan na yan. Hindi pa nila Hindi na-check nun. hindi pa natatanggal. Hindi nila na-check na, alam mo yun, meron pala rito gano'n. Yung vision kasi rito ng IP kung hindi mo, puro defensive naman eh. Ang problema nga lang, hindi nila mahanap yung right words dito ng Nemesis. Yeah. Kaya nakikita pa rin sila. Tsaka yung combo like parang ang hirap i-execute Ayun na naman. Arena o Minus one dagger na. forward. Ginagawa na silang pagkain dito ng Nemesis. Hindi lang isip mamapul may panggo kamo once na may Aghanim set. Dagger deep yun eh. Yung Aghanims. Yung physical damage kamo na shield crash mamaya. Na may kasamang stretch bucket. Tsaka ang ganda rin kasi ng timing dito ni yung Blink Dagger Jig for the Lion. Tama pagkakuha niya ng Blink Tuloy-tuloy na. BKB pa, Calbs. Si Mac. Actually, yung Gyro naka-BKB na rin eh. BKB Gyro, BKB Shadow Feed. Ito na yun. Ito na yung power spike ng Ito na yun. Kumbaga, pwede sila mag-group up after taking this And rush. baka pwede nang ubusin lahat ng outer tower. Oo, ayun na nga. Ayun na yung feeling ko yung next step. Since medyo healthy naman sila. Arena, baliwala na. Kisses already out of the question. Wala nang damage at Wala all. tayong nakita. Nalaman sila tala. Pero wala pa tayong nakikitang arena cases na. Wala Meron na. Nakita natin isang beses sa mid. Pero ngayon, Raven, may mahanap siya dito. The dagger in forward. Mahanap nila si V. That's the Mars. Tries to TP away. Pero di ko alam, ba't pa siya nag-TP? Rolling Thunder lang kay Raven. Cancelled out agad
1-for-1 trade-off, pero support lang on the side of Nemesis. Yeah, another unfortunate pass sa side ng IEP. Sure, they will be able to get at least a support for the side of Nemesis. Kaso kapalit niyan, core na naman. Oo. And they were just doing Roshan a while ago, a few seconds ago. So, pagkabuhay siguro dito ng Lion, they'll again group up, go for another tower objective. Oh man, ang hirap na nito for side of IEP. Kanina, 12K, 15K. Paano lalabanan yan? Yung Gyro SF may BKB. BKB, parang Isipin mo, kayo yun. Lineup to kailangan ng BKB. Wala pa kayo nakalaban. Oo. exactly. Ganun kasaklap yung nangyari dito for IAP. Hindi, sisino lang natin. Sige mo. Sige mo talaga. Sige mo talagang may kasalanan. Direct BKB, sige mo. Si Lumik. Okay. Aganim Timbersaw. Para Better tumagal. ba rather than Sanji? Kaya Sanji. Wala namang nakanali par, wala na kayo. So, medyo yung reactive armor mo with Again, sulit pa. So, mas madali siyang gamitan. Pero, Alam mo, third item, walang damage. Pero kailangan kasi, gets ni... No choice siya. Gets si Jed na parang, kahit ako mag-BKB, kailangan talaga. I think ngayon lang din yung way para tumagal din yung game. Kasi once he gets his BKB, hindi siya ganun kadali ma-burst eh. in a way, you're stalling out the Yeah, game, no? Na parang, I mean, that's the only plan for IEP now. They just need to stall the Ay, game nako. as much as possible. Mac from behind. They Aray, see the kupal. Wolfling again. Recap of Souls. Another save. Coming in Pero from the may Shadow taos. Demon. But that stun coming in from the Lion. Perfectly timed. On the side of Nemesis, they're trying to look for Barlow. Takes it down. That's 2 dead. On the side of IAP. Okay yung mga saves ng Ang galing nga ni Shadow Barlow Demon. eh. Kanina Isipin pa yan. mo, That's 4 props kay over 4. Barlow. Sakto kay Barlo, no? Yung Barlo. Lagi siyang on point pagdating sa mga save. Ang problema nga lang, sobrang dami kasi ng This heroes game, ng ano eh, oo. ng... Tsaka kung nagagag sila, hindi 3 man. 5 Five man. man, 5 man, Five man. man. Top tower has fallen. Tsaka may follow-up disables din. Hindi lang actually yung Earth Spike, meron ka pang Voodoo, di ba? May rolling thunder pa May ng rolling follow-up thunder. eh. Parang kahit anong mangyari, hindi ka ata... Kailangan mo na talaga ng BKB. Kailangan mo talaga ng BKB. Sakta na itong Gyro. Ang sakta ng Daedalus na. Daedalus na pala to. Aray ko. Ano na sunod? Scadi. Sabi mo yung inaasahan nating si Morph, Tarik si sa Jet Baby na lang inaasahan. Wala eh. Pero ito yung replay oh. Okay yung mga saves ni Barlow eh. Kanina pa, on point naman yung mga lubog save niya eh. Pero ano lang talaga, sobrang behind lang talaga dito ng IEP. 18k. 24 minutes, 18K. Hindi lang behind, sobrang behind talaga. Yung Oo. morphing na lang yung bubuhay dito eh. Hindi, yung farm nga nila, talagang nakafocus lang doon sa sa Morph. Yun lang talaga kumakain ng mapa rito for the side of IEP. Pero hindi tata yung the best na kasama ni Morph. Parang po, Hindi. protect na sa'yo eh, lubog lang. Yeah. Si Yona, hindi pa niya ma-provide yung tankiness na kailangan niya kasi Timber Pitch eh, nahirapan siya sa mid-given yun eh. Hindi nag-work the Timber na mid, man. Oh, stun. Meron pang Voodoo yan eh, 1-for-1 support battle. Mana drain. Aries tatakbo na lang. Cookie out as well. Agashi to even follow up. Commits the ult for the Snapfire. Mahanap pa nila. Is there no vision at all? Agashi moving it forward. Abutan Sees the ba? Snapfire. Ayaw niya na mag-commit. The discipline coming in from Team Nemesis. Pero sa taas. Ata may nakikita doon. That's Mars down already. Out na naman. Parang- And Parang old school combo to, no? Yeah. Yung layo na, no? Yung dati kasi, di ba, pag na-impale ka, dati kasi may shadow pa sa ilalim mo, mag-equip. Ganun na ganun yung concept ko yun eh. Pag na-impale buto ka, ayun na. Tapos ka na. And ito na, oh, napaka... tira mo. Push. Sustain from the Pugna. Ito yun, live train lang. Just hammering down the towers. Wala ka talagang magagawa. Pero, wala, tingis ganda rito yung side ng IEP eh. I mean, wala talaga silang choice. But to do this, Grabe yung sustain ng Pugna. Meron ka pang Aegis, like, you have to commit your glyph already. And after this glyph, with no backdoor protection, free tower for Nemesis libreng Raxtatol. Ba, papanoorin mo nga tata. Pero, BKB na si Jed, baka ito na. Sige. Probably one last hurrah. The spear coming in for the Mars. Pero may Breaks Aegis down yun the Gyro. Konti na lang sana mag-expire ng Aegis. Hindi pa nila nantay. Another save coming from the Shadow Demon. Raven with the Rolling Thunder tries to look for more. DJ ready with the right click. Tries to kill the Gyro. Teleports will not be available. Gyro will be out of the game at safe sila. Ayun naman, natitira na lang dito is going to be Raven. Mabubuhay pa siya? Hindi. And that's 3 down the side of Nemesis. At least nakahinga yung IAP this time. Alam mo nangyari doon? Yung pipe. Nakita mo yung pipe pagka-pop? Tsaka hindi yung BKB timing, morphing. So, yun yung hinihintay nila. Plus yung spear out nila doon sa Sa Gyro. tower. Eh,
Pero dapat anticipated naman dapat ni Akashi yun eh. Kaya sabi mo may aegis ka kasi basta ma-out position ka. Yung kasi mahirap eh. Yes, may pug na ka. Pero tanong pag na-out position ka kasi, paano habol mo yung pug na Paano sa'yo? na yung life drain? Oo. Paano siya habol dyan sa port tower? Ang layo na masyado eh. Malalim masyado. Malalim. Kasi minsan talaga, mas buti lang i-let go. All of a sudden, biglang naging 14K ito, lo. Hindi pa tapos to, Parang ha? iba yan Ay, sorry. Iba Parang pala yun. iba Iba yan, tol. Sorry. Pangit Parang yung iba yan. gising. Gusto Pangit ko yung i-let go gising. eh. My bad. Pero once ito, siguro once magka-butterfly or isang clash pa na manalo yung IP, comeback na. Isang clash pa. Pagka-butterfly, no? Butterfly, Ang laki nun nakuha sa nila. Ilang kanina yan? Pa 19K? 14K na lang? 5K? 5K, laking bagay. Kasi Don't swing. may kill stick dito yung yung Nemesis din eh. Aray. Oh, nice spear coming in! And that saves them down, but Iona taking so much damage. The Ricker finally comes out from the Shadow Feed. A teleport coming in from the Timber Soul. Mabubuhay pa siya. Walang stun. There comes the Hex coming in from the Lion. He will be surviving for now with a finger to finish him off. And that's already one down the side of IAP. Nemesis, medyo okay na yung saves din, no? Nung Mars nila. Cancels out the Recam for just a bit, pero nakulang pa rin. Pero medyo tumatagal na yung tumatagal na yung team burn. Tumatagal yung laro. Ramdam mo na, di ba? Ramdam mo na talaga nagkaka-item na rin. Nagkaka-item na sila eh. And ito, Jed, almost butterfly na tol. siya rito. Malapit na. Ano to? Talisman of evasion na lang yung kulang. Hindi, Claymore pa, Claymore. May Claymore pa, okay. Meron na siyang Eagle Song. Eagle Song may yung RG purchase damage niya na yun. Siguro mga dalawa o isang team fight na lang for ito IAP. hindi ko sure kung sulit agad. Lalo na nerf yung refresher. Pag muli kasi mas maaga, habang ginagamit mo, patagal ng patagal yung cooldown. Cooldown. Para na siyang, kumbaga, reverse ng BKB. Yung BKB, habang umiiksi yung duration, sa refresher, tumatagal naman yung CD. Yeah. Yung ba nakikita ko, Hex, no? Uy! Wala lang, space, sabi ni Eris. Ano yun? Intentional feeding, kumbaga, to create space and to Tactical open up the map. feeding, Yeah, no? tactical feeding yan, pare. Basher na rin dito si Polo. Expert ako sa feeding, walang tactical eh. Kung ikaw yung nemesis dito, parang antay mo na lang ata second Roshan, no? Contest nyo. Kasi magkaka-butterfly na rin doon, at that time yung yung morph eh. Pero pili ko, yun naman yung kailangan kumontest ng IP. Huwag mo na ibigay. Hindi kasi pag binigay nila yan, wala. High ground na naman yan for sure, matic. Pero I don't think na magkukommit ng ganun uling mistake ulit yung Nemesis eh. Yung masyadong malalim si Akashi, may spear. Pero ito, tabang niya rin ni Jed. So, nabili na yung Claymore, and just short pa rin sa Talisman of Evasion. Gem, Solar Crest on the side of, the Pugna. So, kung sino man yung papasok, yung ginagawa niya kasi na combo nila so far, Calves Jules, no, is pagpasok dagger in ng SF, gini-glimmer niya, ngayong may Solar Crest pa, mas magiging tankero pa to, itong SF natin. And another Tormentor na naman, kay Jing na napunta, ayan, medyo talagang, ang sarap daw ko ikaw support, may mga pre-shard ka, 1-4 din dyan eh. Yeah. Na makakasave ka, lalo yung dalawang heroes yun dito, Pug na Layo, napakaganda ng shard. And ito na, laban na. Ito na. Butterfly na ito si I think Jed so. eh. O kulang Smoke pa. and smoke action. Kulang pa yata ng Kulang pa eh. talisman. Talisman. Wala pa yata talisman of prepaid evasion. damage Patingin siya. na ng Morphling Recti. Ito ang buo na sa tonic ni Akashi. Ito na, magkakasalubong to. Mac to lead the charge. Ito, On the big side fight of naman. Nemesis, smoke on smoke action. First one to reveal. Sino yung makikita na dito? I'm pretty sure si Eris yung a possibility na una nila makikita yung support. Pero as of now, wala pa rin nagkakatagpo dito. Calves, Jules. Medyo nagkakabasahan. Nagkakabasahan. Pareho silang opposite direction. No? Doon sa triangle yung isa no? Dito rin sa Tsaka triangle. gusto ko yung Jing siya yung parang first contact. Siya yung nag-blink in kasi in-expect nila may tao sa high ground. Siya yung first Nasa contact. kanya kasi yung disable eh. Yung instant ba na Instant disable, Hex, instant disable eh. O parang 0.05 cast time para sa Hex. Parang isang click lang, pasok agad. Shoot talaga kagad yung Voodoo o Instant Hex. yung cast time. Pero wala eh. Gandang read para sa team. Ito, butterfly. Kaso, refresher na yung SF ha. Para may isang smoke pa na ready ata eh. IAP is probably not expecting this. Wala silang vision dito. Akashi leading the charge. Makikita po ni Yona. Yona pops in the Aghanims already. Akashi being left all alone. Mac with the Regular Souls. Morphling unable to cast any spells whatsoever. V with the Arena of Blood. Tries to go down. TP's away with the BKB. Mabubuhay naman siya. Mag-out na siya agad. Yona matitira dito. Timber chains away. Refresher from Mac. Gagamitin ba yung Rikem? Hindi. Yona with a Shadow Race. 3 down on the side of IAP. Morphling walang nagawa sa away na yun. Hindi siya nakapop ng BKB Hindi mo ata. siya sasabihan doon yun, no?
ni Yona na nasa high ground siya, di ba? Nakita niya yun eh. Si Akashi Hindi nakita niya. naman, pero tinipid. Yung BKB. Hindi inast yung BKB sa Morphling. Hindi, minsan kasi siguro, ano na rin yan eh, parang, hindi sakit eh. Parang ano na mga carry na, hindi naman pa right timing. Pero talagang may layon, parang, hindi mo alam kung kailan mo gagawin yung BKB mo. Kaso morph ka eh. Nakita mo pagka instant voodoo? Wala na. Nawala na siya. So, in a Kung way, mag-butterfly niya, hindi niya nampas. as a carry din, parang maximizing na parang ayaw mong i-pop agad Oo, yung BKB napakaga mo. Na eh. parang, baka may gusto mo pang gumamit ng 3 segundo pa eh. And again, Calbs, ang swerte ng Nemesis, early spawn. Or, Fusion. much better, ginawa niya yung pag-angat nung kalaban. Hindi mo siya nag-hit ng heroes. Nagtago siya, hinayaan niya yung mga makukunat. Kasi, automatic yung Timber, kahit paano may lubog eh. Yeah. Eh kaso, medyo ano yun, sorry mission for IAP. And dahil doon, nag-transition yun para sa second Roshan na naman. Si Calbs nalulungkot na eh. Lumulubog na rin sa upuan si Calbs eh. Para nakikita niya na sana yung glimmer of hope on the side of IAP. Pero parang... Hindi kasi maganda na yung tol mamaya, di ba? Kung mananalo sa isang team fight, magkakaitim pa iba rito, lalo yung support shop plus level. Nakita mo natin kanina, kaya naman nila. May Yung potential micro. na. Tapos next team fight doon, bugbugan na. Ang problema lang dito, dahil tumatagal, tapos natalo sila team fight, dumadami lalo yung item na ito ng ano, nung Nemesis. Nemesis, Doon sila oo. nalulugin. Eh mo, puro refresher. Mamaya pag nagka-X pa yung SF, isa rin problema. Double return, double X. Tower is under attack. Kala ko, gagamitin niya pa yung Requiem of Souls. Nag-refresher na nga si Mac kanina, pero hindi niya na kinumit. Pero siguro pwede gawin niya, ni Jed, kung meron siyang shard. Kaso walang shard yung Murph niya eh. So, pag na-disable kasi, pag wala kang shard, di ka maka-attribute shift. Yeah. Kumbaga talaga sobrang vulnerable, especially kung naka-full agi ka. Yun lang talaga yung main problem doon sa Murph. Pero ano naman, I mean, napaka-unfortunate lang. wala namang silence on the side of Nemesis. So parang kaya niya pa rin Oh, gumamit. yun lang ng ang counter attribute. doon sa shirt eh. Oo. Pag Wala. may orchid eh. or Gagana silence. ba yung shard sa Requiem of Souls ni SF? Makaka-attribute shift ka ba pag na-fear ka? Or Oh, yeah. counted siya as stun, hindi siya counted as silence. Silence na talaga. Silence lang talaga. Pero again, sabi nga ni Jules, wala talagang silence dito. Oo, para point. ma-counteract yung Shard yung na sana, attribute no? shift. Yung hex yung kailangan niyang ano eh. Kaso ang bilis kasi talaga eh. Yung Mabilis eh. split seconds na ma-hex ka, tapos si Requiem. Wala na. Bye-bye. And ito, gusto na tapusin ng Nemesis. Ito na, smoke coming in, BKB! Here comes the spear, works out as well. BKB on the side of Akashi. Meron itong agad yung snow, pero wala siyang makikita dito. The kisses will be committed as well. Nemesis, wala pang reaction whatsoever. They're waiting for the perfect timing. Arena gonna be casting as well. Raven with a rolling thunder takes down Doom. Makes the space for the side of Nemesis. The Requiem of Souls as well on Mac. Another refresher, pop down, dagger forward. Tries to go for more kills. IAP, V, nag-buyback na yung ating Mars. Naghahanap ng target dito yung Nemesis. Wala sila mahanap. And that's going to be a straight push on the side of Nemesis. Kita mo yung patience play ng Nemesis doon. Si Raven hindi Feel pumasok ko nga agad eh. nag-mess up pa kay Mercy. Hindi niya Nag-hesitate siya. yung speed niya di tumama kaso na-burst yung warpling. Walang buyback. Dieback yan from Mars. That's a buyback already. Nag-buyback siya kanina. Tapos again, Pero lang. GG call from IAP. Ladies and gentlemen, your match 1 series number 1 match 1 winner goes to our friends from Nemesis. 35-minute game. Hindi tayo umabot sa 40 minutes na inaasam-asam natin. Sayang, ng kaya IAP. naman nakita Kaya mo naman natin. nila eh. Kaya naman nilang i-burst yung Yung gyro eh. kanina, Pero di ko ba? na ano lang, over farm na lang din yung Nemesis. Sobrang Yeah. dami na naging item. Hindi masyadong malayo na nalugi. talaga in terms Malayo of na eh. experience items or even yung network din. Laking factor talaga ng early. Umabot 20k gold yun. Ibig sabihin, sino 19 yung mga minutes? 19 minutes. Laking bagay. Tsaka sobrang laking bagay ng ginawa ng SF ni Mac in the Yeah. early game. Parang nabugbog talaga yung Timberso eh. Na hindi talaga siya nakabawi right away. Sa lane siguro yun yung number 1 isipin mo ng IP. Kasi once yung lane, ma-50-50 lang. Right. Kaya naman nila eh. Yun lang naman eh. Pero kasi yung ina-expect natin sa sa Timber Shadow Fiend matchup eh. Talagang wala talagang gagawin. Expected. Yeah, Yeah. wala talagang gagawin yung Timber dun sa sa matchup na yun. Even though may Reactive Barber ka, sure, but SF, magic type. Hindi ka siya naglagay. Hindi nga eh. Alam niya eh. Guess Alam naman niya eh. ni Yona. Wala namang kwenta yung ano. wala Wala. namang- Kaya namatay siya, men. Naray siya dalawa. Doon yata siya na solo kill kanina. Oo. Tapos parang ito pa yung malala. Yung stacks na para sa kanya, nanakaw pa ng SF. Ayun pa, nanakaw. Pero na-anticipate din natin yun. Based Oo. nga rin doon sa Sa draft- heroes kasi ng Nemesis eh. sa hero din ng Nemesis, kaya talaga nila i-contest yung yung triangle. Yung triangle area. O maski anong stocks dito ng Kasi ng tatlo yung pwedeng kumuha. May flak cannon ka from the gyro. May Meron pango ka pang pango. Actually, 4
pwede sabihin natin 5. Pero SF 4. lang. Oo. Pero Actually, SF SF lang lang, okay Oh, na sa eh. SF lang yung races. Matagal pa nga yung kay Plak kasi yung race, nagpapatong damage. Oo. Pero ang hirap ng ang hirap ng nangyari dito sa IAP for the first game. I think malaking factor din talaga dito yung yung first pick na Timber, parang doon sila parang Doon nagkatalo na parang doon sila gumano ng konti. Parang masyado naguluhan na yung drop dito ng IP. tsaka na-lock in yung IAP na parang once they... Plano nyo palang mag-timber, tapos bigla nag-Mars pa kayo. Padang Mars. Sana, I mean, honestly, gets ko na ban yung co-op, na ban yung mga stagnant na mids. Siguro, probably a different mid probably would have worked out on the side of IAP. Apak, Storm, siguro something else. Pero yung Mars at Timber pick na yun, parang doon nagkagulo Kung gusto nila pick yun, ba nila yung Lion? Di ba? Ang dami, Yun nga. isipin mo kung may MVP ko, para sa MVP sa akin doon, Lion. Pero kasi kung ikaw yung kung ikaw naman kasing IAP, you wouldn't want to go for Puck kasi may lain na rin, may isa counter na rin sa kabila eh. Parang yun yata yung naging nila doon eh. All in all, yung drafting ni Nemesis, mas naging solid lang na parang in any avenue, kung sinong pipiliin mo na traditional na mid, may sagot ka kaagad eh. And again, great bands, great Yeah, great read bands. coming from Nemesis din. Kasi obviously they're prepared din sila din sa game na to. So obviously, tanggalin natin yung DK, tanggalin natin itong mga heroes na to para tanggal yung comfort picks dito ng IAP. So we can just focus on our own. Parang ganun yung nangyari dito eh. Tsaka naging locked in din sila with that Snapfire. With that Snapfire pick, parang mag-a-anticipate ka na may Mars na lalabas. I honestly, ito sinasabi ko na sa early pa lang na sana nag-dawnbreaker na lang sila. Para kasi, in a way, 5 man naman pumapasok si Nemesis. May paraan sana makapag-respond etong si IAP. Pero nakulangan pa rin at the very end of it all. We did see na umabot naman sila ng at the very least 30 minutes into the game. Now let's look at the highlights of our first match here in Series number 1 for the Battle of Third here in Predator League PH 2026. Grabe, I mean, again, still a very intensive match, an exciting match. Oo naman. Pero sayang eh. Siguro kung nanalo sa isa po nga, dalawang team fight pa rin. Isa lang yun, kahit isa pa. Kahit isa lang, di ba? Yung sa triangle. Ito yung nakakuha ng kills dito ng IAP early. Kaso yung exchange hindi favoring para sa kanila. Makakuha silang core. Pero yeah, look at this, di ba? They were able to take out Mac. However, in exchange of 4. Ito yung kanina. Medyo nagkamali din yung Nemesis. Masyadong malalim si Akasha rito eh. Yung spear back, tas they have the perfect damage out as well. Tingnan mo si Jed. Yung flakano, yung pagka-replicate niya dun sa gyro. Ang laki ng damage Massive, na ginawa massive damage coming from Jed. Pero credits pa rin kay Barlow ha. Yung mga saves niya dito, yung parang disruption niya. Of course. Grabe 100%. man, tier 1. Ito, isa to. Ito yung parang nail in the coffin for IAP eh. Yan ang Nakita turning na yun point. ng mid nila. Turning hindi pa point. na- Yan ang turning point. Kung napanalo nila yan, comeback na. Okay, nasa kanila yung high ground sana eh. Yeah, nakita niyo yun eh. Palakad towards sa kanya eh. Pero wala eh. Ang ganda rin ng target kagad ng Nemesis. They went instantly yung jump towards the morph. So Morphling, lumapit talaga si Mac dun eh. Wala nagawa yung walang nagawa na yung morph after that. Yeah, anyway, let's look at the stats here from the players on both sides. And again, we're gonna be revealing the MVP as well on the side of Team Nemesis. 0-5 si Yona, 1-8 yung Mars. So, masabi natin, yung dalawang lane ng IP, wala talagang ginawa at all. Yeah. Kumbaga sa early, wala. So, nalugi kasi. Dalawang lane yung talo. Yung kay Jed, kaya lang naman naging 5 deaths to kasi umalaw na yung Mas malaki pa yung damage ni Raven kaysa Gyro. Tingnan nyo yan. Well, given the fact kasi Pango yun. Bago yan eh. eh. Once na magka-axe yan, tuloy-tuloy na talaga Pag yung nag-axe physical na, damage. since na every time nag-shield crush ka, may swashbuckle din yun. Oo, may kasama pa. Taas yung 12-1-10 yung KDA ng ating Pangolier. And again, si Raven, I would like to give so much attributes to him sa Nemesis, no? Kasi whenever there are kisses, doon siya tumatalon agad. Nire-disable niya agad yung ultimate on the Snapfire. Kaya yung team fight ng IAP all over the place. And now, MVP, paningin nyo sino? Calbs, mabilisan, bago yung lumabas. SF4 SF Lion yan? yan. SF? Ay, Oh! Uy! Dream to! Greens. hindi daw kasi namatay. Sa Oo, bagay, hindi 3-0-18. Pero laking bagay din ha. Out of those kills na nakuha ng Nemesis, Yeah. 18 yung 21 participation coming from Glimpse. Tsaka the sustain.
yung sustain din ng pugna na to. Parang 3 beses yan na pa-prolong yung team fights natin with the life drain from Kahit top sabi mo na mamatay yung kinosustain niya, tumatagal naman. Yeah, tumatagal. Napoprolong eh. Parang yung importante, yung parang in a way kinakite mo yung laro Yeah. enough for the team to respond as well. Yun yung pinakita ng ni Grims kanina. Masterclass on how to play a pugna. Perfect game pala yun, no? 3-0-80. Good boss, babe ka. Diba? Perfect game talaga yan. Solid. Solid. Well played. Ito. Medyo malungkot nga lang for IAP, pero hindi pa naman tapos ang kanilang journey dito sa Predator Di ba? League. It's not yet over. They still have one more game to bring this to a game number 3. Yun yung tanong natin. Will IAP be able to take this to a 2-1? Yan yung malalaman natin. Huwag kayong aalis. Magbabalik kami dito sa Predator League Philippines.
never start off easy. The strongest heroes never start off strong. You know how people say it's darkest before the dawn. And when it's dark, we soldier on. We battle on. 'Cause when the fire's blazing, we're like a phoenix. We rise from the ashes. We stand proud. We're warriors fighting. Heads held high, hearts open. We're champions. Pilipinas, welcome back. Ako nga pala si Juicy Brucey. Kasama ko pa rin si Calbs, tsaka si Jules. Nakita natin yung Series 1, match number 1 kung saan Team Nemesis led the way to a 20k net worth lead and tinapos nila. Hindi mabilis, pero concise and consistent yung pinakita nila. Well, ganun talaga Nemesis, ganun talaga sila maglaro. Talagang more on discipline ng Dota pinakita sa atin ng Nemesis. And pagdating nga doon sa early, 5 man talaga. Siguro yun yung kulang for IEP. Yeah. Laging 2-3 lang or siguro dahil nalugi na rin sila early game. So yun yung kailangan nila baguhin dito sa game number 2 kung gusto pa nilang umabot sa game number 3. Kulang na sa, in a way, they need to gel together more. Yun yung parang on the side of IAP. Pero we did saw the drafting already na parang, okay, they were trying to make something happen with the Timber Summit, pero at the very end of it all, they got locked in, allowing Team Nemesis to really answer with that Shadow Fiend. Yun talaga yung yun talaga yung parang, that final pick from Nemesis brought so much for them. I think ganun naman talaga yung when it comes to last pick, kasi gusto mo pag last pick lamang ka sa pick na yun, which is, nakita natin kung ano yung advantage ng hero na yun over sa matchup niya sa lane. Right. So, actually ganun din talaga yung first pick din, pero hindi natin nakita with the Timber eh. Sobrang masabi natin yung last pick ng Nemesis, sobrang advantage, na-take advantage nila. Yun talaga, yung SF. Nasagot nila lahat ng angulo na kailangan nilang sagutin on the draft of IAP. Pero ayun na nga, as we're approaching to game number 2, let's look at adjustments when it comes to the drafts of these teams. No, let's start with IAP. Should they stop going with the early picking ng mid into the drafting? What should they open for? Pick with Timber, wag mo na lang i-high pick. Kasi more on, sabi nga ni Calbs, nakas naman niya to, but why not sila yung pumik na mga gyro, di ba? Yeah. Yung DK nga parang ano pa na ba eh. I think yung Timber, parang hindi ito yung mga first dapat depende, pero nakita natin kung ano yung disadvantage niya eh. Kung Falcons ka, Timber ka talaga. Mahirap kasi sabihin na may mga certain teams lang yung talagang kaya ipagana yung mga heroes such as Timber first pick. Kahit naka-counter eh. Yeah, they know how to play around eh. They know how to play around the hero. Yun lang din yung difference minsan ng mga teams, di ba? Like, experienced teams who have, kung paano talaga nila gamitin yung mga heroes nila, especially yung mga first pick. Parang, I think, hindi sila sanay. Yun na lang, hindi siguro sanay. Or talagang, yun sabi niyo dalawa, yung last pick advantage. Yeah. For Nemesis. Ibig sabihin na sulit to sulit nila yung SF pick, which is nakita naman natin sa game, nag-own talaga eh. At ang ganda ng ginawa sa game. Yun yung pwede nating sabihin siguro for IEP na kung plano nyo pala mag-pick ng mga Timber such as ganyan, iban mo yung mga counter. Yeah. Huwag mo nang palasul, yun pa. Kasi yun nga, nag-backfire kanina sa kanila, yung 3 bans silang puro support. Diba sabi mo ni kanina, Calbs, yung puro support na bans, sila rin mawawala ng support eh. Okay, eto. Thing is, masyado nating iniisip to in a standpoint of paano mag-draft si IAP. Kung tayo si IAP, how do you draft against Team Nemesis
knowing that their gameplay is always magkakasama. How do you counter that drafting-wise? If I remember correctly, yung side ng IAP, whenever they play, yung draft nila first pick DK. Yeah. Kaso ang problema nga, yung mga teams ngayon, alam na, they know how. So, I couldn't blame IAP din with their drafting yung mga first pick Timber kanina kasi I think they want to try a different approach. Yeah. Especially sa matchups nga. Pero, again, kailangan ba yata nila maging more flexible din eh. At the same time, parang hindi, parang curveball, curveball talaga yung ginawa nila nung game 1. Pero good thing yung Predator League. Yung ngayon, best of 3. Kasi before, hindi ganito eh. Even yung finals, ngayon ang first time kong mag-ask ng Predator League na best of 5. Ayun yung kinaganda kasi. Last time best of 3 lang, di ba? diba? Laging best of 3 lang. Kaya at least ngayon, may chance pa. May chance pa naman bumawi dito yung IAP. So, Ang maganda naman kasi rito, siguro, kaya ginawang best of 5. Kasi paras naman sila pasok for India. Yeah. Yung Kukuis and Execution, lilipad din sila for India. Etong battle per third, yan lang siguro yung parang medyo talaga. kumbaga ano to eh. High stakes match. Yeah, high stakes to. Yeah. Kasi whoever wins will advance. Or they'll be joining Execution and Kukuis. And they'll be going India. Libre They're yun flying, lahat, di ba punta sila India. So talagang, lalo na ngayon, lamang dito yung Nemesis. So they only need one game, one win. And guaranteed, kasama din sila ng Kukuis Execution. Oo. Again, Papunta that's... Pero yung isang win na yan, medyo mahirap pa rin maabot eh. Kasi IAP... Hindi kasi natin nakita dumikit, no? Hindi. Yeah. Yes, nanalo na isang clash, pero doesn't mean na dikit yung game. Hindi. It will not assure them na parang, hindi, kaya natin. Hindi ganun eh. Parang, pag ikaw yung Nemesis, parang may idea ka na on how IAP will be playing on the next game. Kumbaga parang nandun yung kumbaga yung kumpiyansa mo na, yung momentum nandun eh. Ngayon, ang crashing pa rito if you're IAP, sobrang layo nung game 1. Siguro doon na papasok yung experience-wise. No. Kasi TI player yung mga nakalaban nyo eh. Yeah. So, diba? Tsaka like I mentioned din kanina, di ba? Sword was playing yung first initial group stage matches for As the Nemesis. Medyo okay lang. Yeah. Pero Akashi na nandito eh. Ang nawawalang player lang dito, napalitan lang yung 5 nila. Which is pumalit ngayon, di ba? Si Grim, so si Toots, di ba? Pero ang laking bagay if this yung 4 cores ng Nemesis naglalaro all together, iba. Okay, here's my take. Kung paano manalo si IAP Kasi, on game number 2. Shutdown Mac. Kasi kung tutuusin, yung offlaner, tsaka yung carry, yung offlane at safe lane ng IAP, siya, it's a constant possibility, on both sides, just survive. Gamitin niyo yung dalawang supports niyo, try niyo i-shutdown si Mac. Yung gusto ko Possible yung point sila out kasi tuwing nakikita ko na nanalo AP, YOLO sila eh. YOLO yung drop, YOLO yung gumalaw. Yeah. Yung pa yung time na nanalo sila, which is yung kailangan nila gawin dito sa number 2. Huwag nang Iwan mo offlane mo, iwan pag mo masyado carry mo. kasing parang naging ginawa mo complicated yung Dito drop naging mo. technical sila. Oo. Yung game ko, kita naman natin ko, sobrang complicated. Yes, gets ko naman. Snapper kayo, kailangan nyo yung Mars sa last pick. Ang problema nga lang, yung total overall drop nyo, ang pangit eh. Hindi naman siya, andun yung combo. Nakita mo ba yung combo? Hindi natin nakita yung Hindi ko combo. nga nakita yung combo. Kasi sinira din agad eh. I mean, when you saw Raven with a Pangolier, nawasak talaga yung game plan. Pero yun kasi talaga yung game plan, yung Pango. Yun lang talaga yung gagawin niya. Pag nag-Mortimer, Rolling Thunder, hanapin natin kung nasa yung... Ang dali lang hanapin yung Mortimer eh. Kumbaga, 3 steps ahead yung draft ng Pango na yun. Na parang mag-Pango tayo, nakita na natin yung Snapfire. Kasi once they saw the Snapfire being drafted, lumabas agad yung Pango, may sagot sila eh. Tsaka, overall, I think no game number 1, Nemesis has parang overall draft. Maganda yung draft nila. Kasi, you can say na Pango mid or Pango Yung offlane. nag-react kasi agad ang pangit doon, yung IP na, yes, Timber ka. Nag-gyro yung kalaban. Nag-react ka agad doon na, ay, iwas natin yung Timber. Right. Gawin natin mid. So, ang gagawin naman dito ng Nemesis, mo, take advantage yung last pick. Mag-gets ko kung last pick yung IP, pwede pa. Tsaka dito pumapasok, sinabi mo kanina, Tol, na na pangit din sobrang reactive. Yo, pag reactive ka, yun eh, parang based on experience, parang pag more on kayo nag-react, patalo kayo. Patalo kayo sa game. Kasi hindi na ikaw yung bumabato ng Kumbaga, galaw. yung plano nyo na 100%, parang nagiging 80, 70, bawat react niya doon sa drop ng kalaban niya. Tsaka sakit ng Filipino teams yan. Yung react ng react Sorry sa drop. pero yun lang talaga yung nakita ko, pag naging sobrang reactive kayo sa draft ng kalaban nyo. Gusto nyo kasi lagi parang
almost perfect game yung perfect lane eh. Yeah, Kumbaga yeah, gusto nyo lagi, panalo yung lane nyo. Pero kasi hindi lagi nangyayari yun eh. There's Kulang ng- no guarantee na perfect game. Konting risko in a way, no? Na parang konting YOLO man lang to syempre, gugulatin mo yung kalaban mo, gulatin mo na rin sarili mo. Pero, speaking of gulatin, to everybody there at home at, Sabado, wala kang masyadong ginagawa, gusto mong tumambay, you wanted to meet people, experience new technology being unfolded into this world, punta kayo dito sa SM North EDSA and we're already showcasing a lot of Predator items left and right. And again, free entry to everybody. Just come in here, pasok ka, enjoy the games, and si Vil, yung host natin, namimigay. May ibibigay daw siya. House and lot to. Hindi ko, house and lot siguro. Bagong bili naman. Hanapin niyo si Bill. Apiran niyo lang. Alam niyo na yun. Nadamay pa nga. Baka magalit yung asawa nun. Sabi ko, hindi naming house and lot. So ayun, again, inviting everybody to hang out with us Yeah. here. And SM North EDSA. Ayun, umuo na si Bill sa akin. May bibigay na daw siya. Ay, by the way, speaking of host, may sasabihin daw si paring Bill natin. Bill! Pasok! And again, syempre, what is up, ladies and gentlemen, live here dito sa ating venue, of course. Nandito tayo ngayon sa Intel booth. We're in. Napakadili lang naman ng mga gagawin natin activities right now. Syempre, kasama ko si Kuya. Hi, Kuya, what's your name? I'm John Rogerson from Pasay. From Pasay. Pasay, pare. Isipin mo, pare, from Pasay, pumunta siya dito sa North EDSA. Literal na dulo-dulo yun. For him to experience, syempre, ang Predator League Philippines live. Brother, before natin gawin yung activity, sino sinusuportahan mo? Syempre, all the way Kukuys tayo. On top, Kukuys. Nasaan dito yung mga supporters ng Kukuys, mga tol? Ayun, marami. And later on, maglalaro nga sila best of 5 grand finals right now. And syempre, once again, andito tayo ngayon sa Intel booth. We're in. All you have to do, syempre, is kumpletuhin ang ating passport. Ito yung ating passport. So we have 6 activities right now. Meron tayong Forza Horizon Experience, Martial Challenge, Last Hit Challenge, meron tayong Jungle Clear Challenge, Fan Zone Photo Challenge, syempre ang ating Predator Survey. And if ever nakumpleto mo tong lahat, syempre could have a chance to win amazing prizes coming in from our friends from Predator Philippines. So, si Kuya may 2 na. And pagkatapos na dito, syempre magiging 3 na. At 3 na lang kailangan mo para manalo ka, syempre, ng ating raffle. Boss, ano pagsubong manalo ng raffle? Syempre naman, Yon, sino bang kasama mo, bro? with my GF po, partner. With your partner. Okay. Boss, meron ka bang gustong sabihin sa partner mo, pare? Syempre, love ko yun. Yon! Love nga talaga. Siyempre, magkakasama nga tayo dito. And siyempre, oras na. Boss, ready? Here we go. Gawin mo na yan. So, ang ating challenge, mga tol, napaka-easy lang naman. All you have to do is, you need to take down 4 creeps. 4 lang. 4 na last hit lang. Within 4 waves. Napakadali, di ba? Kasi in just 1 wave, pwede mong matapos agad yon. And yung hero na gagamitin mo, si Tekis. And we're gonna get to see kung talagang magagawa nga ni Kuya John ito. And ayun, 4 creep kills sa 4 na creep waves. It's really easy for you to do that. And pagdating natin dito, Kuya, boss, ito sa lahat ba ng mga nagpa-participate dito is nagagawa nila yung challenge na madali? Yes po, nagagawa naman po. Pero yung iba naman po, matagal, iba naman mabilis, lalo na yung mga naglalaro talaga. Pero nagagawa nila. Ibig sabihin, pag nandito sila, matic stamp na. Pero dapat syempre makuha pa rin yung 4 creep kills, right? At yun nga, di ba, syempre dito sa ating passport right now, mga tola, isipin natin, 6 na activities. It's really easy for you to win all these amazing prizes right now. And balita ako, syempre, pag bumili ka rin ng Predator laptop, pwede ka rin makakuha, syempre, ng brand new Predator gaming monitor as well, worth 18,999 pesos. Isipin mo, may Predator laptop ka na, meron ka pang gaming monitor as well. Coming in from our friends from Predator Philippines. But before that, feeling ko game number 2 is on its way. This is Team Nemesis versus IAP. At without further ado, ibabato natin sa ating mga casters. Hello. Maraming salamat, Vil. And ayun I like that game. 14 creep
waves ang kailangan mo, creeps yung kailangan mo patay in the span of 4 waves gamit si Tekis, parang madali lang naman, ano? Hindi, mahirap yun. Anong gagawin? Anong gagawin? Madali lang ba? Ano ba gagawin? Ay, yung Tekis, CS, CS ko lang. Anong baba? Base damage. Base damage ng Oo, Tekis. kasi first skill niya, kaya mo nang mag-ano. Way back dati, way back, merong Ano to, 2005? mga Dota 1 days. Dota 1 Dota 1 days. days. Tama nga, 2005. Merong mga tryout team na may mili ka eh. Kasi Ay, naalala ko yun. Sige. yung SFCM, may mili ka doon. Tapos kailangan mo makalasit denies ng 50-50. Walang item yun tapos level 1 lang. Oo. Pwede gamit na skill or... Bawal. Wala, Hindi right na click, sige. right click. Parang ganun lang, hindi nyo yung concept na ganun. So, isa yun sa mga tryouts na... Oo. Dati. Oo, isa yun sa mga way Ano yan, back. may kalaban ka or... Wala. Ikaw lang talaga? CS ka lang. CS Yun lang lang. yung ano, kailangan maka 50-50 ka. Mahirap kasi yun kasi yung base damage. Yung base ng damage hero. kasi Yeah, ng ba? heroes. Ang hirap nun. Oo. 40 plus lang eh. Yung Tekis, ilan lang ba? Yung Tekis mas mababa. Mas mababa. Kasi Dati, lalo na int lang siya dati. Malala pa yung projectile nung attack. Yung Oo. attack niya. Ang bagal pa ng Ang projectile. bagal ng ano? projectile. Oo. Wala pang Witchblade nun. Kaya Napapabilis challenge. na ano. Kaya challenge talaga. Ano nga yung, di ba may neutral item dati na natanggal na pag nakuha mo yun, yung projectile speed ng ano, Yes. nahampas mo, yes. mas mabilis. Nawala yun, nawala. Wala na. Yun ba yung long magical bow or something? May neutral item Alam ko sa na ganun dati. tier 5 yun eh. Tier Oo, five. tier 5. Tier 5. Oo, na-miss ko yung neutral Marami item. na wala sa tier 5 eh, na neutral item eh. Pero okay lang. At least balance. Balance. Hindi, Magic Lamp pa rin eh. Yun pa rin yung paborito ko, libreng Aeon Disc. Tsaka... Daya nun eh. Oo, ang daya nun. Sobrang daya nun. Tas ang Ex buhay mo. Machina din. Grabe yun. Instant repression, no? Ex Instant machina. pressure for your items. But again, these are the present of the past things of Dota 2. Pero now looking into the present, we're looking at Nemesis versus IAP. Currently, Nemesis lamang na lamang 1-0 in this best of 3 series. And kung manalo sila dito, they're advancing as our third placers here in Predator League Philippines qualifiers, and pupunta din sila sa India. On the side of IAP naman. Para ano rin daw, medyo ma-refresh yung mga viewers natin Yeah. dito tsaka sa online na baka inisipin nila yung third place pag nanalo, mag-grand finals pa. Hindi na. Hindi na. Or na, ano yes. na to, ipigalabanan ngayon ng battle per third is yung lipad for India. Yes, Then may exactly. grand finals na tayo mamaya na magaganap. Plus with cash Isipo prize. Boys. Huwag natin kalimutan. Oo, yung pala. 200k. 200k. 200k yung champion. 100 150. 100 100 ata, tapos So, tas 80. 80,000. Ayun. Malalaman natin mamaya, titingnan natin yun mamaya. Pero IAP nga, still fighting for tournament life. Before before nag-break tayo with Vil kanina, we were talking about the drafting on the side of IAP. We're thinking, to defeat Nemesis, shut down their mid laner. Si Mac, alam naman natin, magaling talaga to na player. If you shut down Mac, will this cripple Nemesis, yes or no? Possibly. Kasi before, ganun ginagawa ng mga teams. Again, siguro sa ibang teams nung iba pang team ni Mac noon. Right. Parang dinay lang nila yung heroes ni Mac, and they'll pick yung mga heroes na magalaw. Tama di ba? naman. Pero Para ako kasi, makapag-rotate. ang perspective ko kung sino yung weakness, makita mo kung sino yung pinakamahinang Yun, heroes. Katulad kanina, SF yung pinakamahina. So given na dapat yun yung tinarget. Yeah. Given din naman kasi lugi yung mid. No. Yung pinag-usapan nga natin, pag lubog, ano yung follow up. Wala. So hindi na nila tinry, no? So yung sabi nga natin nga, game number 2, makikita mo yung weakness kung sino yung pinakamadaling dive in eh. Yeah. Patin, yun yung targetin nyo. Kasi, sige, targetin natin yung mid, mahirap pala, pack. Tapos wala kayong disable. So parang nonsense, diba? So, again, we're looking at possible heroes na gagamitin dito as we're approaching the draft already. We've seen the first bans for both Nemesis and IAP. IAPs. Marcy and NP ban Sila right na away. naman? Eto tanong ko, Jules Bounty Hunter, why do you ban out this hero? Nakikita natin Medyo sa ano siya international. ngayon hot pick na. Calves lalo ngayon. Sobrang annoying kasi isipin mo ang gastos niyan, kailangan may dust ka, may sentry. Ano yung napoprovide na truck? Tsaka tol, grabe, pag yung team nyo, pag successful yung laning ng makakuha ng early level 6, Oo. yung pag nag-online yung track, May track gold? sobrang yaman nyo. Sobrang Tapos, yaman yun. And aside from that, Kaya yun yung i-run down yung team kasi network difference network. kagad as early as 15, 20 Sino minutes. yung kanina na lang, example yung game number 1, Yeah. ganun ka lamang yung Nemesis. Kung may Lalamang battery pa. yun, Oo. that times 2 yun. Tsaka nung eto group, pa. tsaka add ko lang, sorry. Yung yung Gondar, yung Bounty Hunter, nung group stage, successful hero ni Barlo. you know why? Yung Bounty Hunter ngayon, with a track, meron siyang additional damage percentage na if you track a hero. It's one of the biggest buffs that this hero has probably received. So I think warranting this ban is pretty good. But now Team Nemesis banning out Mars already.
This rules out Snapfire, and now Team Nemesis nakalusot na yung Disruptor natin. Probably, again, we've seen this most picked hero all throughout the tournament, and understandably so. Disruptor Di ba to DK? disengage. Just may ulti pa. 5 sila. Disruptor, Jakiro, DK, Tuskar, Tuskar. and I think, sino yung last? May isa pa eh. Marcy Nalimutan ko yan. na. Marcy. Marcy. Oo. Yeah. Eh, ang tanong dito, speaking of DK, hindi ba DK pang first pick to? Pwede nila yung first pick DK Oo, dyan. for Kung gusto IP. nila, IEP. Parang, diba? Binigay nila. O, yun na nga, DK. Parang- As expected. Parang kasing ang dali basahin eh. Disruptor first pick, DK ka. Ban mo yung mga... Tsaka at least, kuha ni Judge yung parang sabihin na comfort hero niya, Comfort di ba? heroes. Tinan mo yung Timber, wala nag-prime, diba? Yeah. So parang yung Timber kasi minsan bulag yan eh. Yung parang, open Timber, pick natin. Pero at the same time, ano rin yan eh, parang trap. Hindi, totoo yan. Totoo yung sinasabi ni Jules. Ganyan talaga. Minsan nagsiset ng trap eh. Trap. Katulad kanina, nakita natin, na-trap yung IAP doon sa drop Na nila. sarili lang nila yung trap nila. Yeah. Sila yung nag-double edge sa kanila eh. Sila yung na-centaur. Pero again, the credibilities of DK as well, pwede mo siyang i-carry too. You can actually play this as a carry. We've seen, again, dito for interactive PH, pwede siya mag-offlane. I mean, there's a lot of options na pwede nila laruin itong DK na to. But now, approaching into the bans, banning out a Chen for interactive PH, is this, ayaw nilang humaba yung laro with the Chen or ayaw, they just want to remove the sustain? Pugna, pwede ba natin iban dyan? Actually, yung Chen din kasi parang nakakainis kalaban. Kasi Yung- yung Chen army provides aura na rin at the same Hindi time. lang, yun yung Chen kasi, yung ngayon sa tier. Hindi ka pwede pumik ng Hindi, no? in sa mid kasi automatic talo agad. Yeah. Dahil sa ano. And ayun, ganda nung, Sinecure nila. ang ganda nung ban. Ban Beno, pick ka ng dalawang STR. Ang counter mo na dyan, like magaskar ka, mag-viper ka. Protected Yeah. na nila yung DK nila. Yeah. Kasi if you're gonna be playing DK, tas naka-match up ka, or any STR heroes doon sa Tas Veno, Veno, wala. sobrang ang pangit. Parang di ka nag-Dota niyan. Tsaka ito, ito Doom. nagustuhan ko yung pag-timber kasi second pick eh. Wala na rin makaka-counter sa'yo. I think Ayan, Wala Yan ko lang, sa yan lang. okay. Ayan. Kaya parang yan, kahit i-adjust mo na yung timber, okay lang. okay na siya Yeah. eh. I think Doom is also a good option here for Team Nemesis. Parang to kite out lang siguro yung Timber. So what do you think of a Doom pick for Nemesis offlane? Raven, Doom. Or support maybe muna na, ano ba, Hoodwink? Hoodwink for break? Hoodwink Pwede? is actually super great dito sa game. Ganda Kasi ano, eh, automatic Pero, break eh. Ito, speaking, walang break pero yung DPS, napakasakit. Yeah. Eh, plus yung setup, syempre, with the lasso, maganda rin naman to ngayon. And pwede rin kasing offlane to. Yeah. Kung nagkakamali, recently, may mga tournaments na nakita, nagta-transition to offlane. Hindi, tsaka sa patch din eh. Nagana talaga siya sa offlane. So, it would be viable, again, to be played on offlane din. Tsaka flame break as well. You could use it to disjoint any team fights na mangyayari. Or like if you're trying to engage, if you wanna close out the gap more, hindi siya reliable yung flame break. Pero it's still one of those spells na pwede mo gamitin throughout the match. Pero Interactive PH probably looking to pick their very own support right now. A disabler probably na pwede nilang gamitin against a Batrider. Disruptor would have been great pero nakuha na ng Team Nemesis. Any supports in mind na pwedeng ilabas ng IAP dito? What do you think of a Lion, Ano ba to? Jakiro? Stop. Siguro SD. Shadow Yun ang Demon SD. lang ulit. Oh, this pwede rin to. Cancel out yung Firefly. Okay lang, nandun yung pag nalaso, lubog. Lubog. Yeah. Pag na Classic, Ultimate Raptor, lubog. Kasi you wouldn't want to go for the Abaddon support pa kasi tatlo na yung mili mo tapos isa pa support. So, you will just go for a support here na, na range and it could also provide a little bit of sustain, Taskar? save, gano'n. Kataskar ba sila? Double save? Pwede rin. Pwede. Diba? Kasi yung tas, nakita natin, sinisingko na rin ngayon eh. Oy, Team Nemesis. Okay, eto a wild curveball for Team Nemesis. OD. What do you think of picking OD? Tagal kong di nakita sa OD. Kahit nung Oo. mga Oo past nga to. eh. Medyo matagal. Wala na Ako siyang nire-request patch, ko yung no? parang kakasama. OD naman, OD. For STR. Oo. Wala. Wala, sobrang tagal ng missing in action ng hero pero ito ni Jakiro. Jakiro, Yan, yeah, maganda. as we have predicted. Aray ko. I mean, Jakiro makes sense. You could control out the Ursa early into the game. Pwede ito yung gamitin mo 5. Any offlane should have a problem here as well on the side of Team Nemesis. Pero we're looking at probably an offlane pick for Team Nemesis. Ito hindi to support. Maybe we're looking at a Batrider offlane siguro. But right now, ako personally, I'm really looking at a Doom for Raven here. But Storm Storm na. for Mac already. Ito yung hinahanap ko nung game 1. Gets mo yun, to support. Wala namang disable eh. Yeah. May lubog, may ice spot, pero hindi siya Not enough to stop instant Storm. na disable. Parang semi-storm game, parang ganun. Kasi disable mo lang, Dragon Tail,
Dragon Demonic Tail. Punch maybe, siguro yung Ice Path. Ice Path, that's it. Parang kailangan mo ata iba dito kung ikaw ay ban mo like yung mga Slardar. Pero magandang pick din pala tong SD. I forgot to mention, SD against the Ursa kasi yung Demonic Purge nga again. Sobrang goods nung ano. Kasi isang enrage lang eh. Di ba? Yun lang din eh. Inisip ko parang pag-survey yung enrage, survey perch, bilis mawawala eh. Sa bagay, meron nga palang rage yun eh, no? May ano yun, status resist eh. So nagbaba na ng offlane yung IAP. Hero na ni Raven yung kailangan dito for Nemesis. I still think Doom's great. Ay, binan yung Lycan, no? Ay, siguro Lycan. Nakita ko na eh. Matik yung baban mo yun. Beastmaster, Lycan. Pero parang hindi warranted yung Enigma. Ba't ibaban mo yung Lycan instead? Parang ano ba yung... Yung pushing kasi. Hindi lang yun. Tsaka kawawa yung supports nila, oh. Pwedeng, Pero pwede mo magdodomi lang yan eh. Pwede mo matago yung ano eh. Pwede mo matago yung Hindi, Lycan. ayaw ba't ayaw? Kasi pa nag-ags pa yun. Oo. Gagawin Sobrang daya. Wolf bite mo yung Wolf bite. Ursa. Wala- With the Ursa. Wolf by may Ursa. Nangyari, may isa akong napanood, grabe yung Ursa. Na turn around yung game dahil. Tapos may crit pa coming May in crit from pa the kasama. bite. Yan, all the May howl pa. minus damage So hindi too. talaga ideal na ibigay mo yung Lycan. Much So, better ban mo na talaga. IAP, we're looking at carry DK. Parang gano'n na yung papunta. Doon na ng papunta ano, yung draft nila eh. Most likely, yung draft dito ng IP, parang gusto mo talaga ibigay kay Jet Baby tong ano eh. Ito, Yeah. DK. And sabi mo nga sa mga nakas mo, calls. Oh, grabe good. mag 100%. Every time na may DK yung IAP, kay Jet lagi yan. And grabe naman yung last ban ng hugot ng Nemesis. Baka out of nowhere, magmipo. Binanda yung Doom mo. Yeah, binan yung Doom kasi that's your ways to get into Okay, offlane na ano, na Only bat. bat rider nga sila. offlane bat. Offlane bat. Ideal eh. Ideal kasi talaga na. Pero may Enigma ba? Yung Enigma So- kasi may pandil eh. May breath, fire, sabay may dual breath. Parang Sayang Eidolons eh. mamatay lang agad. Unexpect ko, melee na support yung pipik nung ano, Nemesis. Like Clock, Taskar. Kasi, bira to eh. Dalawang range. Oo, magkasama. apat yung range nila. Yung Ursa yung well, meron namang Storm, kaya nyo na mag-initiate. Maybe we're looking at Aghanim's build siguro on Mac. Pero kung titingnan mo yung drop, medyo greedy yung Greedy talaga to. yung Nemesis. Wala silang tank. Kung patayan, oo. Nandun laso, tatalon. Walang magpa-front. Walang magpa-front. Yung Ursa yung parang po frontline talaga dito. Pero ang problem kasi may Timber doon sa kabila eh. Ang daming tatalon nga rito. May, Di ba? may Timber, may DK. May DK pa. May Sipa, din Abad. Oh, carry Abba. Ganda nung Wow, ganda ng hugot na Abad. Carry So, Abba. mid DK. May DK, offlane timber. Okay na yan. Pero Maganda yung draft ng IAP. Pero maganda rito kasi, pag ilalas mo yung aba doon, ayaw mo rin. Oo. Kasi, di ba, may ano yan, may borrowed time. Borrowed time, may apotek. Medyo maganda yung drop. Tapos kung ano, i-grab mo naman dito yung DK or yung ano, yung Timber, i-apotek niya lang. Ang tagal ng team fight, survivability ng IAP dito, parang nakaluto si Coach Kimo dito. Medyo maganda. Oh, Maganda maganda. yung draft nila. May Di ba, at least, hindi pa there's puro a lot. papogi yung coach, di ba? Ito lang yan. Kung hindi mo kilala yung magkalaban, tapos nakita mo ganyan yung drop, dito ka pumunta eh. Oo, Drop naman actually, eh. IAP maganda yung draft nila dito. I think we're looking at the best of 3. Pero syempre magkakatalo yung pagdating in-game na, parang lalaro Yeah. na. When it comes to movements alone, doon na yun magkakatalo eh. Pero Team Nemesis right now, we did say it's super greedy, pero any changes in your prediction? Calbs, paningin mo, are we going to a game 3? 2-1 naman siya eh. Hindi, 2-1 ako, 2-1 ka naman. Ako Oh, yung Jules 2-0 pala, 2-0 ka. Any changes tingin in mo your talo? prediction? Paningin mo dito. Teka lang. Ano pa maisip eh? Gagana ba si Kimo? Hindi, honestly. Pero maganda. Maganda yung draft. nila. Like this last pick, Abaddon, malakas. Kidding aside. Maganda talaga yung drop dito ng IP. Pero again, yung draft kasi parang a portion lang yun ng game eh. Yeah. And I see it as the entirety of the game. tsaka ano eh, when it comes to the game itself, parang, okay, sure, you have a better draft. Kaso yung execution pa rin. Right. Pag Yeah, yung yeah. execute yung game plan ninyo, yung timings nyo wala. Ano pa rin? Para ka lang may Ferrari, pero hindi ka I've seen a lot of F1 games with a driver. better draft, however, they still lose. Parang ganun. Pero, Yung ina-expect mong dapat sure win na tatalo. di ba? Yeah. Totoo yan. Sa bagay. I mean, we're already seeing the draft. Nagbabago ba yung isip ni Jules? Mga game 3 ba? Hindi ko pa rin sinasagot eh. Parang. Parang pa rin. Okay. So, I think we're looking to a game 3 right now. Calv, sarap na tawa natin dito. Pero 2-1. Tiwala lang. Tiwala lang. Nemesis. Ang tanong, magkaka 2-0 ba? RAP,
The draft's looking pretty great, and we're approaching the next game into the match. Calb's final thoughts on the draft? Again, IAP has a better draft. If you're gonna be comparing it to game 1, mas okay talaga to. Cohesive. Yeah, I mean, they have the counter for the bat and everything. I mean, pag yung bat, itatry mo ilaso yung yung aba doon, may borrowed time sa bali, wala, useless. Kukulat na kalaban Yeah, diba? mo. DK Timber, Kung yung DK Timber na Amador. magigagrab mo, apotic shield lang. Dito ko na ipaglalaban yung So parang OD. yung bat rider, no? Parang walang gagawin dito. Pero kung No? mga umabot tayo sa point na, yun nga, medyo mga pa 40 minutes, parang lamang naman natin yung kabila. Ursa Storm, No? magwawala yung dalawa. Sabihin natin walang silbi yung bat at all. Kasi na-counter na siya. Matic Pero na. yung Storm tsaka Ursa, pag yumaman, parang Ang hirap, no? ang scary. Makakuha ng early blink to, no? Tapos dumating sa point na magka-space Storm, ayun na yung problema eh. Dikit-dikit Yung ads kayo. na parang, again, ilang melee ba na meron si IAP? It's like 3 cores na melee. Well, si DK, magiging long range naman yan maya-maya. Pero once that Aghanims hits, yung backlanes nila, wala nang saves mostly coming in from the SD para mabilis itong makokontrol ni Mac. Ito yung pinag-uusapan nyo kanina pa. Kung sino yung babawin dito, wala kang babawin. Kailangan nang gawin ng IAP. Sulitin yung catapult timing plus yung dragon ng DK. Yung pa 6 minutes na, no? Sakto yun Nakatapot eh. na Pa lang. 6 catapult timing yun sa mid eh. Yun yung kailangan nilang isipin. Kasi yung side lanes mo, apa doon, nahirap patay. Timber, makunat. Kaya sabihin mo, Goods na yung side lane eh. Oh, goods na yan eh. Goods na yung Huwag side lang kayong lane. tatanga talaga na parang magpapapid eh. Yung mid yung kailangan targetin na at least take nyo 7 to 8 minutes. Mga sa mid. ganun, yung timing, Right. Kasi magtutuloy-tuloy na yun eh. Take ng mid, pwede ka mag-transition sa other tower, diba? Pwede ka rin maghanap na stacks. Oo, so parang ayun, there's ready na. SF North EDSA Philippines, make some noise! This is game number 2 of series number 1, Team Nemesis versus IAP. Name's Juicy Mercy, kasama ko si Calb, tsaka si Jules dito. Drafting-wise, okay and solid si IAP, but Team Nemesis looking to close this and game na pumunta ng India at saktong all chat lang ng mga teams dito at players na ating battle for third. Kanina wala tayong bakbangan kanina. Sa Wala. episode eh. No? Umatras yung IP. Pero this time yung IP, medyo semi-malakas naman. Kanina nag-early smoke yung IAP, but this time around, yung Nemesis naman naka-early smoke. May makuhuli ba? We'll see. Nasa high ground ulit, Paul. Nasa high ground na naman dito yung side ng at mapapap na anytime soon. Hindi, Nagkasalisi pa. Bumaba. Alright. Fresh smoke on Nemesis though. Para mahuhuli pa nga dito yung Snapfire. As V will move in forward. Rek D, ayan na, magkikita na ata. Na-reveal na yung smokes from both sides. Pero atrasan pa rin. Play it safe. I think 2-for-2 pa rin in terms of bounty dito sa game number 2. No, zero aggression since hindi sila tinadhana doon sa smoke. Kukontest pa ba to? Hindi Pero na kaya yan. naman eh. Hindi rin pinagtagpo, hindi rin tinadhana. Pero kung ikaw yung dito, yung Nemesis, kailangan mo rin mag-ingat, ha? Ayun na nga, sabi ko lang. And tatry nila i-go rito si Akashi. But Akashi, okay, never mind. Timber chain out. And yung bounty na kuha na ni V o ni Neil, o ni Fiend, si Jed din nakakuha ng bounty. So 2-for-2, tatlo para side ng IAP. Ng IP. 3-for-1. Nalubog si Ursa eh. Gandang start nun. Sa bagay, yung DK naman, hindi naman nagbobote. Hindi na to, nagbobote eh. So, wala. Hindi, magang, Brazier or Brazier talaga. Magic Wand. Early Brazier, early Magic Wand again. Okay, Storm Soul Ring, Spirit. Oo, meron naman siyang static slide. We'll surely be spamming this out. Breathe Fire to secure. Range creep. Eh, na-deny. Yan ang Na-deny. Eh, na-deny. Hinihintay ko eh. Okay, nice deny. Nice Parang deny. parang bosset ata yun. Di ba pag na-deny ka, ng range? Grabe yung control doon, ha? Not even using Yeah. Breathe Fire. Parang alam niya, ayaw niya magsayang ng mana. But again, securing the range creep for Yona. And medyo nakakabawi siya from that performance from game number 1. Medyo mahirap-hirap nga naman talaga yon. Pero eto naman, Ursa, Timbersaw, magkakaproblema ba yung Timbersaw natin sa laning na to? Oh, definitely. Especially kung mahuli siya dito. I think yung parang importanteng timing dito ng ng Nemesis do sa duo nila din sa bottom lane is yung level 3 or level 4. Kasi may clear potential na sila rito sa sa Timber. Especially kung na-time mo perfectly yung glimpse do sa Timber chain. Babalik lang talaga yung yung Timber dun sa pwesto niya. Kung saan siya nag-connect sa tree. Yeah. So, pwede siyang mamatay. And he needs to be careful. Or, mindful din every time he uses or mapababa siya masyado sa map.
Pero to again, yung matchup sa mid lane, 50-50. Pwede na yan. Parang walang pakialam dyan yung DK sa Malabo. damage, di ba? Ano lang talaga to? Farman lang to. Oo, farman lang talaga. Ito, wala lang, hindi na malulugi sa'yo na dyan. Basta 50-50 yan, tamang farm lang. Not unless kung, is there any, kung may support sa mag-rotate for IAP, same goes for Nemesis, doon lang talaga magkakatuloy yung matchup dito sa mid lane. Ewan ko na lang kung malulugi pa yung DK dito, ha? Hindi na talaga. Against the Storm, parang imposible na yun. Ang Pero, labo na. At least this is different story for Yona, unlike nung game number 1. Game number was really cruel for him. Sobrang ang lungkot nun. Sobrang Kahit lungkot tayo, eh. nalulungkot tayo dun eh. Pero when it comes to actions for both three lanes, no, parang yung all eyes are gonna be on top. Parang dito ata yung mas marami pang bakbakan with this composition na two magicals on the side of both teams. Tsaka yung Abaddon, kaya niya mag-sustain dito eh. Every time meron siya sticky napalm, just shield it out. And yeah, this baka spell dito po kagad right yung, clicks natin. yung stuck ng stick and napalm. However, ganda flame break, but still, Ares will just walk away. Again, away. Okay, he'll be fine. Ang daya ng Apotic, nakita mo? Kaya naman nila patayin si Ares talaga dapat, pero with the Apotic, nabubuhay. Kaya maganda yung I think yung side lanes dito ng IP will be perfect unlike nung game number 1 nga. Lahat ng lanes nila. 3 lanes dito Yes. ng Pwede na nilang iwan, pwede na sila mag-rotate pwede. talaga before sana mag-level 6 yung Storm. Just to try and punish and slow down the game of Mac. Parang, sige sabihin natin wala tayong masyadong disabled, but I think 1 point of Dragon Tail Ice Path connection, may possibility mapatay nila to eh. Before level 6. So, yun yung timing na pwedeng tingnan ng IAP approaching this game. Tama yung nasabi, gaya ng nasabi mo yung hinihintay lang dito ni Mac is yung level 6. So, pwede gawin ng IEP, just try to throw some bodies to delay. Punish lang nila yung yung zero mobility ng Storm during early levels. Dapat nga ganito mga time, yung ganito. Di ba? May Rotate rotation na, na eh. Pa 4 minutes, huwag nyo lang bigyan ng water rune. Laking tulong na yun para kayo. Pero, Pa 4 minutes na eh. Water Rune should be available. And I think they're really doing it now. Shadow Demon on IAP. ito na. Para mag-rotate na. Ito 4-minute na rin. Narinig tayo. Narinig tayo tol. Comsat. Both supports. Lahat, tinan mo, 4 na support yan. Lahat na. Di ba? Ewan ko na lang. Ito na. May disruptor pa. Di ba? Sama-sama na tol. Kailangan kasing ganito talaga alam naman natin yung medyo gumagawa ng tempo na Yeah. early. Katulad kanina, siguro, na-realize na grabe yung SF doon, nakawawa tayo. Ang ganda kasi ng game talaga eh. Pero this time nakuha ng IEP yung dalawa. Nakuha ng Jakiro yung water rune, tapos nakuha din ng DK yung water rune. So, maganda yun para sa side ng IEP. However, si Mac, di ba, medyo malungkot kasi kailangan ng mana nung nung Storm, di ba, para sa laning niya. Pero hindi siya nagsispam masyado na first skill eh. Parang na-right click niya lang naman yung CS niya. So, it would be okay. I think the next thing for the supports of IAP to do is to look for bounty runes. Secure that. Ensuring na kung mag-jungle man itong Storm nila, hindi na makakahanap ng refill sa battle. Nagpop ng Ito na, kukunin na nga nila ang bounty ata on the jungle side, on bottom. Nag-TP si Snapper Oh, nakita ko nga eh. Tapos nagpop ng glyph, di ba? Parang gusto nila patayin si Timber, nag-cut ata ng wave. Pero again, wala pang any movements from the side of IAP. Just, I think yung punish lang is yung water rune. And di ba, ang laking bagay. Hindi siya nakapag-refill eh. Ito na, trying to take out this bounty, unsuccessful yung IAP. It's gonna go down to them. Parang ito yung sinasabi ko sana kanina na yung supports nila, I think tinry naman ng Shadow Demon and Timber na kunin yung bounty. Isipin mo, ang gandang timing. 6 yung DK, umuwi Storm, catapult timing. Di ba, Dragon Form? Dragon Form. Dapat ata dito. Sakto nga, no? Kaya nga sabi ko sa'yo, sakto-sakto yung catapult plus Dragon Form. Baka hindi mabasag. Green na dragon yan. Kahit half damage lang eh. Okay. Oo, di ba? Ang malala pa, may Jakiro sila eh. May liquid fire. Yeah. Siyempre sa Torre. Pero ramdam ni Fiend yung yung damage ng Ursa. Fury swipes pala ko. Tama mo, Jakiro, level 6 timing, trying to secure this rune, bonus yan kung makuha ng IAP. If mag-level 6 na itong Dragon Knight natin with the catapult, parang magiging easy push to on their end. Pero, okay, he is holding on to the skill point. So, may chance nga, pops it forward. Level 6 sa Storm ni Mac. Mac goes in. Bardo, however, ng problema dito. Pero I don't know if it's self-disruption. Patagal lang. Nandito na rin si Ares. Pero still, Jing will claim the first blood dito sa game number 2. 6 minutes in. Medyo tumagal, pero still, advantage for the side of IAP. Nemesis with that first blood. Ayun, Jules, tinanggal yung they tried to deny yung catapult. Parang na-slow down yung gameplay doon. Nag-rotate na sana yung Jakiro eh. Masyado nag-focus siya ron yung IAP. Yeah. Kanina pa, isipin mo. Na-tunnel vision sila doon eh. Yung Storm, nag-jungle kanina, nasa mid creeps na yung
kanina, pati yung DK. Oo. Ba't umabot sa point na nakauwi pa yung Storm? Nakapag-regen ka eh. Tapos nag-TP siya sa mid, ginawa niya rito yung support. Nakita niya si Barley with their vision eh. Dapat ata nag-focus na lang si Yona sa pag-push. pag-push. Tapos yung dalawang support na lang yung parang, alam mo yun? Akala ko nga mapaprotect nila yung siege clip doon kanina, pero hindi eh. Hindi eh. Na-focus lahat ng resources nila sa Wala, ito pag-defense sa room. mahirap na to. Tsaka tingnan nyo, nagamit yung Elder Dragon form, tingnan mo yung damage sa tower, hindi ito yung na-expect ko na na 6 minutes na siege catapult, pero nag-lives back dito, si V, and V, however, kaya mo ma-burst, no! Ganda sa cookie, pero wala na. Nalubog, na-save again by Barlo. Patay pa rin, hindi talaga kaya. Eh pa, galit na galit si Akashi. The viewers' wives. I don't know, man. Barlo's dead. One more, there you go. Double kill para kay Akashi. Abutan pa ata to ah. Kaya ba, Flash no? counter blast. Love it. Oy! Punishable! Sure, Very man. fire. Bitin yung cookie. Lalaban, Pero naglaban! Tingnan mo yung damage ng Fury's wives. Oh my. Ang dami ng pumatong. 3 heroes yun. 3 bodies thrown out by IAP sa bottom lane. But still, 4-0 tayo dito sa game number 2. Great start for Nemesis. A poor defense, sabi nga ni Outplay? Akashi. Hindi outrap eh. Pistol. Hindi na natin pwedeng sabihin na outrap dito IP. Outplay. Outplay. Yun ang nangyari. Oo. Ina-outplay sila rito. Tsaka, yun eh, I think that was the Dragon Knight. Parang nag-cancel siya ng TP ata. Kaya sa top. Di ba? So 8 minutes. And here comes another move para side ng IAP. Kaso, may damage ba to? I don't think enough Nakuha to ba yung damage na to eh. Nakuha ba yung rune? Not sure, but they're still trying to go here dito sa bottom lane. Ito, maganda kung mapapatay nila yung Kaya. Ursa. Ay, nice scan. Naku, Good scan. Good scan. Good scan yan, tol. Alam na nila. May ult yung DK ha? May ult yung DK. Ayun na nga. Ayun na yung Dragon Tail, the first initiative ng TP. Oh. Kaso may lubog. Barlow with a disruption. Akashi will go down this time around. And finally, something good happening for IAP. Buti naman pinangyari Diba? na. Buti Kasi nga talaga, parang tol. Tapos tower. sino mo kung nabosit pa yung gank nila nun, parang ang nakakalungkot na yun for IP. Bosit na lahat eh. Tsaka kinaganda dito, they were able to get a kill do sa carry. Tapos makukuha pa rin ng tier 1 tower as early Madidelay as 9 mo, no? minutes. Madidelay mo yung Fury ni Ursa, tapos objective. Ito yung kulang kanina sa game number. Wala silang objective taker eh. Yeah. Diba? Gets naman natin, yung drop nila, walang pang hit ng tower eh. Wala talaga. Tsaka yung morph, hindi yung parang early, tower objective, di ba? Wala, farm ban yun. Magpa-farm lang. Hindi ka talaga magra-right click. Talaga focus ka na talaga sa farm. In a sense, no, yung DK pa rin nila, parang leading pa rin on the net worth side. So, still pretty strong on them, but the ult's gonna be popped for DJedge already. Tamang back out lang on the Kailangan niya Abaddon. mag-out. Kailangan niya na mag-out. Wala na siya battle time. Mali kasi ginawa niya, naglagay agad siya. Iba kasing Abaddon hindi nagkano. Hindi nagpa-battle time. Hindi mo na nilalagyan. Nagsisave na ng 1 point. Kasi pag yung baro type, konting madami siya. Nakatod kanina, diba? Yeah. Hindi pa naman low HP, pero nag-pop na. Nag-pop Sayang. na. Ano siya eh? Parang sobrang play safe na. No, parang play safe mo lang. Na pwede mo naman isugal na. Hindi ka sugal yun. Kaya mo naman ano yun. Actually, pwede naman siyang i-hold yung skill point eh. Tsaka kung Tsaka kailangan na yung talaga. isa pang ano nun, concept nun. Yung tipong talagang alam mong sure kill ka na, hindi mo nalalagyan. Para at least mabuhay ka agad. May yung iba, ready yung cooldown. Yeah, I mean, yung iba hindi talaga naglalagay ng early level 6 battle Wala. time eh. Focus ka talaga sa Ayan, aquatic ship at saka sa nagamit. turn. O, di ba? Ayun na, wala kang counter, patay dito si Jed. And that's a great pick-up coming from the side of Nemesis. Ang gandang usage nila so wala talagang laban. And back, nakita niya si Harris but he's still looking. May haste. Nakapag-TP pa nga. Pero yung may Vortex came in clutch. And there you go, another pick-up para dito sa Nemesis. They'll take out 2. 1 core, 1 support, and a possible tower then finally for Nemesis. Malas lang. 1.5 seconds na lang Seconds, ata, makakatipi na siya eh. 5-man Pero rotation hindi na maganda naman. to Instead na kayo yung lumalamang. Kasi okay naman yung early nyo. Yung laning stage niya, okay naman. Nagkaboset simula nung sa 6 minutes power run. Doon nag-upisa eh. Diba? Nagtuloy-tuloy na yung kalamangan bigla ng Nemesis. Partida, napatay nyo pa tong Ursa. Laking bagay nung nung pick off dun kanina sana sa Ursa. But after that, parang hindi na nagkaroon ng follow-up eh. Naging stagnant na naman yung lanes, tamang farm lang. Then yung, Umiilag din yung Nemesis eh, no? Parang nakita nila na, okay, nag-commit sila ng
ultimate ni DK on our Ursa, ang ginawa naman nila, nung nakita nila nag-pop yung borrowed time on IAP's carry na si Abaddon, ang galing din ng punish nila. Tsaka ito yung difference ng Snapfire ni Nemesis tsaka ni IAP. Kaya IAP hindi sila makalevel yung Snapfire nila eh. Ngayon, quick with the level 6, may lasso pa, ang bilis ng combo ng magical damage nila. Hindi, tsaka doon pumapasok experience. However, this hard target ba? No. May static storm, kinetic field, and DK still tanky. Nasa yung supports, May wala. disruption. Pero ayan, ito na yung backup, tol. Di ba, Abaddon is also tipping here. Nasa yung Apotic Shield, hindi enough yung sustain. Nangayaw na rin dito si Jed. And si V, nag-aabala, they want to fight, pero walang mana Tama ba yan, yan? tol. Hindi ko alam, walang mana. Kita-kita pagka-dive in. Good thing may ice path. And this will end the aggression, but still, Nemesis taking out the DK here dito ni Yon. Ni Yona. Ako pabalik pa to. Naku po, pero may barrel time yan. Pero may lasso. Oh no! May kisses pa. Disastrous para sa side ng IAP. Eh, na rin yung Mortimer kisses. Lumayo na lang si Jed, and Jed will explode. 3 heroes down. Again for IAP. Kung ikaw si Jed, no choice ka, no? Pag Wala, lumayo ka, may cases. Tapos pag lumapit ka, no, normally ka naman. Ang saklap. Bad trip Sino mo yung disruptor, man. Ang mahirap kasi yan, Abaddon carry ka, gusto mo pag-rages mo, pero at the same time, tinutulungan mo yung teammate mo, tapos ang worst, namamatay ka pa. Ang maganda rito for Nemesis din, yung Ursa rito nag-farm na sakto Battle Fury na. Wala, hindi talaga siya sama kasi itong apat, enough na eh. Enough na mga pag... Grabe yung potential nila, no? May Okay yung disable. spells nila eh. Like para may lasso ka. Yung the fact yung disruptor nila merong glimpse, yun yung nagdi-disjoint sa kanila eh. 3 beses na gamit yung glimpse na yon. First sa DK, pangalawa naman sa Timbersaw, tapos pangatlo naman, sa carry nila, ang Abaddon. Parang every time they wanted to go back, nababalik na sila sa posisyon na hindi sila komportable. So ayun, it was an easy kill all in all for Team Nemesis. Kasi kasi ni Sabi na, Abaddon dito eh. Oo. Akala niya hindi siya papatayin eh. Pero ginaw siya eh. Ginaw siya eh. Tsaka, tingnan nyo dito ha, si Jing, ginamit niya yung kisses to space the rest out of IAP. Imbes na yung Abaddon yung target, sa likod siya eh. Pero a battle's happening here. Pero Akashi si Trouble, gandang ice path. Yeah, there you go, finally. Second kill para dito sa side ng IAP. Puro si Akashi, Puro no? Akashi, no? Puro si Akashi na ulit sa bottom. Oh, well, gets naman natin. Si Akashi yung talagang medyo kailangan maghabol ng farm. Ayun yun, pwede nilang... Tsaka di pa online yung Ursa eh. So, medyo mabilis pa siyang patayin. Wala pa siyang any Sanchez. Mayaman pa nga yun. Totoo sa yung Ursa na ganyan. 0-2, tapos second ka sa network. Pero mayaman pa rin. Mayaman pa rin. Especially si Raven, no? Look at Raven's net worth, 6,007. Batrider things, pare. Oo. Parang kumuha siya ata na stacks eh with the Firefly. Tapos sobrang bilis lang ng Dagger na scaling niya. Si DK, bakit na may inaantay natin? Ito. Okay, DK Dagger, sino yung primary target na pwede niyang talunan? Should we go Ursa ulit? Ursa ulit. Ursa ulit. Ursa ulit. Ayun, no? Okay, paano? Solo kill. Okay na, para kay Finn, di ba? Okay kay V. Sakto na, pero Mac making some plays here. Yona, naka-Elder Dragon form, is a bit tanky, but hindi physical eh. Yun na naman si Barlow with a save. Disruption save once again, but yung Scatter Blast will connect on the Dragon Knight. Pero may backup. Nandito na silang lahat. V joins the fight, and Jing shattered. Wasak dito yung dalawang supports from Nemesis in exchange for the Dragon Knight core. Maski pa paano, meron na nga nangyayari, tol. Diba? Kaya nakakabawi sila kahit paano. No? Na-delay pa nga yung pagpatay kay DK. Sure kill eh. Kahit ilubog, mamamatay pa rin sa magic damage eh. Hindi kasi parang nag-a-apply dun yung Dragon Blood kasi physical yun. So, wala ka talaga magagawa as a DK. Mahirap din talaga. I mean, again, Barlow with the saves. Nakikita na naman natin yung Shadow Demon natin na may pinapakitang, kakaiba with these disruption saves. Pero yung layering and stacking of spells netong Team Nemesis masyadong picture perfect eh. Again, it's the chemistry of the team showing off into these fights. Pero IAP right now, nakahanap pa rin naman sila ng mga single pick-offs. They were able to take down the carries, which is doing great for them. Pero in the long run, how much can you damage etong si Team Nemesis kung yung mga mid laners mo palagi napipick off into this match? And kung titingnan natin ngayon, yung Abaddon and DK, sobrang baba nila into the net worth pool. Yaman naman itong snapper sa puta to. Naka-arcade boots mega, tapos may 1 to gold pa. Hindi siya rin yung nakakuha ng last hit kanina sa mga kills yung mga kills nga daw, siya yung nakakuha. Yung sa dulo lagi ng na Scatter Blast, yun yung umaabot eh. Dalawang Kaya Sanch buo na. Kaya Diba? Sanch for Timber, same goes sa Storm. Okay, Orchid, ang next item para kay DK. Great. Maganda. Against the maganda Storm. yan. Storm pero tsaka Ursa, kalaban Ursa. mo.
Tsaka hindi ka naman agad magbibigay rito, especially Storm. Pero Mac making some moves here towards bottom lane. Pero apparently, there's no one here. Kailangan nilang maka-pick up kasi pa 20 minutes, syempre, Tormentor. Yun naman yung pinagagawa talaga ngayon pag 20 minutes eh. Hanapin ata nila yung Aba doon eh. I think they're trying to go for the skill. I think it's a lasso. Gagamitin siguro nila si Storm, use all the mana to get borrowed time popped out, and then pwede na pumasok dito yung Batrider. Eto na. And they'll try to go for Jed. Ang ganda ng sustain dito ng Baron time, pero wala na. He's all alone. And easy pick off para sa Nemesis. Masyadong obvious na lang yung umapa, walang nakikita eh. Parang yung Aba doon, masyadong nag-overextend pa rin sa farm. Siguro, inisip niya, play safe siya kasi second tower. Oo. Wala, bumakap. Pero wala kasing sip pag may bat din eh. Malalaso ka lang. Big limbs back pa. Exactly. Pero to. Ganun eh. Like Baliktad parang sobrang readable Hindi na mo baliktad to? Kung kailan nawala yung Dragon Ball, tsaka sila nagsuot. Medyo weird, pero sige, tingnan natin kung anong mangyari to, ha? I-contest pa nila. Hindi to abot. Delikado to for IAP. It's too late, tol. So, sakto, nakuha pa ni Mac yung Aegis. Mac goes in. Kaso si V mag-timber chain out. Pero may defensive na naman eh. Pero si Mac will be making some plays. Kaso yun ah! Aray ko! Susunod pa rito yung kanilang Jakiro and Ares will go down. Hindi pa na-pop yung Aegis of the Immortal. Timber chain, pero nag-blink in dito si Raven with a stagger. Pero wala siya rito na hatak. Pero meron din ano to ha. Yung Shadow Demon, ginamit yung kanyang aray ko. Patay yata si Polo tol. Pero ginagawa niya, hindi tumama. Yung Timber chain plus disastrous para sa IAP. And IAP, walang kapalit tol. 3 heroes down. Plus yung Aegis, na-survive pa kamo ni Mac. Naka-dagger out pa rin si Polo at the very end. The Demonic Purge lang eh. Hindi ko rin kasi gets talaga. Nagsunod sila, walang Dragon Form. Paano ang gagawin hindi ngayon? Patay din yung Abaddon nila. Wala pa rin yung borrowed time. Naka-human Sabihin natin form sobrang normally bilis na Hindi tama rin sabi ni Jules kanina, di ba? Parang baliktad. Nung nawala yung Dragon Form. Tsaka sila gumalaw. Gets ko naman, potential Roshan. Pero ano gagawin mo? Wala eh, wala naman kayong enough. Yung sa ulti pa lang din sa Raptor, boss, na kayo. Nagbato ng chakram yung Timber yung Timber doon, kaya alam na kanina ni Mac kung nasaan yung Positioning nila. Yeah, Timber, kaya gumawa siya. Tsaka may Aegis matapang talaga yan. Actually, yung Storm, one of the best Aegis carriers sa game kasi pagka-reset yan, di ba? Sobra, puno pa yung mana mo. Puno ulit yung gasolina na mana mo doon. Talagang best na Aegis carrier. Eh, hindi pa siya na-pop sa team fight na yun. So, sobrang sulit na sulit. Naku po, si Barlo pa. Kitang-kita sa camera. And Barlo, pinalmot. Kinancel. Ngayon yung right target talaga si Shadow Demon. Kasi kanina pa save si Barlo eh. All of a sudden, 19 minutes, almost double-digit lead para sa ng Nemesis dito sa game number 2. Pinipitas na sila parang Protoss dito. And dito yung in-expect natin, with the Kung gano'ng kaganda yung draft nila. Na-expect ko dikit lang. Oo. 50-50 man lang, no? Kasi based nga sa matchup, yung top parang siding sa Nemesis, bottom IAP, or the way around is 50-50 yung matchup sa mid lane. And apparently, Mac has now, tumanyama na rin ni Mac Tol. Palingin, di siya Palingin Palingkits na nga yan eh. Sa may gets mo, ano ba uli sa kanya? Dragon Tail, Dragon Tail Orchid. Lubog, Eh, yun kung lang. may lingkit ka, wala. Paano na? Wala silang guaranteed catch doon sa Storm. And later on, yun na nga, si Mac matapang kasi he still has a lot of mana. Tagal pa niyan, 2 minutes 30 seconds. Yeah. Wala nga lang laso kanina dito sa Raven, so magbaback out na lang dito yung side ng Nemesis. Kahit hindi pa magpakamatay si Mac dyan eh. Pwede pa din ang sulitin niya, 2 minutes. Di ba? Na-mention mo, di ba? I-mention sulit, talagang susulitin talaga. Samantalang yung Abaddon may... Kumusta yung Abaddon natin? Ano ba yung Radiance na. item? May Radiance na ba? Okay. Radiance na. Diyan naman na makaka-catch up yan. Huwag lang magtuloy-tuloy yung pagkamatay niya. Oo. Pero, top lane, makikita nila to. May laso to, tol, ha? Naka-cooldown na nga. Kita rito yung kanilang Jakiro and Jakiro. Apotic Shield, nasaan yun yung Apotic Shield? Nagpakawala ng macro par, but yun, down na rin dito yung Jakiro. Storm Spear goes in. Ang ganda target. Nahuli din si Yona. Yona down and dead. At hindi na kasi ng TV ng Abaddon. Abaddon nag-glimpse back, apparently. And 4 heroes down for the count. And the possible full team. Nabash! Nabash pa nga rito si V. And 5 heroes dead for the side of IAP. Sobrang disaster. Isipin mo nga parang quite messy pa yung ginawa ng Nemesis. Kasi nandun yung Abaddon, tapos nilaso mo yung Jakiro. Pwede nga po. Inabotic nga. Pero ang ganda ng cookie kasi. And you replay, tol. Ay, may cookie ni ano rito, ni Jing. Ano. Okay. Parang ano pa eh.
napaganda pa na buhay. Ang hirap din itong para sa Abaddon ng IAP kasi ginagamit niya yung Apothic Shield niya to try and save his supports. Oh, it's So sa kanya. parang all throughout that fight, ang nangyayari, siya yung nagtatangke ng damage. Activated yung Barrow type, magi-glimpse back pa siya. Walang avenue at all for IAP to turn this fight around. Team Nemesis, Ang hirap na ito kasi 22 minutes, yung galvanize, ganyan nakarami. 19, grabe yan. Yung mana region kasi ng Storm parang medyo nagre-rely. With this Mag-shard pa siya. 19 na oh my G. Ang saklap nito kasi mag-shard yung Storm dito. So parang meron siyang overload na pwedeng mabigay sa kanyang allies as well. So parang when it comes to Fury Swipes para sa Orsa, ang laki ng damage na yan. If ma-continue itong shard na to. Hindi natin nakita sa camera but yung Jakiro dito, na-take out na naman ni Raven by the lasso. Pero may glimpse back. Try nila i-go dito yung Disruptor. Sa But again, triangle. wala men na. Glimpse lang. Tapos ligtas na agad dito yung... Okay, I spoke too soon! Napakagad yung Baron time si Yona joining the fray. Yung Ursa is in trouble. Ursa gawin lang. Kinuki lang paalis. Wala na. Nakuha lang Disruptor. Men, Pwede mamatay siya, no? yun na nga. Kakasabi mo lang. Yun na nga si Yona with the Mortimer Kisses. Wala na yung DK. Same goes for Barlow. And naghahabol pa si Mac with the Galvanize yung mana region. Ayun na nga yung Vortex na Castle TV rito ni Jed. No ult. And Jed is in trouble. Nakapag-high five na lang. And Jed will go down. Aray ko. Another galvanize. 25 galvanize. 25, man. Nako, nabili pa nga yung shard. Wala na. This Ursa's gonna be too Parang strong. mas source pa to sa game number 1, no? Oo. And mas maganda yung draft nila dito. Kaya Ito, nga, wala na tong lusot. Kanina tahimik. Oh, yung mga first to 5 minutes, tahimik naman eh. Hindi kinap eh. Ito, nag-all-chatan na. Nagtuloy-tuloy kasi yung... Nagtuloy-tuloy yung disaster ng IP simula nun sa power run talaga. Ang ganda rin kasi ng ginawa na parang doon natin nakita yung butas ng Abaddon na draft na meron kang Storm to use all your mana, allowing him to activate the borrowed time of the Abaddon. Tapos pag naka-borrowed time na, doon na papasok si Raven. Yung layering ng skills na ginagawa ng Team Nemesis, masterclass on how a team should operate. So parang there you go, cohesiveness all throughout from this team. I think yung problem lang nila dito, yung siege clip lang yung kanina 6 minutes. Yun dun eh. Doon talaga, Dun. I think doon lang nag-start yun. Kasi yung mga small details na yun, tira mo nagmamatter sa game. Nagpapile up kasi yan eh. Papatong para sa atin or sa other viewers. Wala. Aray. Dagger? Pero Orchid pa. Mamatay naman si Batrider. Pero pumasok dito si Mac. Si Mac na-stun but still maraming mana eh. May cookie pa nga. Manlalaban to. Yun na si Akashi! Pero may disruption save but it wouldn't matter. It wouldn't matter. Tignan mo naman dito yung Ursa. Tsaka tira mo gano'ng katapang yung Storm. Diba? Yung Storm din eh. Maski ma-silence ako, okay lang. I'm gonna be fine. May cookie ako. Nandiyan yung support squad. Tiwala, diba? May Solar Crested for the extra sustain. Tignan mo si Akashi go na ng go. Naka-enrage na naman niya. Yun yung Mortimer Kisses from downtown. Grabe Sa si pool. On point. Aray ko. Papatay Pero ba? finally, Akashi will... Nakuha lang si Akashi with a streak. Sino nakakuha nun? Si Jed. 1-5 halos. O 1-3. May ulti pa. May borrowed time pa to. I think kailangan yata nilang pag-out. I-guide na lang nila. Kinakite Kinakite nila. na nga lang nila. Ayun na, pwede na i-go. Ayun na rin galvanize man, no? Ayun, di ba? Wasak. Bye-bye. Grabe si Jing dito. Grabe si Jing. MVP si Jing dito sa game number 2. Yung snapper niya. On point lagi. Sabi yung mga ginagawa. pieces. Nakita mo yung kisses niya, dalawa yung tinarget niya. Na-out yung Barlow agad. He wanted to save his DK with the disruption, 3 points. pero papasok na sana siya eh. Nung pag gano'n na, natamaan pa siya ng Mortimer's kisses, tapos diretso yung kay 3 DK. points yung Shadow Demon eh. Oo. Isa lang. Tumaba. 5 Tumatay points pa. yun, man. Kaya kita mo yung score, 30-7, di ba? Tapos 23,000 network lead for the side of Nemesis din. Pero hindi ko in-expect na magiging ganito yung Sobrang... one-sided. One-sided game, no? And ang worst dito, pag nakuha pa yung explosion, pantapos na talaga. Bibigyan mo na naman ng another Aegis doon si Mac. Halos 30 ang galvanized charges na yan, no? Radiant are scanning. 28 Ang hirap nito. Nakikita naman natin yung carry for IAP na Meridian. kakahanap naman siya ng parang. Kawa pa ng agent to. Yung mga Ay, nako. worst na enemy na makita mo kay Storm, may Arcane. Nakita mo yung Arcane, Regen. Tol, nakita mo yung region ng Storm? Every time na nagboball lightning siya, parang wala lang eh. Hindi na yan magmamatter para sa kanya. Eh Eto na. nakakita. Eh, kita niyo Sakram eh.
Diba? Ay, may Vortex pa yan. Vortex first time usage. May Static Storm, Kinetic Field. Ares na lang i-go agad ni Mac. Mac, however, will still chase down yung Jakiro. Wala na yung kanilang Timber. Timber down and dead. Huli pa yung Jakiro. Another 2 deaths. Count pa sa IEP. Bawi-bawi yun. Siyempre, ultimate. Teammate. Ultimate nila. Captain. Captain. Ang kapitan dati ng Ako si ng Yona, Nemesis tol. Si Yona pinagtitripan ni Ribe. Oo, tinayuan ni Polo. Carry versus carry, men. Oh, sa Si Polo, carry yan dati eh. Sabi niya, offline ako ngayon, pero kaya ko Kinol na. magpapaka sa Okay carry. na. Kinol na. Masyado na nasasaktan dito yung IB. Okay na daw yan. And there you have it, ladies and gentlemen. Let's give it up for Team Nemesis. Our third placer is for Predator League Philippine qualifiers, and they will be headed right away to New Delhi, India for Asia Pacific Predator League. Congratulations to Team Nemesis and GG. Well played para kay Interactive Philippines IAP. Nag-try, ang importante, nag-try sila. Pero sobrang layo nga ng difference ng laruan. Kita naman natin, hindi na out-drop eh. Outplay na talaga. Outplay na yun, oo. Pero na-mention nga rin natin kanina, no, parang it wouldn't matter how good or great your draft is. Ayun, tama ka dun, di ba? Pag hindi nyo na-execute yung tamang game plan ninyo, stats ninyo during the game, even though with maganda yung draft nila, pero wala eh, sayang. Hindi nila na Na-capitalize. Capitalize yung drop nila rito. Yun, Kita handshake. naman natin sa screen natin, talagang magtutropa naman Tropa lang Tropa naman yan, yan. tropa Tropa yan. lang naman yan eh. Propa yung mga yan. Eh, syempre, mas... Ay, may paano pa si Yona kay Jing eh. Ang May inabang ko kasi talaga rito, yung ex si Kukus. Yun talaga. Ina lang talaga si Siin eh, no? Hindi, si Sino na, sige mo. Sige muna lang talaga Sige mga muna lang. tol. Pero jokes aside. Jokes aside, Yeah. it was a good draft on IAP on game number 2. Oh, maganda sobrang draft. Sobrang gandang draft nila, looks very solid, pero performance-wise, mas maganda lang talaga yung game plan ng Team Nemesis. Parang, again, I keep repeating this word, layering on how they stack their skills together. Masyadong maganda. But again, for IAP, GG, well played, nice try, congrats to Nemesis. And ayun na nga, again, all in all, the series was great. Medyo may mga, there were a lot of downtimes, pero when it comes to clashes, ibang playstyles yung nakita natin eh. Like on the side of IAP, Barlow saves yung Shadow Demon na yun. Ang ganda ng Marami mga tayo masabi disruption sa na. kay Barrow. Ginawa naman niya yung role niya. Yeah, As nagawa niya Shadow naman. Demon eh, diba? Yung save mechanics, ando naman. Kaya yun Napaprovide yung niya. reason kung bakit nag-pick din sila ng ST para sa lasso save, di ba? Yeah. Parang hindi nga nila masyado nagamit yung disruption save sa lasso eh. Parang sobrang konti lang, parang apotic shield pa nga. Lagi Pero sila hindi na di-dispel. lagi sila naunahan. Pero sa akin yung yung unang level 6, yung Elder Dragon form ng DK, nung 6 minutes mark. Yung nga 6 minutes nga, sayang nga yun talaga. Nakuha na sana nila yung rune eh. Sobrang sayang. Parang kinamit mo yung Elder Dragon form, sana makuha yung tier 1 tower or give a lot of damage. Tapos yung second part, well, understandable kasi nag-roshan nga rito kanina yung Nemesis. Now, expire yung Elder Dragon form, they try to make a go for it, but it's way too late. Right. But there it is. Yeah, Nemesis quick with a sweep here. It's a 2-0 for them. They're now headed to New Delhi, India. They're bound for the flights already. Congratulations to Yes. them. Nabook na yung ticket. Book na yung ticket. Book na yung ticket to, nakabook na. Yun pala yung ginagawa ni Jules kanina habang nagbubuk siya. game nagbubuk siya ng nagbubuk ka ng ticket. Sabi ko nga sa'yo, 2-0. Binok ko na agad yung ticket. Kasama mo sila. Oo. Kasama ka sa kanila. Oo. So ayun, and again, still it's not yet over for Dota games here in Predator League. Meron pa tayong Grand Finals, which is Best a of best five. of 5 Oh, best of later five. against Team Kukuis and the Execration. But all in all, congrats to Team Nemesis. It was I would say an easy fight for them. Masyadong nagalingan on Team Nemesis. Yeah, I mean, pero hindi ko talaga na-expect na magiging 2-1 with the draft ng game number 2. I was like, okay, sure, game 3 to. Pero wala, they were outplayed eh. Literally outplayed. Wala ng outright. Hindi na outdrap talaga. Ginawa naman nung kahit yung coach nila. Ang ganda nga. Yeah. Yeah. Diba? Pinipraise nga natin yung trap kasi sobrang ganda eh. Pero sabi nga ni Calv, depende pa rin sa naglalaro. Yeah, sa play style pa rin. And some mishaps on timings. Yung sabi natin na may mga timings na hindi nila nasunod. And again, let's look at the highlights of this final game on this first series for today. And maybe we'll see parang mga avenues kung saan tayo nagka-problema. And here we have it. I think this is ito yung sinasabi natin na sinasayang lang ng Storm yung borrowed time ng Abaddon. Lalapit siya and then ready na to follow up yung Batrider sa Parang, kabila. ako sa akin, pinaka-highlights dito, 6 minutes lang. Yun lang talaga, nag-matter doon.
Hindi, literally, yun lang I think yung Yung naging... small details na kayo kasi sobrang... Akala nung ano, I mean, parang maliit na bagay lang siya, Sa, pero sa ibang tao man ito bagay, pero hindi naman naabot kasi itong mga nangyari na to. yung timing kasi Yung ng ano timing yun eh, yung timing ng IEP yun eh. Once they get Nasira the eh. tower, di ba? Iba pa siguro kwento nito, tol. Isipin mo, nangyari nun, hindi na-take yung tower, or sabihin natin, huwag na sabihin na-take, or nabawasan ng kahit half HP. Ang worst kasi, namatayin sila, nagka-galvanize agad yung storm. Ang laki ng galban eh. Okay, di ba? Lugi yung storm eh, nag-TP nga siya, di Oo, ba? lugi eh, napauwi. I mean, naglakad siya pabalik ng base, tinake over ng support yung lane niya, tapos nag-TP siya pabalik, nakuha pa ng libreng kill. Yun nga yung parang worst talaga nangyari. Ito yun, dito natin nakita sana yung lakas ng Abaddon, man. Naka 2 kills ata siya dito. Ay, he was able to make two, pero wala, ginite lang siya rito eh. 1 versus 3 eh. Grabe yung kiting dito. Grabe si Jing dyan, tingnan mo gagawin ni Jing dyan. ayun. Harangan niya yan. Ah. Di ba, ako na lang tol. Sige, ako muna. At Kahit saka natin. may static field coming in from the disruptor. Yeah. Hindi rin siya Din eh. makapunta. Di ba? Spooky. Oh, ganito. Galing. Again, layering of skills done by Nemesis. Too strong. Ito, alam mo na, pasok ko ano to eh, ganito. Tsaka ano, ang ganda rin ng understanding ng Nemesis how to play this game din. Parang, oy sige, siguro medyo mahirapan tayo ng konti during laning. Ma-survive natin to, ma-outplay natin sila, then tuloy-tuloy na. Ayun, again, not shutting down Max mid lane. Yun pa rin yung nagdala ng tempo for Team Nemesis. Now, let's look at the final game stats here. 0 deaths para sa Storm ni Mac. Tempo setter on Nemesis side. Ganda ng storm. Well, sinasabi Baliktad yan ha, Nemesis yung victory. Ayan, nagkamali lang. Pero yun nga, parang semi-storm game kasi lockdown lang nila rito is be yung Dragon Tail. That's it. Right. After that, wala na. Basta overall, hindi nila na-maximize talaga yung gustong mangyari ng IEP. Yes. Yun lang yun. Hindi na kumbaga yung objective kay DK, try, pero nag-fail. Pero credits to IAP, hinahanap pa rin naman nila si Akashi. Yung kursa na pick off nila yun. Dalawang beses. Dalawang Dalawang beses. Pero I think the way I look at it, they were looking for the wrong target all in all. Parang anong gagawin mo sa Ursa? Napatay mo nga siya. Yes, you're trying to delay the late game, pero hindi ka naghahanap ng sagot sa early game mo ngayon. I think yung naging problem lang nila rito kasi isa rin, dagdag na lang natin si Jad kanina. Yung nag-borrow time siya, na-showbout siya eh. Kaya sumunod na fight, di ba? Na-libre siya doon. Parang free na Shadow laso. play safe. Yun lang, sabi niyo nga kanina, shadow play safe na nagle-learn ka agad ng borrow time. Dapat talaga, save ka lang ng Minor details, pero again, nagpapailam talaga yung mga maliliit eh. yung maliliit na details, nag-ano talaga yan. So sobrang galing ng Team Nemesis, tingnan mo yung net worth nila, umaangat pa. Wala. Hindi kasi, Ganun sila kalupit, man. hindi tol yung kasi yung game on going. So, kaya ganyan. Yeah. It's hanggang di ba nga sila tapos gusto ko nilang ilaruin talaga. Pero overall, Team Nemesis, really excited for them to go into and witness them play in India, no? Na parang, again, they're third place here in the Philippines, pero the way they gel their players already, may like parang you see them getting ready for another international, not TI, pero like the international stage. I think for me, bumalik si Akashi. Medyo naging okay with him. Kasi Akashi. sama-sama sila dyan. Yeah, Iba lang yeah. naman dyan is si Grims. I mean, he is a pillar of Team Nemesis din from the moment it was born. Akashi is one of the players din naman talaga para sa kanila. But for IAP, again, there were some solid points from the drafting, from target picking. Tinry naman nila. At the end of it all, it didn't work out. But yeah, again, congratulations to Team Nemesis. Pero if you look at the final scoreboard, Jules, 35-7. Sobrang one-sided, no? Wala eh, mas parang hindi outrip, parang mas okay pa yung game 1, no? Oo. Yung game one, there was a chance, slim chance. Yeah. Kasi kahit paano, yung high ground yung Nemesis, nagawa nila paraan. Dito, wala eh, parang alam mo, talagang sure ball, alam mo, ang hirap kumambak. Nakulang ba sa team fight? Parang walang team fight yung IAP doon. Meron, Hindi sila maka-team fight. Hindi nila kaya labanan ng team fight, yun lang yun. Ang team fight na kasi parang sa side ng IAP is yung Blink Dragon Tail. Tapos kailangan ma-burst ka agad nila yung initial jump. Ang problema, isip mo sobrang ballsy play ng ginagawa ng Nemesis. Save nila cookie lang. Wala kang glamour, walang beta lang. Wala. Kasi talagang kinakapos lang sa damage yung IAP. Matagal kasi I'm sure, yes, Radiance, meron kang Sacred Relic doon, pero kung sa right-clickan lang, parang Lugi ka. luging-lugi ka eh. Parang sige, may DPS ka, like parang may AOE DPS ka, kumakate ka, pero
that's it. With like heroes like Storm, heroes like Ursa, wala namang paki sa Radiance yun eh. At hindi rin makatalon sa backlines yung Abaddon kung saan mas effective yung Radiance niya sana. Tsaka even though na si Akashi during yung early stages, na-pick up siya twice. Pero kailangan niya, ang aga ng Blink, Basher, BKB niya. Yeah. So, Active isipin mo, pa yun rin. na lang, dalawang beses na matay Diba? yung Ursa, tapos second pa rin sa network, parang Active pa rin siya. something's wrong sa mga ganung Parang hindi sila. nag-matter yung early pick up sa kanya eh. Si Abaddon, isipin mo, isang beses na namatay sa top, yun lang yung... Yun lang. Pero, ang hirap niya. Diba? Difference in carry talaga eh. Kasi like, Ursa, innate Battle Fury build eh. Kung maka-BF ka na, kahit mamatay ka ng dalawang beses, kaya mo rather, na pwede natin mag-farm. sabihin, mas maganda lang yung ginagawa ng apat na kampi ng Ursa compared doon sa apat. Kasi halos Space. same concept, same idea lang eh. Yung carry parehas ng both sides, magpa-farm lang eh. Nagpa-farm lang. Oh, so again, all in all, let's look at the MVP of this of this game or the series as well. Kung sino nga ba talaga yung pinaka may most valuable play of the player. And that's Jing. Eto, sinabi mo na yan, Calbs, na Jing, siya talaga yung MVP. Ikaw rin. Sa ako nga, game number 1 si Jing nga talaga. Ito naman, game 1, game 2, talagang nag-shine dito yung si Jing as position 4. Kitang-kita natin yung galawan niya. Wala tayong masabi talaga. Wala, solid talaga. Ay, yung layon niya kanina, yung parang on-ground click, tapos parang dalawa yung na Kasi yung layon niya earth kanina spike. talaga. Parang Ravage eh. Oo, totoo. Tsaka sulit na sulit niya yung mga impale sa ground. Kasi mas malayo range nun eh. Yeah. And, stop second fire. game, ito yung nakita natin yung mga talagang 11-1-7. Parang core, no? Yung, Oo. Parang core yung snapper niya rito, 11-1-7 din eh. 11. At saka okay din magano yan muerta. Oh, exactly. So anyway, there you have it, ladies and gents. That was our series number 1 on this beautiful game number 2. Series number 1. This is our first game for today. And ayun, ladies and gents, before anything else, lalo na sa mga nasa bahay dyan or nandito sa booth natin mismo na gusto ng bagong items. Ang masasabi ko lang sa inyo is that 2 screens are better than 1. You can maximize your savings and gear up like a pro from November 15 to 16. That's today hanggang bukas. Enjoy a free gaming monitor with every purchase of any Acer Nitro Gaming or Predator Gaming notebook. Don't miss this 2-day event. Buy now. Kaya punta na kayo dito. Dito Kung lang, gusto nyo ng malapit bago, lang. dito lang. Hanap kayo, may cashier dyan at bilhin nyo sa kanila. And also, any Predator notebook model comes with a free Predator monitor as well. But right now, ladies and gents, meron tayong kakausapin right now, live into the stage. So ibigay na natin to sa ating host, Phil Pasok! Alright, maraming salamat, Bruce. And nga, kita-kita nga natin ngayon live here on stage ang ating MVP, ladies and gentlemen. Palapakan natin, we have Jing from Team Nemesis. Alright, brother, kita-kita natin. Isipin mo, pare, Lion, Snapfire, Boss 4, pero sobrang solid ng KDA mo. At ngayon, live tayo dito at kayo, yung pangatlong team na lilipad next year papunta New Delhi, India to be one of the representatives nga ng Philippines para sa darating na Predator League Asia Pacific Finals. Brother, anong feeling na kayo magiging representatives ngayon? Masaya kasi tapos kami sabay. Kasama ko pa yung mga tropa ko. Exe, tsaka Cookie. Tapos, matitikman ko natin yung mga napanood ko sa release tsaka YouTube dun. Ayun, hindi ka nag-iisa. Sama-sama natin yan. Ito-try out. Pero ito syempre, brother, andito ngayon, live dito ngayon sa ating venue. Syempre, maraming sumusuporta sa inyo. Do you have any messages sa kanila ngayon? Here we go. Thank you sa mga pumunta, lalo na sa mga Coco Spice fans dyan. Thank you sa inyo, lalo sa lahat. Maraming salamat. Tsaka Nemesis Spam. Alright, here we go. Ito, brother. Next game, it's gonna be the grand finals. Best of 5, Cookies versus Execration. I'm gonna ask you, prediction, sino sa tingin mo ang magcha-champion mamaya? Walang malinis, 3-0 Kukoys. 3-0 Cowboys! Ibang klase yung prediction nga ni Jing dito. Pero yun nga, up next, it's gonna be the Grand Finals ng Predator League Philippines 2026. Mga tol, really can't wait what's gonna happen later on. Best of 5, Cowboys versus Execration. I really can't wait what's gonna happen later on. But we're gonna head out to a very, very short break. And after that, handa na tayo para sa Grand Finals mamaya. Once again, live dito sa SM City North You're watching the Predator League Philippines 2026. My name is Phil.
Kasama nga pala si Jing dito ng Team Nemesis, ang ating MVP a while ago. And syempre, see you later. Start off smoothly. The biggest victors don't win right away. It's not about how you can bask in the sunlight. It's how you fight in the shadows of the night. When the storm is raging, bending, not breaking.
never start off easy. The strongest heroes never start off strong. You know how people say it's darkest before the dawn. And when it's dark, we soldier on. We battle on. 'Cause when the fire's blazing, we're like a phoenix. We rise from the ashes. We stand proud. We're warriors fighting heads out high, hearts open. We're champions. Courage and power and glory. You can always find them in victory. All that you're seeking, believing in lies within. This journeys never start off smoothly. The biggest victors don't win right away. It's not about how you can bask in sunlight. It's how you fight in the shadows of the night. While the storm is raging, we're bending, not breaking.
never start off easy. The strongest heroes never start off strong. You know how people say it's darkest before the dawn. And when it's dark, we soldier on. We battle on. 'Cause when the fire's blazing, we're like a phoenix. We rise from the ashes. We stand proud. We're warriors fighting. Heads held high, hearts open. We're champions. Courage and power and glory. You can't always find them in victory. All that you're seeking, believing in lies within. This journeys never start off smoothly. The biggest victors don't win right away. It's not about how you can bask in the sunlight. It's how you fight in the shadows of the night. While the storm is raging, we're bending, not breaking. We rise from the ashes. We stand proud. We're warriors fighting. Heads held high, hearts open.
heroes never start off easy. The strongest heroes never start off strong. You know how people say it's darkest before the dawn. And when it's dark, we soldier on. We battle on. 'Cause when the fire's blazing, we're like a phoenix. We rise from the ashes. We stand proud. We're warriors fighting. Heads held high, hearts open. We're champions. Courage and power and glory. You can't always find them in victory. All that you're seeking, believing in life living. Journeys never start off smoothly. The biggest victors don't win right away. It's not about how you can bask in the sunlight. It's how you fight in the shadows of the night. While the storm is raging, we're bending, not breaking. We rise from the ashes. We stand proud. We're warriors fighting. Heads held high, hearts open. We're champions. Courage and power and glory. You can't always find them in victory. All that you're seeking, believing in lies the courage, the power, the glory. You gotta believe in lies within. And of course, live here in SM City, North Ed. So welcome nga pala ulit, syempre, dito sa Predator League Philippine Finals, syempre. And of course, check muna natin yung mga nangyayari around the venue. Syempre, hindi lang yung mga games nilalaro natin on stage. Dahil yung mga viewers dito, you're gonna have a chance to win amazing prizes. Pero ang tanong, kung paano ba, Kuya Vil? Actually, napakadali lang. Upon entering, bibigyan kayo ng ganito, which is yung mga passport nga natin. And everything na nandito is kailangan yung gawin in order for you to win yung ating mga raffle prizes. Dahil balita ako, we're gonna give away later on mga brand new monitors, syempre, at napakadami pa. And syempre, dito tayo ngayon sa Forza Horizon Experience. And with that, meron tayong isang very, very special guest, mga tropa, which is, direct ipakita mo kung sino. Yan! Live dito syempre sa Forza Experience. Of course, dito si Kuko. Kuko, kamusta yung boundary mo, pare? Goods na goods. Sakay lang kayo.
Ayan, sakay lang. Usog lang kayo, shaman to pare, lahat makakasakay. Pero of course, yun nga no, pagdating naman dito, pagkatapos maglaro ni Kuko dito syempre, ipapastamp niya kay Kuya itong Forza Horizon experience. And right after that, ito nga pala ang PC Game Pass booth we're in. Talaga makikita nga rin natin kung ano ba yung mga AAA games na nasa PC Game Pass din of course. And pagkatapos naman nun, tara sama kayo sa akin kasi lilipat naman tayo doon sa may Fan Zone Photo Challenge. And with that, pwede natin ma-check out yung mga Predator Gaming laptops din of course. At lalong-lalo na dito, pwede kayo mag-picture, pwede rin yung samahan yung mga friends yung nga dito in order for you to experience all these gaming laptops na live nga. And here we go. Pwede tayo mag-picture dito. Pwede rin i-check out din yung mga brand new natin, mga Predator Gaming laptops right now. At ayun, super solid, really great experience in the fact na itong Predator League nangyayari lang once a year. And with this, kumbaga, this is like a culmination activity ng lahat ng Dota fans nga around the country. Not just that, dahil tomorrow, it's gonna be League of Legends and yung ating Valorant Grand Finals. Sino pa talaga ang magiging representative ng Pilipinas sa darating na Predator League Asia Pacific Finals sa New Delhi, India. And pagkatapos naman nun, tara, sumama tayo sa gilid. Kasi, alam din naman natin na super fan din tayo, not just Dota 2, which is League of Legends din. And right now, we're gonna check everything out, lalong-lalo na yung tinignan nga natin kanina, which is ito naman, ang Intel booth. We're in! Napakadali lang nung ating mga challenges nga dito. Like na sinabi nga natin kanina, dito ngayon sa area na to, all you need to do is 4 na creep kills lang. 4 lang sa loob ng 4 na wave. Napakadali, di ba? And ano yung gagamitin mong hero? Techies. And yun nga, di ba? Super dali lang din talaga makakuha nga ng mga raffle nga dito. And syempre, ng mga prizes. Boss, dito tayo. Bossing ito ha, syempre, nandito tayo ngayon. Kamusta naman yung experience natin so far? Maganda. Enjoy. Enjoy. Ito later on, it's gonna be the grand finals ng ating Dota 2 match. Sino sa tingin mo ang magiging champion? Kukuys. Grabe naman talaga. Kasi yung mga Kukuys fans dito. Ito kasi syempre just to give you, tamang konting trivia lang. Execration ang ating defending champions. And right now, we're gonna get to see kung makakita ba tayo ng back-to-back na championship nga dito na ipapakita nga ng Execration or probably makakabawi nga dito ang Kukoys and it's gonna be best of 5. Medyo mahabang laban at yun talaga yung inaantay na nakararami. At pagkatapos naman nun, tara, dun tayo sa stage. Kasi syempre, uulitin ko hindi lang yung mga gamers natin dito, yung mga players natin, yung pwedeng manalo ng napakadaming prizes. Dahil kayo, yung mga nanonood live on stream, pwede rin kayo makakuha nga dito, lalong-lalo na if ever punta tayo dito or ngayon live sa SM City, North EDSA, pwede ka sa balita ko. Admission is absolutely free and pwede pa kayo manalo ng mga kung ano-ano pa, malay mo, mag-giveaway tayo later on. 2 monitors. Pwede yun mga tropa. So tara dito nga tayo here on stage right now. Kasi balita ko, meron tayong activities right now. And balita ko, dito rin natin malalaman kung paano ba kalaki ang iyong item knowledge dito nga sa Dota mga pare. Here on stage right now, boss, may I call on our 2 participants dito po on stage kasi balita ako talagang mainit to pare. Bossing, what's your name? Ren po. Ano yun boss? Ano ulit? R-E-N, Ren. R-E-N, Ren, asan yung mga kasama mo Ren? Meron pa kasama si Ren dito? Kumain. Kumain. Boss, dito tayo sa gilid please. Dito tayo. Hello, what's your name? Jules. Jules? Nag-e-SF ka rin ba? Pwede na. Pwede na. Kasi yung tunay na Jules nandito sa backstage pare. Pero ayun nga, di ba, syempre nandito si Ren, nandito si Jules. Napakadali lang ng gagawin nyo. Ibig sabihin, titigin kayo dito here on screen. Alright? Dito sa screen, merong lalabas ng mga recipe ng items. Tapos huhulaan nyo kung ano yung magiging item nun pag pinagsama-sama yung mga recipe na yon. Sample? O sige.
Ano ang recipe ng Divine? Ayun lang, nag-isip. Demon Edge at Sacred. Tama, tama. Ikaw, boss. Ano ang recipe ng Magic Wand? Magic Stick, tsaka dalawang Iron Branch, tsaka Recipe. Yon, easy. Boss, tanungin kita ha. Ano bang Ano bang rank mo sa Dota, pare? Sa ngayon po, Legend 5. Legend 5. Ikaw, boss. Immortal rankless lang. Immortal, pare. Pero ngayon ha, ito yung maganda, pare. Siyempre, sama-sama tayo dito, mga Dota 2 fans. Boss, dahil nandito ka pumunta, ang rank mo ngayon immortal. Tama? Oo. So, tatanungin kita, Immortal Divine kahit ano, boss. Ano ang rank mo? 100, rank 100. Rank 100. Ikaw, boss, ano rank mo ulit? Top 1 global. Yan! Top 1 global. Sige. Iba yun ah. Oh, iba yun ah. Iba yun ah. Iba yun ah. Parang iba. So, tatanungin ko kayo ah. Ano ang rank nyo? Ayan, tama. Walang herald dito, pare, walang ganun. Walang Archon dito, hindi pwedeng Archon dito kasi mga pare, once na pumasok ka dito sa pinto na to, syempre, talagang tapon nga tayo dito for sure. Pero right now, Ren and Jules, are you guys ready? Ready? Tingin tayo sa LED wall, pare. Check natin kung gaano ba kayo kagaling sa Dota 2, mga pare. Race to 5. This is really easy for you. Direct. Ito na yung una. Ano yan, boss? Soul Ring. Soul Ring? Is it Soul Ring? It is Soul Ring. 1-0, mga pare. Tataas ang kamay, pare. So, ngayon si Ren may 1 point na. Direct. Second item. Let's go. Ano yan? Jules. Vladimir's offering, tama ba? Is it Vladimir's offering? Yes, it is. Vladimir's offering. 1-1. Dikit yung laban. Ang manalo dito, sasama sa amin sa India. O, ayaw nyo. May passport ka ba? Meron. May passport ka ba? Pwede kumuha. Magpagawa ka na, boss. Mahaba-haba pa yung oras, boss. Next year pa lipat natin. January pa yan, pare. Here we go, direct. Third item, let's go. Yan. Ano yan? Sapatos yan, boss. Ano yan, boss? Guardian Greaves. Is that Greaves? Tama. 2-1 already, pare. Naniniwala ako sa comeback. Kahit isa lang yung lamang ng kalaban mo, comeback pa rin to, pare. Here we go. 2-1, lamang si Jules. Direct. Next item. O yan, boss. Napakadali niyan, men. Pag yan, nagkamali ka, ewan ko na sa'yo, boss. Bloodstone. Utang na loob. Okay na eh. Okay na. Bloodstone, tol. Immortal, ah! Immortal, tol! Bossing. Octarine Core. Octarine Core! Here we go. Tama ba? Yan, Octarine Core. Iba yung baka anong patch yan, boss. Miski sa patch dati, hindi ganun eh. Iba eh. Here we go. So the score is 2-2. Yan, 2-2. Dikit yung laban. Direct. Fifth item, let's go. Yan! Nauna, boss. Ito na. Sure ka pa dito? Ano yung item? Aghanim Scepter. Spell Aghanim Scepter. Aghanims. Yan, Aghanims. Tama ba? Siyempre, tamang-tama. The score is 3-2. Dikit yung laban. Yun ba ang magiging score mamaya? Yan ang tanong. Kasi 5 games tayo later. Pero gonna ask you guys ha. Execration or Kukoys, sino sa tingin nyo ang mananalo? Sino dito Execration? Kukoys! Okay. Nagsalita na ang crowd, mga pare. Here we go. Direct.
6th item, let's go. Yan, boss, tinanong kita kanina dyan. Sino yung nauna? Ikaw, siya, to? Okay. Boss, tinanong kita kanina. Ano to? Divine Vapor. Divine? Rapier. Rapier. Direk, tama ba? Direk. Oh, tama ka pare. Ako na. Tama siya. Matik, tama siya. So the score is 3-3. Ito yung maganda. Sobrang dikit yung laban, mga tropa. Pero syempre, may kita nga natin dito kung sino ba yung mauuna. Direk, show the next item. Let's go. Yan, boss. Kita kita, nauna. Iniisip mo ba? Manguhula ka ba? 5 4 Phylactery. Phylactery, tama ba? Phylactery? Yan! Phylactery para. Ayos ah. Lumalaban ah. So the score is 4-3. Last one to win. Trip to India. Hindi, joke lang yun pare. Joke lang yun. Baka biglang pumunta ka ng DFA tapos bigla kang magkukuha ng passport eh. Mahirap yun eh. Boss, comeback. 4-4. G ka ba? Yeah, comeback is real. Comeback is real. Here we go. Direct! Next item! Let's go! Uy! Boss, nakita ko si Jules. Nagtaas ng kamay. Ito bang sagot mo? Sure ka dito? Hindi nga eh. Hindi nga. O sige. Jules, anong sagot? 5. Ganda. Kanda! Kanda! Para I'll give you a chance to steal, pare, hindi kanda to. Sigurado ako, pre. 5, 4, 3, Bloodstone! O, Derek, ipakita mo kung ano yung tamang sagot. Skadi, pare. Oh, pero may kulang. Oh, may kulang, tol. Pero may kulang. Pero okay lang yan. Tapos na yan. Kumbaga, pinainit lang natin yung laban, pare. Kalma lang, pinainit lang natin yung laban. Sino-check lang natin kung talaga yung nagdodota kayo, tol. Pero medyo malayo yung kanda, pare. Walang ano yun eh. Medyo imposible yata yun, pare. Yung makanda yung mangyari. Pero yun nga, direct. Next item, let's go. Next item, direct. Next item, pakita natin. Hindi yun kanda, hindi rin yung bloodstone. Sobrang sayang na nangyari. Next item, ano to? Boss, nauna ka. Brooch? Is it correct? Brooch? Ladies and gentlemen, congratulations nga pala kay Jul. Siyempre, pare, sobrang solid. Pare Ren, thank you very much, brother. Pwede po tayo dito. And yung prize nga natin later, and bibigay nga natin. Of course, maraming salamat. Lumapit ka lang sa amin. Huwag kang mag-alala kasi hindi ka naman namin tatakbuhan, brother. Pero here we go. Today, the question is, sino dito yung nakakompleto na ng kanilang mga passport? Taas ang kamay. Alright. Yung mga nakataas na kamay ngayon, you're gonna have a chance to win a brand new monitor coming in from our friends from Predator. Siyempre, isipalapakan muna natin sila. Sobrang solid. Here we go. Ito na. Dalawa ang ipamimigay natin ngayon. Ha? If ever wala kayo dito, sorry. Pero if ever nandito kayo, siyempre, automatically, you can actually win these monitors, syempre, coming in from our friends from Acer. And syempre, dyan din ang Predator right now. Don't worry, kasi later, mamimigay pa tayo. Hindi pa to ang ating grand prize, grand raffle. Marami pa tayo pamimigay nga. So here we go. Sana hindi kayo kumain. Sana nandito lang kayo. And syempre, first winner! Hindi ako nakatingin ha. Malinis ha. Hindi to luto ha.
Sa ilalim? Sige. Yan sa ilalim. Let him cook. Ito kung sino man to. Babae. Babae. Ate, hindi ko mabasa yung apelido mo. Pero congratulations, Guy! Andito ba si Althea? Althea in 5, 4, 3, 2, 1. Wala! Yan ang gusto natin! Althea, sobrang sayang. Libre na sana yung monitor mo. Okay lang yan. Here we go. Next. Sa ilalim. Okay. Congratulations to! Ay, nahulog. Ulit. G. Grabe, parang ano to sa school, una yung surname. Direk, patulong ha? Ano yung basa dito, Direk? Andito ba? Si! Ang apelido niya ay Ombid. In 5, 4, 3, 2, Ombid? Mr. or Miss Ombid, andito ka ba? 1, sayang! Eto na. Ito yung gusto natin, mga tol. Kasi dito yung mga nakatapos. Marami, no? Ayan. Maganda ang bigayan. Ito yung maganda nga dito, syempre. Sama-sama tayo dito. Just literally a culminating activity na magkakasama tayo dito dahil ang mananalo, syempre, ay si... Grabe. Hirap pa. O mas mahirap pa to kaysa kalaban mo si Gabi sa mid ah. Okay. Andito ba si Rosane Kandari? Rosane Kandari in 5, 4,